So close already. Gonna move forward, but Marky was able to deny Senior Carl. That's good. Now they're gonna start. Marky takes one. And this is gonna be the end of it. Marky takes three. Flash 2, and immediately Marky cannot cross. He's suppressed and he's getting hit by the fragment right now. Eventually he's weighed his way into the side, but Patman will punish him accordingly. Eventually Patman protecting his teammate, Kamsi giving a chance to fight on back, and Patman mows them all down. A quad for Patman as ZOL Esports makes it 5-3 to end the half. Just one more with this 1v2 does have the paranoia. They're not gonna be hearing this. They're gonna be hearing where the spike is. Snakebite, I think, is not in the right spot. They don't know that Astro is committing. He's thinking it. He gets the shot, but it is too late. They got the defuse. Same angle. This 3 has it on hand. Double down, one up. It's like it's gonna work, but it might work. He got the collab. And one more could end it in here. Gabo clutch the one. Grab food, savor meals, 99 plus. Diving meals, if it's a bill, savor meals won't make you broke. Yeah. All my friends book Grab Car Saver. The Grab Car Saver is a lot cheaper. Grab Car Saver. Grab Car Saver won't make you broke. Yeah. Grab Car is the one to book. Yeah. All my friends will Grab Food Saver. Delivery fee is a lot cheaper. Grab Food Saver won't make you broke. Yeah. Oh yeah. Grab Food Saver is the one to choose. Yeah. Gain his death instead. Toy Dream, alam niya na may magagaling towards tunnels, pero alam niya rin na meron pang galing sa kanan. Masyadong maraming kalaban, pero buti na lang, 3-4 yan, and that's gonna be it. Napipitas, pero the hop out is definitely there towards the smoke. Shock dart, hindi nag-connect. That's gonna be a 2v1 scenario. Winnable pa. Sobrang low nila parehas. Ito na yung double swing, and it's... Do they have enough? Mojer, it's his time to turn up. Ooh. We have a showstopper on hand. Everyone who actually looks at him is gonna be taken down. Good gun, but Second Love is able to connect. The double for him with the Bulldog. Gabok cleans up house 1v1. Gabok versus Second Love. Up to safe to make sure that this plant is safe. Both of them are incredibly low health, 1 HP for everybody, and just that spray down is going to be enough. Safe has to make sure he doesn't get one tapped, and that's a 1v2. Dubstep's the one watching out for this mark. It's a graveyard here already towards A main. And Second Love, it's his birthday today, I saw on Facebook. Right now, it will be a present of a bonus. The clutch comes for Second Love. Crosses through both players of Oasis to his left and right, and now Oasis, they control the site. Here comes the Dizzy, but Savvy AK is an absolute savage. And here he comes barreling down onto the side, catches out Hydra Kid, but Hydra Kid has already taken one down with him. It's 2v1, and they're playing by the spike. Senior Carl moving forward, beautiful isolation made, and Senior Carl, hats off to you. Have the cam though. Try and gather that up close, but the spray down is just way too much of a problem. The ace for Second Love against the Eco. The picture. That's gonna be bad for the squad here. Look at the push coming in, and this is gonna be a Jazz already inside, and he gets the kill on Dubstep. Here we go. Ja, yet many times has this man made his mark. But now
now. Nasty kind of peeks into the Lear. Unfortunately for him, he will get one more. Job, the ball is rolling, and of Last player course, standing. he gets swung. How is that? Oh! A dangerous assumption here for Oasis. Paranoia now for the stall. Micro and Kevzi setting up the crossfire right now. And here comes the flash to go for the play. Kevzi with one, Micro with another, and Micro moves them all. Move forward, he knows Senior Carl is in the area, was able to swing out. The Insanity also falls. That's gonna be 4K. This might be the ace. Shing needs to stop his onslaught, and that is gonna be huge in Nas getting an ace here. Carl with the operator, but the lockdown being dropped by Dubstep at this point. He got to be careful there as Senior Carl gets that kill. Throws it. He's just gonna give his life. No satchels to boot. They have the default, but they don't have any vision on that spike. It's gonna be hard. Great swing. 1v1. She Insanity has the operator. It's gonna be hard. He moved forward. The confidence from this guy takes it in the end. This is one of those games where it really just is strong arm approach from a Jinx, who pulls out a hat trick. So close already. Gonna move forward, but Marky was able to deny Senior Carl. That's good. Now they're gonna start. Marky takes one. And this is gonna be the end of it. Marky takes three. Flash 2, and immediately Marky cannot cross. He's suppressed, and he's getting hit by the fragment right now. Eventually, he's weighed his way into the side, but Patman will punish him accordingly. Eventually, Patman protecting his teammate. Kevzi giving a chance to fight on back, and Patman mows them all down. A quad for Patman as ZOL Esports makes it 5-3 to end the half. Just one more with this 1v2. Does have the paranoia. They're not going to be hearing this. They're going to be hearing where the spike is. Snakebite, I think, is not in the right spot. They don't know that Astro is committing. He's digging and he gets the shot, but it is too late. They got the defuse. Same angle. This 3 has it on hand. Double down, one up. It's like it's gonna work, but it might work. He got the collab. And one more could end it, and he won! Gabo clutch the one. Grab food, savor meals, 99 plus. Dining meals, it bits a bill. Savor meals won't make you go, yeah. All my friends will grab car saver. The grab car saver is a lot cheaper. Grab car saver won't make you grow, yeah. Grab car is the one to book, yeah. All my friends will grab food saver. Delivery fee is a lot cheaper. Grab food saver won't make you grow, yeah. Oh yeah. Grab food saver is the one to choose, yeah. Will gain his death instead. Toy Dream, alam niya na may magagaling towards tunnels, pero alam niya rin na meron pang galing sa kanan. Masyadong maraming kalaban, pero buti na lang 3-4 yan, and that's gonna be it. Napipitas, pero the hop out is definitely there towards the smoke. Shock dart, hindi nag-connect. That's gonna be a 2v1 scenario. Winnable pa. Sobrang low nila parehas. Ito na yung double swing, and it's Do they have enough? The Mojer, it's his time to turn up. Ooh. We have a showstopper on hand. Everyone who actually looks at him is gonna be taken down. Good gun, but Second Love is able to connect. The double for him with the Bulldog. Gabok cleans up house 1v1. Gabok versus Second Love. Up to
safe to make sure that this plant is safe. Both of them are incredibly low health, 1 HP for everybody, and just that spray down is going to be enough. Safe has to make sure he doesn't get one tapped, and that's a 1v2. Dub steps the one watching out for this mark. It's a graveyard here already towards A main. And Second Love, it's his birthday today, I saw on Facebook. Right now, it will be a present of a bonus. The clutch comes for Second Love. Just crosses through both players of Oasis to his left and right. And now Oasis, they control the site. Here comes the Dizzy, but Savvy AK is an absolute savage. And here he comes barreling down onto the side. Catches out Hydra Kid, but Hydra Kid has already taken one down with him. It's 2v1, and they're playing by the spike. Senor Carl moving forward. Beautiful isolation made, and Senor Carl, hats off to you. Have the cam though. Try and gather that up close, but the spray down is just way too much of a problem. The ace for Second Love against the Eco. The picture. That's gonna be bad for the squad here. Look at the push coming in, and this is gonna be a Jazz already inside, and he gets the kill on dubstep. Here we go. Ja, yet many times has this man made his mark. Succeed, but now Nasty kind of peeks into the Leer. Unfortunately for him, he will get one more. Ja, the ball is rolling, and of course, he gets swung. How is that? Oh! A dangerous assumption here for Oasis. Paranoia now for the stall. Micro and Kevzy setting up a crossfire right now. And here comes the flash to go for the play. Kevzy with one, Micro with another, and Micro mows them all. He knows Senior Car is in the area, was able to swing out. The Insanity also falls. That's gonna be 4K. This might be the ace. Shing needs to stop his onslaught, and that is gonna be huge in Nas getting an ace here. Senior Carl with the operator, but the lockdown being dropped by Dubstep at this point. He got to be careful there as Senior Carl gets that kill. Throws it. He's just gonna give his life. No satchels to boot. But they don't have any vision on that spike. It's gonna be hard. Great swing. She Insanity has the operator. It's gonna be hard. He moved forward. The confidence from this guy takes it in the end. I don't know, man. This is one of those games where it really just is a strong arm approach from a Jinx, who pulls out a hat trick. So close already. Gonna move forward, but Marky was able to deny Senior Carl. That's good. Now they're gonna start. Marky takes one. And this is gonna be the end of it. Marky takes 3. There's the flash too, and immediately Marky cannot cross. He's suppressed, and he's getting hit by the fragment right now. Eventually, he's weighed his way into the side, but Patman will punish him accordingly. Eventually, Patman protecting his teammate. Kevzy giving a chance to fight on back, and Patman mows them all down. A quad for Patman as ZOL Esports makes it 5-3 to end the half. Just one more with this 1v2. Does have the paranoia. They're not gonna be hearing this. They're gonna be hearing where the spike is. Snakebite, I think, is not in the right spot. They don't know that Astro is committing. He's digging and he gets the shot, but it is too late. They got to be abused. Same angle. This 3 has it on hand. Double down, 1 up. It's like it's gonna work, but it might work. He got the collab. And one more could end it, and he won! Gabo clutch the one. Grab food, savor meals, 99 plus. Dining meals, if it's a bill, savor meals won't make you broke, yeah. All my friends.
day sa ating lahat. Name's Juicy Brucey. Kasama ko ngayon si Wolfcast at si Daxcast. Lahat ng mga pangalan nila sa kanilang social media handles ay may cast kasi casters sila. Good morning! Good morning sa'yo, Wolf. Good morning, Dax. Kumusta? Magandang umaga din sa'yo, Juicy Brucey. It's a good day. Parang medyo magandang gising mo. Ito ba yata yung pinaka-sane na opening mula kay Juicy Brucey? Ito yung pinaka maayos, no, so far na hindi ako nagbukang tanga. Pero ayun, thank you. Maraming salamat sa pag-call out, ha? Pero first time kong makita dito kay Bruce na naka-ano siya, naka-suit pa siya, maayos pa yung tingin, happy today, grabe. Wolf, bakit mo binigay yung quote sa kanya? Nakakinit kasi. No, si Bruce di na gumalaw. Bruce! Hello? Uy, nako, nawala na si Bruce. Maayos kasi yung intro niya dahil lang doon. Nagkagulo-gulo na yung net niya. Pero babalik naman si Bruce. Ayan, welcome back, Bruce. Hello? Dude, you were so close to having such a great intro. Ay, dun na eh. Okay. Andun na sana. Okay, mic test. Testing mic test. Ayun, Dinig, meron na daw. sorry. Thank you, Direk. Thank you. Eto para napapansin ko kung magiging maayos yung intro ko ay walang kwenta yung mangyayari sa sunod-sunod. Pero alam nyo yung may kwenta, nakasama ko yung dalawa. Yahoo! Anyway, tingnan natin yung mga laban kahapon sa week number 3, day number 2. Actually, from what we've saw yesterday, medyo mabilis yung araw natin. Maaga tayong matapos. Pero what surprised you the most for the matches yesterday? Simulan natin sa'yo, Mr. Wolf. Yeah, ito itong first series particularly kasi nung nanalo yung Valhalla sa Geek Fam yung game sobrang decisive. Parang alam mo na, ay okay, kumuha 2-0. And eventually, Geek Fam, after parang parang pinaghirapan talaga na series, nanalo sila eventually. So yun yung biggest surprise para sa Diba? Nag-overtime pa nga dun sa dulo eh, nung second map, and then they took it in map number 3. On the other hand though, the other two series, medyo masasabi natin may pagka-predictable in a way. ZOL Esports continuing on yung momentum ng pagkanalo ng Naos the day before. They also prove how strong they can be versus JustUs. On the other hand though, Naos versus 1MS, yes, it was a 2-0. Very interesting rin yung dinalawa 1MS dito eh. First time natin makita Gian Santi not playing into this whatsoever. Puro Gecko lang nilaro niya. And a lot of experimentation galing sa 1MS, pero Naos pa rin nag-prevail dun sa dulo eh. Speaking of 1MS and experimentation, I really want to know your thoughts about this. I think sila yung team na nag-composition ng Gecko over at Split. Is that a thing? Ano bang ginawa ng first MegaSavers doon? Is that effective? Dax, paningin mo? I mean, Gecko has been one of the most popular agents right now sa ating meta ngayon kasi dahil sa mga nerfs, sa mga iba't ibang initiator, you can see Gecko besides reusable utility, may mga times na pwede mo rin i-swing para sa sarili mo lamang yung util na yon. And that's one thing Gian Santi would always do as much as possible. Dizzy, off-timing, swing, Winkman, off-timing, swing. Kung walang tao doon, pwede nga sila makuha utility and get it back. And it really was interesting kasi nung first game nung series na yon, on Sunset, siya pa nga yung top frag para sa team niya eh. Yep, actually si Gian Sanity yun eh. I mean, like, in a sense, that's still one of the things that he's really good at, top fragging. But aside from that one, speaking of MegaSaver, one of, since we talked about yesterday, para sa ngayon naman, the series that I'm looking forward to later on is technically our last series. Technically our main event of the evening kasi it's JustUs versus first MegaSaver. Flashback to, I think, February 27, week 2, day 2. We interviewed Psycho, tapos sinabi niya na parang tinawag silang butete ng first MegaSaver. So that, I'm looking forward to that match. But before anything else, tingnan muna natin ang ating lineups for today going into the first series. So tingnan natin, it's going to be Old Stinky Cats versus Oasis Gaming. Tingnan natin yung Oasis first with their lineup. Alright, quick history. Oasis Gaming, 3 straight wins already into the group stage. They're looking kind of solid, pero somehow they did lose to Naos the first debut on the group stage. So Dax, your thoughts on Oasis Gaming approaching this week?
Laki bawi naman eh. Just like last year, nakita natin sa Oasis Gaming, they take the L to Naos, they win against everyone else, and they look to set their rematch for the playoffs later on. Pero yung syempre napansin natin over the past few weeks, Oasis, besides the whole dubstep now going to the Sentinel role and thriving in it, has been syempre yung mga performances ngayon nila Kelly S at ni Marky. Kelly S, kahit anong agent palagay mo siya eh. When he's playing that Raze, he's always impactful. When he's playing the Harbor, siya yung isa sa pinakamaraming mga ultimate na kuha. Yung Reckoning, ang bilis niya makuha dito. Marky also having some good performances on the Jet so far, and it really feels like nakita na dito sa Oasis, ito yung magiging comfort form nila moving forward into the rest of the season. Alright, Wolf, anything to add on the side of Oasis? Mabilis lang yung tingin ko, nakita-kita yung pagka-veteran nila. Obviously, hindi nakakatuwa na natalo sila dun sa Naos when you're a fan of Oasis, but that's still Naos. And I think ever since then, nag-iba yung form nila. Sobrang mas naging malinis sila maglaro. Alright, so there you have it. Coming up next is going to be Old Stinky Cats. So far, the undefeated roster into our group stage. Wala pa silang talo. First time ba to gagawin ng Oasis, which they have done years ago. But before that, tingnan natin yung lineup ng OSC. Old Stinky Cats, or Meows, a group formerly comprised of the old G-Lab, and so far undefeated. Andito si Wolf, ang ating analyst. Wolf, what's with Old Stinky Cats this week? Maganda syempre yung kanilang opening. And not everybody expected na ganun ka dire-diretso yung kanilang opening streak. Kaso ito, medyo harsh reality. And hindi ko sasabihin to para i-downplay ginagawa nila kasi so far ang smooth ng execution mo lang sa Old Stinky Cat. Very, may parang mixture ng pagiging flashy, may mixture ng pagiging methodical, and shoutouts dun sa mga magulang natin nagpapakita dun sa mga may hawak din siyang pusa support talaga. Shoutouts to you guys. Aso pala! Yan. Si Digny ba yan? Ang rami niyang dala eh. May kasama siyang matulong sa likod niya. May pa siyang aso dyan. Yeah, I mean, I don't want to downplay yung nagawa dito ng Meow, but if you're gonna be looking dun sa mga teams na natalo nila, nandun yun sa mga lower part ng atin dun sa standings. Pag tinignan mo, parang sila yung nasa red. Eventually, yung mga talang Geek Fam at yung Hearty, but pag nung kinalaban ng Old Stinky Cat, yung mga teams na to, nandun pa sila sa baba. Now, pati yung APH. This is the biggest challenge na. Ito na yung time na makikita na talaga natin, kaya ba talaga sumabay ng Old Stinky Cat? They're gonna be up against a top tier team, or at least dun sa standings natin. So, this is the true test dito sa Old Stinky Cat. Alright, and then just that's honestly such a good point by Wolf. I really wanted to interject real quick. Today, Oasis, pagbalik nila next week, Naos naman. So this is where Old Stinky Cat gets completely tested as a roster. Yeah, kasi tama nga eh. Like parang we've seen them take care of the smaller teams in the power rankings. Now, nandito na. And if we're gonna look at like a bit of a flashback from the core teams of both Oasis, and I'm pretty sure Dax was there as well, of Oasis and Old Stinky Cats, or formerly G-Lab. Old Stinky Cats, or formerly G-Lab, never won against Oasis Gaming for like the longest time already. So parang, is it time to break that pattern? Diyan malalaman natin soon when we get into that. But right now, let's look at the head-to-head for both the controllers of both teams. Let's look at Wild Oreo and Owen QT. I'm gonna start off with Owen QT. Technically, the mega top fragger for OSC. Surprisingly, it's a controller for OSC. So let's add more into that thought. Bigay natin sa'yo, Mr. Dax. Yeah, and he's in the top 5 of the highest rated players right now dito sa VCTPH. At huwag natin kalimutan, siya pa ang IGL nito ng Old Stinky Cat. Yun naman nakita natin dito sa Old Stinky Cat eh. Their performance as this team has become better and better. Lahat ng lessons na na-learn nila galing sa G-Lab, laking tulong talaga para dito sa 2024 group stage mismo. And from what we've seen so far and from Owen QT, hindi lang siya yung nag-call nga. Sabi mo nga, Bruce, siya yung pumapatay. Pero on the other hand, if you look at Wild Oreo, yes, the stats are a little bit less. And the statistic instead I want to point out for Oasis Gaming there is yung paano nagiging factor si Wild Oreo in their team. Siya ang isang rason bakit nagkaka-swing round ang Oasis Gaming. Alright. Okay, so with that being said, Wolf, ano pang masasabi mo with our both controllers?
Yeah, okay. So gusto ko lang echo dun sa kay Wild Oreo din kasi dun sa sobrang impactful dun sa mga swing rounds nga. And most importantly dun sa mga long rounds na nakikita natin when it goes really late. Most importantly kay Wild Oreo, kung papansin mo yung kanyang resume, he has been part of this squad since 2021. So baka hindi rin napapansin mga tao. He's actually the franchise player siguro. Alam mo yan, parang belong na siya doon. So ganun na siya katagal. That really, and then specialist pa siya. Like, majority of the time, he will just play the Viper. Tapos parang ang daming benefits na nakukuha ng mga teams na ganun from a specialist like Wild Oreo. Yeah, kumbaga, I mean, anong tawag dyan? Jack of all trades, master of none. It's better to be a master of none. Hinahanap ko yung proverbs pero di ko mahanap. So, wag na, i-cancel ko na lang. Speaking of proverbs, you know what has another P? Predictions. Medyo nag-rhyme siya So, feeling ko tama naman. Pero, let's head it over to the panel predictions for this series. We can only get the intro today para Para sa intro lang ako tatama ngayon Tapos everything else magulo na. Oasis Gaming versus Old Stinky Cats. Heading over to our talent predictions. Simulan natin sa'yo, Mr. Wolf. Okay. Madaling sabihin na Oasis pero parang gusto ko mag-bet dito sa Meow. I think ever since na nakita ko yung kanilang abbreviation, yung kanilang yung ano nila, tag nila na Meow, I think I really fell in love with this team. But then again, feeling ko baka meron silang prepared na something. And like you said, Bruce, ang daming beses na nila nakaharap to. Hindi naman ibig sabihin na forever, hindi na nila matatalo tong team na to. Maybe 2024 split 1 is the time na matatalo nila eventually. So Now's the time. Now's the time. But for OSC. All right, OSC for Wolf. All right, Mr. Dax. Ako masasabi ka na lang. If you look back at the history, you guys are talking about the matchup back then. 3-1 in terms of Oasis Gaming versus G-Lab noon. Yeah. And for me, I feel like history will continue. Para sa akin, Oasis Gaming ang mas naging veteranong team. Ang nakita natin na nahanap na nila yung tamang form. But truthfully, may iba pang implication tong series na to over anything else. This is the battle for Lotus, guys. Kasi ang raming team in the permaban ang Lotus against Oasis Gaming. Kahit ano pa permaban mo, kalaban mo Oasis, wala Lotus, ayaw mo yan. Pero OSC has proven to be one of the best teams in Lotus as well. So talaga mamaya pag makita natin yan, I fully expect it to be the map that matters. But for me yun nga, Oasis talaga ako. May feeling ako na game decider yung Lotus natin. None of them bans it. Sinasabi ng dalawa pagalingan na lang. Hopefully we get to that. I wanna see that na yung kakaibang pagalingan. Pero on my end, I do agree with what Dax said and I'm a big Javi 8K fan. W as well. So I think it's Oasis Gaming for me this time. So it's gonna be a 2-1 on the side of panel. It's 2 Oasis and isa for OSC. Wolf, kasi hindi ka ka-same ng color scheme namin ni Dax, kaya gets ko. Bakit hindi tayo magkapareha ng quotation? Pero with that being said, meron bang final thoughts ang ating casters and panels for here before we give it to our casters? Wolf, simulan natin sa'yo, mabilisan. Hindi pwedeng Meow na lang ngayon, dapat mag-roar sila ngayon. Wow. That's the K9 in you. Man, you'd say you got that dog in it, pero tiger na lang. Pangit siya Alright, Dax, mabilisan before we give it to our casters. Honestly, kung manalo dito ang OSC, they have to be one of the biggest contenders to the crown right now. Ang galing na nagawa nila so far. This is do or die time for them to test what they can do moving forward. All right, thank you. Thank you to my great analysts. And this time, I think our casters are ready to not meow, but roar. Casters! Roar! What is up, ladies and gentlemen? Welcome back dito si VCTPH. At yun nga, mainit-init na mga tropa. Pareho kami nakaputi. And welcome back, Bezi. Dahil nasa Pilipinas kasi kasi balita ko talaga tinitigan ko. Itong mga teams na talagang sobrang init na. Old Stinky Cat maglalaro na naman sila. Yun.
Pero yun nga, di ba, nakikita nga natin itong mga players na ito, ng mga teams na to, talagang, kung napapansin nyo, hindi nyo na nga naririnig si Taylor. Kasi nga, may nagsabi sa akin na maingay daw siya ng sobra. Pero ayun nga, buti na lang talaga, narutigan ko na okay na yung mic niya. Ayan na. Anyway guys, sorry pagdating doon. But anyway, ito na tayo sa first series natin, Bessie. Tagal natin di nagsama. Ewan ko ba? Sinama ako kay Wolf kahapon. Binabalik yung Tay Wolf. Ayan na. Kumbaga parang tagal nun Ang tagal na. Pag-check nga namin sa memories namin, 7 years ago, magkatrabaho din kami. So matagal-tagal na rin talaga. Pero ganda ng t-shirt mo Drip check muna. Drip check muna tayo. Ito na, nakasilip yung mata Tinitigan ko. Pero yun nga, di ba? Besi, itong old Stinky cut na to, kahapon lang kasama ko itong mga to Nag-champion nga sila sa mga tournament na ginagawa nga nila At ang maganda dito, talagang init na sila. And to the fact nga, nakalaban nila ngayon ng mga players ng Oasis Gaming. This is gonna be really interesting kasi ito yung team na talagang undefeated. Hindi nila alam yung pakiramdam na matalo. Yun nga at the same time, 'di ba? Hindi natin in-expect na ganito kumbaga yung performance nila pagdating talaga dito sa regular season natin. Dahil usually ano ba yung mga teams na nakikita natin parati? It's Oasis, Naos on top basically. And then some other teams medyo makakahabol pero not this much na parang pakiramdam ko bago pa lang magsimula tong series na to, parang may feeling ako na kayang manalo ng old Stinky Cats against bigger teams like Oasis. Yun nga yung talagang pinipredict natin. Malay mo talaga makayanan nila. Once na talaga ituloy nga talaga ng mga players sa old Stinky Cat, yung talagang aggression nila, yung kung paano sila maglaro, kung ano yung comfort zone nila, talaga yun na lang din talaga yung malay mo talaga makita natin ngayon. Pero ano ba yung mga mapa na pipiliin nila, Bessie? I mean, there's a lot of things to consider. There's a lot of things na pwede nga iban nila ngayon. Pero of course, for the side of Meow, they're gonna ban siguro yung isa sa mapa na ayaw nilang laruin nila and ayaw nilang makita sa Oasis Gaming. Pero ang tanong ko ano ba yun? So it's gonna be Sunset. Okay, Sunset is out of the equation para dito sa first series na meron tayo para sa araw na to. For Oasis, pakiramdam ko magbaban din sila dito ng probably bigger map like Bind or default map like Bind as well. And lalo na yung mga kayang mag-pop off ng mga players ng OSC, and I feel like Bind yung isa sa mga mapa na ganun. Yeah, I have a hunch na baka mag-Lotus nga sila dito, pero we're gonna get to see. Uy! Grabe naman. Grabe naman ang hula, Sir Bill. Grabe naman Lotus as Baka ikaw na may-ari ng Valorant, Grabe naman gagawin na nating Valorant yan, mga kaibigan. Pero yun na nga, Lotus ang una nilang pipiliin, which is one of the strongest map talaga na nakikita nga natin dito sa mga pusa. And split, sabi ng OAS Gaming, isang malaki, isang maliit, sabi nila. Tapos yung decider map, sakto lang. Sakto lang. Feeling ko, pwede rin tayong makakita ng ano dito. Ano? Icebox, kasi medyo paborito lahat ng mga teams ngayon laruin yan. O kaya Ascent, kasi magaling yung Oasis sa Ascent, for example. But at the same time, magaling din yung OSC doon sa Icebox. So, posibleng yan yung maging decider map. Icebox, ito na nga binana nga Pwedeng Ascent yung maging decider map natin dito. Back to basics, ika nga. Oo nga, yung Ascent na wala na talagang binago. Well, actually dati, yung boxes lang, ginawang wall bangable. Oo, men, Diyos ko! Men, parang parang literal na galing hell. Literal. Pero yun nga sobrang excited nga talaga ako makita niya. Sobrang excited ako na talagang mabili ni Taylor yung kasi magpapadrop na lang ako sa best Wala alam mo naman, galing Alemania. European dollars. Euros? Yung pambayad dito sa Pinas. European na may dollars ba? European dollars. Ibang lugar na tayo, Bessie. Pero yun nga, Ascent yung magiging decider map natin, and I feel like parang ito yung even part of things kung saan parehas silang magaling, parehas silang malakas. Pagalingan na lang pagdating sa foundation kung paano sila maglaro when it comes to this. And feeling ko, it all also depends kung kayang mag-pop off ng players natin. That's true. And sabi nga ng bagong chupit ko ngayon, talagang in terms of foundation, matindi yung talagang foundation ng mga players nga dito ng Old Stinky Cat na kahit sila ngayon naglalaro without na yung talagang sobrang solid na coaching staff,
kung anong bang meron nga ang Oasis Gaming, talagang nakakayanin pa rin naman nila eh. 'Di ba? Isipin mo, yung mga one of the biggest teams nga dito sa Pilipinas, talagang napapanalo nila. So ang next thing na pwede nilang gawin, next thing na pwede nilang pasukin is makabawi dito sa Oasis Gaming. Kumbaga yun yung next step, next goal para sa kanila. And if they win against Oasis, that is definitely gonna be a statement pagdating dito sa VCT-PH. Medyo nakakatakot para sa mga ibang teams na meron tayo. Kasi kagaya na lang ng mga upsets na nakita natin na also losing to ZOL na napakalakas din ngayon. Ang ganda ng performance nila last time na nakita natin sila and kinas namin yon last time as well. Na I wouldn't imagine na parang they perfected everything else and the chemistry, it's definitely there. Yeah, tsaka napapansin nga dito sa OS Gaming and Game Lab Alpha, no? Talagang matinding rivalry nga talaga ito nakikita natin. Kasi hindi pa nananalo ang old Stinky Cat, Game Lab Alpha, ang old Stinky Cat dito nga sa OS Gaming kahit isang beses. Whenever na nakikita sila, laging 2-0 yung score nila ngayon. And hopefully talaga makabawi na dito ang old Stinky Cat kasi nga sobrang tagal nilang inantay ito na magkita sila ulit. And the fact na talagang grabe yung streak na meron ngayon ng mga pusa. So, kumbaga, ano sila eh, nasa taas yung moment nila ngayon. Kumbaga, nasa euphoric stage sila. Euphoria yung nararamdaman nila. At nasa sa kanila kung ipagpapatuloy nila yung euphoria na yun para mas maging masaya sila. Euphoria, di ba? Google ko ngayon kung tama ako. Kasi ganito guys, every time na bago kami matulog, nagbubukas kami ng dictionary. Para, Tsaka para thesaurus. meron kaming bago, no? Para may bago kaming masabi dito sa VCT-PH. Pero definitely true. Lalo na momentum-wise, kung puro panalo yung mga nakukuha mo ring mga games. Syempre, in the mental state, mentally as well as a team, you have that comfortability to play around your playstyle. Kasi pakiramdam mo na, oy, everything is okay. Everyone is winning basically. So hindi natin kailangan mamroblema masyado when watching VODs and creating plays dahil nga wala ganun kalaking pressure na pwedeng ibigay yung mga talo na yan. Instead, panalo yung nakukuha nila. Kumbaga, sobrang ganda. Diba? I mean, sobrang ganda nga talaga ng mga pinapakita ng dalawang teams na to. And nakikita nga natin dito sa side nga ng OAS Gaming is, I mean, yes, dun sa una, medyo slow start nga sila. Medyo hindi naging ganun talaga kaganda nga yung opening nila pagdating nga dito si VCT-PH. Pero slowly and surely, nakukuha nila yung momentum na nakukuha nila yung pacing na para nga sa kanila. And papahabain natin yung word na yun. Kumbaga, supercalifragilisticexpialidocious, sobrang ganda ng mga pinapakita nila. Umabot naman, best. Tama naman. Based on pagbabasa ko din ng dictionary kagabi, tama naman yung ginamit mong word dito. Haba. Pinahaba. Pero ayun na nga, long time no see man ah. Long time no see ah. Pagbalik ko na naman, puro kalokohan na naman yung makikita ko dito. Diyos ko. Dati, umaga dito, gabi dyan ah. Tapos gabi dito. Ngayon, wala na, pare-parehas na tayo. Kung may problema ka, may problema din ako. Ganun na yun. Pero tandaan nyo, magiging problema lang ang isang problema pag problemahin nyo. Kaya huwag na kayo problema, maglaro na lang kayo, manood na lang kayo. Kasi balita ko, ang manalo dito, winner sila. Sa tama naman, Bes. Tsaka may 600k sila kapag sila yung first place dito. So napakalaking salapi nun. At at the same time, syempre, yung slot papunta sa mga susunod nating mga events or regular season again. And then may mga international events pa tayo. Malay mo, Old Stinky Cat na pala yung next Ascension. No? Bigla, no? Imagine. Sipin mo. Dire-diretso sila. Si Owen Focus Cutie. lang sa goal. Tinuturbo si Yay, no? Ay, si Yay, hindi naman nakakapatay yun eh. Si ano na lang. Si Darion na lang siguro ng bleed. Pwede pa. Pwede yun, man. Talaga yun yung mga kailangan nating i-imagine. Kasi syempre, saan ba nagsisimula ang isang pangarap? Sa imagination. Doon tayo nag-uumpisa at wala tayong gagawin kung hindi talagang let's make the dream work. Grabe naman yung mga words of wisdom ko, bes eh. Feeling ko. Ang dami mong alam today, no? Ang dami mong bagong mga words of wisdom. Wala, kumpletong nawala na yung ayan, gumagalaw. Kumbaga, kung I'm new, bago ako. Tama, no? Bago ka talaga. Yan ang tama nating sasabihin. Kasi nga, you're new eh. Diba? At saka syempre, Bessie, parang kumbaga, yung background mo, new rin, diba?
So bago ka rin. Bago talaga kasi nga bago rin naman yung aking setup dito ngayon. Yan. Ay naka guys, simulan nyo na to bago. Baka may masabi pa kaming mga kabaguhan. Bago kami mawala dito. Ayun na, agent select na, Let's Bessie. go. Agent select na tayo. Makikita ba? Walang Yoru. Kasi kahapon may mga nagpapakitang gilas pagdating sa Yoru eh. Or nang isang araw yun, di ko na maalala. May jet lag pa ako. Pero at least makakita tayo ng ano dito. Ng gecko, ng toko. Oy, si Toko, man. May kita na nga dito kung paano magagamitin nila to. Pero ito ngayon maganda yung mga players ng Oasis Gaming Old Stinky Kata. Lalong-lalo na nung kinalaban ng OSC, yung mga players ng Valhalla back then, dito nga sa mapa na to, talagang nahirapan ang Valhalla. Kasi wala silang pampigil dun sa matinding entry nga na pinapakita dito ng mga players ng OSC. Pero hopefully makabawi sila ngayon at alam na rin ata ng Oasis Gaming yung mga utilities para pigilan yung aggression nila. I mean, you have that paranoia, yes, at kung ano-ano pang mga utilities as well. Pero ang tanong, sino ba ang attacking dito? Kasi dun talaga magmamatter. Attacking side para dito sa unang mapa nga na makikita natin. And syempre kapag rack up sila ng points pagdating doon sa kanilang attacking, that's already more than enough dahil nga Meow at mukhang Meow ang magiging attacking side muna dito. Ayun. At kung gugustuhin man nila na tuloy-tuloy, this is the time basically sa attacking side. Kumbaga talagang Oras na. Oras na. Kung talagang makita nga natin itong mga players ito. Pero Bessie, Diyos ko, bago natin simulan to, magre-refresh muna ako. Ako din. Kanina pa ako. Okay, refresh lang muna kami ha. Wait lang. Okay, wait lang guys ha, katahimikan. Si Kuya Bill, hindi naman talaga naririnig, so magre-refresh muna siya ng isa pa. Still playing slow para sa kanila. Waiting lang naman to for the pistol round itself. At Okay na dyan. Hello. Tao po. hello ka ng live. Hello. Hello. Eto, Okay na. pasok. Papasok na kayo. Patulad ng gagawin ng mga players nga ng Meow ngayon. Pero paano ba nila papasukin to? Which is, ang daming mga utilities nga sa loob ngayon ng site, which is kaya nilang pigilan nga if ever sobrang aggressive nila, Bessie. Pero Owen Cutie nasa loob na. Para sa side ng Meow, kailangan nila mag-plant ng spike still. At mukhang sinisimulan na nila yan, walang problema. For the meantime, yung ibang mga players ay syempre nagsiset up na sa kanilang mga post plant as well. And Oasis, gonna play for that retake scenario. Magsisimula probably once na may minamatay. And Folex, makakakuha ng isa. Marky, makakasagot din. Pabalik with a double. And now isa-isang bumabagsak din yung mga players ng Meow dito. 2v2 pa rin. Pero Ionix, very low on the HP. In a 2v1, Savi, siya na lang. Medyo mahirap nga to, basically kasi mag-isa lang si Savi ngayon. Pero maganda yung crossfire nga na pinapakita ko ni Ionix. Well, kilalang natin si Ionix na kahit siya yung Sentinel, lagi siya yung nasa taas nga ng scorecard natin ng ating leaderboard. So talagang in terms of entry nga na ginawa ni Folex, nung meron siyang nakita doon sa may waterfall, dumiretso agad siya kasi alam niya na meron din magre-refrag doon. Then yung isang player ng Meow talaga sumilip na rin talaga para ma-off angle and ma-out of position yung mga players nga nila ngayon. But 1-0 already, Meow, ito yung pinaka comfort pick nila. Ito rin yung pinakamalakas na side nila, which is attacking. So it's really up to Oasis na questionable na talagang defense yung pinili nila dito sa Meow. Tsaka para sa isang team na aggressive, isa to sa mga mapa na kaya mo makapag-push and pull, na kaya mong hindi kunin yung site pero make enough pressure para ma-force yung mga rotations ng mga teams. So I think para sa Oasis, it's also a matter of wag silang magpapaloko, magpapapsycho dito sa mga players ng Meow ngayon and really stand down on their position. And speaking of, mukhang tumayo sila sa posisyon dun sa labas ng B main. Yun nga, for Meow, diba, they're not making any drastic moves here. All they need to do is wait for the aggression nga na pwede gawin ng Oasis Gaming at yun na nga talaga nakita nila dalawa. Agad na patas nila si Wild Orange Savi 8K in terms of flash, si Marky na lang ang meron pero napaka-costly nga ng paranoia siya. Paranoia niya if ever talaga dilabas niya. Pero what if talagang kailangan nila yun para magawa nga yung execution nila. Muna ito 5v3 right now. Kelly is super low on HP, 40 seconds in, and Meow talagang medyo slow push lang yung ginagawa nila. This is really want to confirm and maximize their efforts with getting least amounts of damage and kills as well. At ngayon, nasa loob na sila.
onto a site. Makukuha naman nila to ng libre lang dahil yung players ng Oasis completely stacked off pagdating sa ibang mga sites natin. Ngayon, nakaset na naman yung kanilang post plant at nakaabang na si Folex. Isa lang ang makukuha niya and because of the smoke, nalaro niya pa yung sarili niya. Yun nga, maraming salamat sa angle isolation dun nga sa smoke nga nilabas niya. Pero si Marky 3 na lang ang mag-isa. Pero may kalaban siya sa Eros sa harapan niya at yun na nga. Ang sarap mag-cast pag sinasabi mo yung mga posisyon nila. Oo nga pala. Sarap! Pag lan minsan yun ang iniisip mo. Pero eto, finally, para sa side ng Meow, a very clean round as well coming in dito sa second natin. And I think it's more of, syempre, Oasis, kailangan nila mag-stack Magbibigay sila ng, kumbaga sa normal map, may 50% chance ka kasi may A, B. Pero Yeah. dito, syempre, iba yung chances mo dahil tatlo rin yung sites na meron ka. Ayoko nang mag-mat. 33.3. Kasi 33.3, 99.9 yun. Pwede. Tapos yung 0.1% sa site, sa base germs lang na sila. yun. Sa germs na yun, man. Hindi naman namamatay yun Kaya nagsisimula na kami. Simula pa lang talaga, barila na. Sa germs na yun. Yung 0.1%. Man. Ay, no. Immortal yun Namiss ko to Ewan ko ba sa safeguard, di mamatay-patay yun Ay, naku. Ay, may isang forced or aggressive positioning. Wala actually sa Rabol. At unti-unti ring nilalapitan ni Kelly Esto kung sakali mang may dumaan. At least, kaya nilang i-punish. Pero mukhang players ng Meow, ang gusto nila. Alam mo ba, Bessie, yung position niya ni Raze at ni Omen sa A, parang yung SMG yung kinakas nga natin dati na talagang nahihirapan nga sila. I mean, one-way smoke, tapos si Raze yung titira nga dito if ever may makikita siya. Pero that is the patient already para ma-out of position nga si Wild Oreo. Pero nga napagkasunod niya, mamapatay pa siya. Pero Dizzy FPS with a kill right now. Pero meron pang tao dun sa may kanan niya. Dizzy nakadalawa na kahit bulldoggy lang yung gamit niya. Sa V8K, babawi pa. Pero yun na nga, just yung Oasis, they have no idea kung saan ba nang kagaling itong mga players na to. Nasa loob na nga pala sila. Pero ang problema, si Dizzy lang ang mag-isa. Kelly S. Diyos ko, inubos na agad lahat ng kalaban niya. Sa mga napakaliit na mga angulo, dun pumapabor para sa side ng Oasis. And I think dahil nga rin sa chaos sa loob ng site, yung Meow, hinahanap nila tong mga players ng Oasis. Kaya para sila lumalabas na parang kabute. Kung saan-saan sila nakakarating, kung saan-saan sila lumalabas as well. But at the same time, hindi nila nakuha yung kill dun sana sa lurk. Hindi nila nakuha yung kill towards waterfalls as well. So that gave the opportunity at least para dun sa kay Kelly S na hanapin yung double kill na hinahanap niya. Talagang pasok sila ng pasok dito. Gusto nilang ma-out of position nga yung mga kalaban nila. Talagang wala na talagang biglang liko ni Ron Henley kung baga. Pero yung mga players nga dito ng Meow, talagang pwede silang mag-play slow ngayon kasi ito yung ginagawa nila. Yung page lang dyan, yung paranoid na talaga, double paranoid para sa mukha nila. Kaya wala din makita dito kahit isa. And Fall X na talaga ang nakapatay dito. Pero nga lang, meron pang trash and yung isa detained na Savvy 8K with a 3K. Nahuli pa siya. Sabi 3K na siya. 5 na rather a 4v2 scenario ngayon para sa side ng Meow. Lots of skirmish pagdating sa A-main as well. Ang dami ring nawala para sa kanila. Pero kailangan nila maghanap ng space. Wala silang anti-flank. Wala namang nagpa-flank for Oasis side. Pero it gets you a little bit worried. Yun nga yung thing, diba? Tinry na mag-flank ng Meow kanina, which is si Aeonix, nasa B. Pero pagdating naman dito sa game na to, wala kang choice, mapapa-cloud burst ka na lang talaga. Pero alam, Marky, nandyan sa Gedli. Pero makikita ba sila maganda yung position nila dito? May tao sa 3, may tao sa may Heaven, Marky 3, and Wild Oreo will get that kill instead. 2-2 at Oasis Gaming. Nung nagkaroon na sila ng barrel, talaga napigilan na nga nila. And Meow, at least good read sa side ng Oasis Gaming. Alam nila na mag-i-aid din ang Meow. Tsaka at the same time with Savvy getting 3K here, at least it saves the day para dito sa mga players ngayon ng Oasis. And aside from that, nahuli man si Marky nung trash na yon, it was already so deep onto A site na hindi magiging problema masyado. And because it's already so deep on A site, hindi rin mapupulot ni DZ pabalik yung kanyang dito, yung kanyang trash. So now, aggressive sila, beso.
Wala nga eh. Pang ano lang to, pang amba lang to, Oo. Bessie. First contact kay Viper, tapos si Dubstep ang kukuha ng lahat. Pero mukhang hindi na ata mangyayari kasi nagpapakita na sila. Pero medyo deep nga yung ginawa nilang alarm bot ngayon. Pero one tap lang sa ulong kailangan ngayon ng mga players ng Meow para makapitas sila. Rotation. Mukhang atras na lang daw ang mga players dito ng Meow. Masyadong maraming ganap pagdating sa silong. Tsaka nandyan din yung Killjoy. Kung papansinin mo yung alarm bot, napakalalim mo. Yun na nga eh. Almost nasa base na. So kahit anong mangyari, di nila halos kailangan bantayan yan masyado. Tapos yung turret din, kung napapansin mo, Bessie, at I mean, nasa B siya, and kailangan ka na lumapit kasi hindi talaga siya magte-take if ever walang tao doon. Pero yung mga players ngayon ng Meow, wala na sila no choice kundi mag-i-in na lang sila. And ito ang Meow, kilala natin talagang sobrang explosive na tuloy pumasok, pero ngayon at least sobrang safe play nga sila. Pero sabi 8K, we'll catch one. Yung Trailblazer galing sila, pero mamamatay din naman niya, pero parang tumama nga sa kanya. Pero saan ba sila pupunta? Pwede pa. Yung crash sumama sa mga players ito, pero sabi 8K with a spray down! No! Meron pang showstopper from up above. Kelly sa kadalawa na. They have no idea at all na meron na palang tao sa loob. At yun na nga, Kelly S. Inuubos lahat at talagang sobrang explosive yung pinapakita ni Kelly S ngayon. Kumbaga, pistol round and next buy round lang yung nakuha ng Meow dito so far. And patuloy na pinipigilan ng Oasis yung mga entry na ginagawa nila. Yung kaninang chaos na dala nila, mukhang hindi na gumagana against Oasis so far. Dahil, especially in skirmishes like this as well, na double swing man sila pero hindi tumatama yung shots plus may kasamang showstopper. Napakahirap talaga niyan. And I think, hindi sila nakabili during that round as well. Yun nga, wala naman talaga sa pera nga noon. Pero yung mga players nga dito ng Oasis Gaming, at least medyo mainit to. Isang pop flash lang ang kailangan nila at dalawa yung tatama nga sa kanila. Oh, no. Ito na nga yung paranoia. Diyos ko, napakadaming lumabas. Napakamahal yun for the side of Oasis Gaming. Pero importante is nasa medyo dumidiretso na sila. Yung execution nila maganda pero nakabackawi agad ng Meow. Matindi rin yung reflexes nila without getting any damage at all. Ngayon tuloy, bago sila makapasok dito sa silong, parang gusto na nilang gamitin yung mga flashes na naman nila. So gagastos din sila dito ng ilan mga utilities. But it's a dizzy. Libre naman yan, walang problema. Yun yung kagandahan pag may gecko ka as well. Pero this time, it's gonna be still a C-take para sa kanila. Showstopper nilabas na pero walang nagtatago. Mukhang hyper-aware yung Oasis sa mga utility play na kaya nilang gawin. Yeah, at yun na nga, di ba? Alam naman natin nila na mayroong showstopper dito. So meron silang exit plan. Kung baga, boombot in already. The spike is taking 2. And now, yung Seekers and Jin are just trying to find all the possible position na pwede rin gawin ng mga kalaban nila. Pero Trailblazer sasabayan ata ni Kelly S ngayon. Pero meron tao dito sa mataas. May tao sa baba. Dizzy will catch one already. Putting it to 4v5. They have the neural tap. Kailangan talaga nila magamit yan. Owen Curie from up above will catch one. Marky mo bawi pa. Pero Owen Curie super low on HP on a 1v3. Mali mo makayanan pa. Pero wala siyang idea at all. Tatlo pa katapat niya. Triangle defense. Malala ang ginawa ng Meow. Sobrang dikit nung laban natin. Maganda to. Sana mag 2-1. Ang ganda ng posisyon din ni Owen, and aside from that, Dizzy, dun sa boxes na meron tayo dito, dahil nga may high-low kind of positioning sila, kahit pa paano, nako-cover nila yung CT na walang smoke and hindi makapasok at all yung Oasis dito kahit naka-play for retake talaga sila. Despite using the Seekers, yung info na yon wala rin silang nagawa or wala rin silang na-punish. At hindi rin tumama yung mga shots nila, honestly. Pero yun nga, di ba? I mean, talagang ginagamit din talaga ng Meow kung yung mga elements ng mapa talaga. Kasi back then, hindi ka naman pwede tumungtong dun eh. Ngayon, pwede na. So, makikita mo, masisilip mo yung mga tao na pumapasok nga galing halls. But, on these players ng Oasis Gaming, all they need to do is delay lang yung pagpasok dito ng mga players ng Meow. Well, they have that Nano Swarm, they have that Snake Bite, pero Flawless wala siya pakiramdaman na nararamdaman nyo, papasok na nga siya. Yung DC dire-diretso sa kanila, Diyos ko, yung isa na blind pa, Flawless dire-diretso, nakakapatay nga siya, pero mukhang hindi naman ata. Pero ito nga din, delay factor talaga inaantay natin ngayon. Si Wingman dire-diretso, makakapag-plant pa mga tropa, pero hindi na na-deny pa. Nakapag-reload dito si Wild Oreo pero enough chaos. Oasis Dubstep is definitely here. Dizzy naman, nilalaban pa rin. Wala pa silang post-plant dito pero alam ng Oasis na kailangan nilang labanan yung loob ng site para lang at least mahawakan yung mga angle at mga off-angle. Though,
May Cypher pala. May Cypher cam na nakita dito at naspatan pa rin ang isa. And now in a neural depth, this gives out the info kung nasaan yung dalawang players ng Oasis. Swing, operator makakatapat nila pero hindi pa tumatama yung shot. Mapapa-reposition na lang sila. And Dizzy, talagang ambahan as they get another kill. 1v1 scenario, TP out. Aware si Aeonix na baka dito sa loob ng smoke. Oh no, tignan natin kung sino ba ang pwede manalo dito. Pero it's all up to the time nga na pwede nila makuha ngayon. 8 bullets onto that Phantom. Sobrang sayang nun. Pero wala siya no choice dito. Papasok pa siya. Meron pa siya from the shadows though. Pwede pa siya lumipat nga sa kabila para makapitas nga lang siya dito. Pero yung kala Aeonix, alam niya kung saan manggagaling si Marky eh. So, isa lang yung tinignan niya. At saka there's no way talaga nakapasok niya kasi dun sa area kung saan nagpa-plan si Aeonix, kita pa rin yung mga taong pumapasok dun. Tsaka I think na-bother din si Marky na baka i-push siya towards Silong after niyang mag-TP. Kasi nga, nasa loob siya ng smoke nag-TP eh. So, hindi niya rin alam kung ano nangyayari doon sa loob ng site and hindi niya alam na dire-diretso lang din mag-plant onto the back ends of the side dito si Aeonix. A well-executed clutch mula sa side ng Meow doon sa very high-octane na round na yon. Grabe, sa totoo lang, it's chaos, man. Sobrang tindi nga ng mga nakikita nga natin dito. Well, sa totoo lang, talagang sobrang solid din talaga nung suporta na binibigay nga ni Dizzy FPS nga dito with all the Dizzy pa rin eh. Dizzy na nilalabas nga niya. And Datafire as well, trying to set up the pace kung paano mapasok dito. Pero yun nga lang, it's like, paikot-ikot lang eh. Okay, Fall X, magdidili sila, tapos mag-satchel in. Kumbaga, parang nabasa na ng mga players ng Oasis kung ano ba yung nasa isip ngayon ng mga pusa. Pero puti kita 3v1 already. Run Oreo mag-isa. Well, sa totoo lang, pwedeng ulitin-ulit ng Meow yun eh. Yung ginawa nila. Kasi nga, wala namang pera ang Oasis Gaming. Pero yun yung step 1. Flash, tapos Mosh Pit, tapos Dizzy, tapos doon Fall X papasok na. Ang importante, may tao na sa loob. Tapos dediretso na yung iba. Interesting TP kay Marky. Lalo na napaka-chaotic nang nangyayari sa Silong. And wala silang advantage na possession pagdating sa Silong as well. Sinubukan niya baka malaro niya dahil nga doon sa chaos na okay, magti-TP ako sa likuran nila. Pero, I mean, Meow, alam nila kung ano yung nangyayari at the end of the day and it just doesn't work out. Pistol round or eco round naman yun for the side of Oasis, but it seems like they really have to map out kung ano yung mga susunod nilang plano dito. Kasi kahit may Viper, usually nahihirapan talaga pumasok yung mga teams kapag may Viper orb na nakaset up na kayang i-smoke off. Dahil syempre yung vulnerability, once na umentry ka, definitely nandun. Pero nahahabol pa rin ng ibang mga members dito ng Meow yung kills na kailangan nila para matake yung site eh. Dire-diretso, grabe kasi yung dire-diretso rin talaga na ginagawa nila, di ba? Pero ilan ba yung maximum flashes na pwedeng ibato ng mga players ng Meow? Dizzy, pwede natin gawin 2, isang paranoia, tapos 2 flash. 5 yun. 5 flashes ang pupunta dito sa mga players ng Oasis at napakahirap nun. Kaya nga sinusubukan din nila mag-play for retake doon sa mga buy round nila. Maybe this time, again, kasi may Viper Spit na sila. Meron na rin silang lockdown from dubstep as well. So, baka ito na yung round na hinahanap nila for that retake scenario. Nagbago na sila do. Sabi nila kanina, bago sila kumbaga yung strat na iniisip nga nila. Pero in terms naman sa lahat ng kabaguhan ng mga strats nga na itong mga players na to, talagang they know na baka nabasa na tayo ng mga players ng Oasis Gaming. Alam nila yung setup natin, yung step by step na ginagawa nga natin para mapigil na rin talaga. Pero ito delikado. Si tropang dubstep dito, yung pwesto niya, literal na nasa likod lang siya ng tree ngayon. Oh no, malapit na siyang matuluyan. Wild Oreo, pati dubstep. Check every corners and indeed, yan ang ginawa ni Dizzy. Oh man, talagang wall bang malala talaga ang ginagawa nila. Pero yung mga players in Oasis Gaming, delikado kasi tatlong ang nakatira. May pain shell pa, yes. Meron pang satchel in para magulat nila yung Meow. Pero may paranoia pa, pero wala nang flash at all. In terms of information, makukuha pa sila with the Trailblazer pero mawawala rin talaga. 5 versus 3 best. Delikado talaga. Yun na nga, ubus na. Sayang kung tutuusin kasi nasa kanila yung 2 pinakamalaking ulti for a retake scenario sana. Yeah. Yung Viper Spit, agad-agad nawala. Yung lockdown, agad din nawala. Hindi na nga kailangan mapop yung utilities dun sa loob ng site ng Killjoy kasi immediately na shutdown na agad nila dito si Dubstep, papasok sila ng site. And I feel like for Oasis,
it's a lot more easier for them if they play really within the utilities that they have. Yeah. Doon nga sa setup nga ng turret ngayon ni Dubstep, diba? Talaga mapapansin talaga natin na maganda yung crossfire potential ng turret na yan if ever pupunta sila. Pero kung napapansin mo, ang Meow ngayon, talagang AC lang din talaga. Palit-palit lang din talaga. Pero in terms like what you've said, magkasama yung dalawang big ultis. You have that Viper Spit, you have that lockdown as well, and if ever hindi nila mapigilan to, Diyos ko, mamaya wala silang pera. And for the side naman ng Meow, they're just trying to rally up every orb nga na meron sila, which is kay Dizzy, 1 orb away na lang siya para sa trash. And if ever maganda yung execution nila dito sa C, mainit na to. Pero kung napapansin mo, si Ionix malayo pa, naglo-lurk lang siya. Kumukuha pa rin ng space dito si Ionix as well. If ever C-Long doesn't work out, kaya nilang mag-hyper-rotate towards A. And at the same time, nakastack yung tatlong players dito from the side of Oasis. Will this force out the rotation? Nahuli pa si Kelias na tumatakas. Mag-check ng corner, pati si Marky. Alam na nila kung nasaan. Makakapag-TP sa kanan, pero hahabulin. At susubukang habulin ng Meow. Makikita mo na yung ibang mga rotation dito ng Oasis, pero yung dalawa, naka-hold pa rin sa A. Alam ata nilang may lurk. Ang ganda ng smoke na yun, though. So, feeling ko kay Marky yung smoke na ngayon, probably di na kay Owen Cutie, pero Savvy 8K will catch one. Ionis will down for the count, will be down for the count, putting it for 4v2. Winnable pero mahirap, pero let's see if ever makakayanan ba nila. Napakadaming tao nga dito lang sa may waterfall, pero wala silang idea na meron pang tao sa likod. Tatlo silang sabay-sabay papasok. Owen Cutie will catch one, good opening for them as well. Putting ito 2v3 pa rin to. Owen Cutie buhay pa, dignified as well, pero putting ito wala na pala. Pero ito, itatry ng Meow na isandwich nga yung waterfall eh. Tatlo yung pwede nila makuha doon, pero wala silang idea na meron pang tao sa likod. Pero nakapitas pa rin sila kahit na nasa sandwich play sila dito ng Oasis dahil sama-sama nga rin din sila. Nakapitas pa rin sila ng dalawa at the end of the round or at the end of that round. So napakasakit pa rin sa economy. And also on the other side, yung lurk na ginagawa ni Ionix dito kanina, I think nakita siya kanina towards A, kaya aware din yung Oasis at talagang inuna siyang patayan. Kasi isang malaking problema sa Oasis yun kung sakaling nagre-retake na sila tapos may lurk pa. This is the second time nga na nakita natin si Ionix dito na nag-lurk. And nung unang time, sabi siya, tapos si Marky ulit ang nakapitas. So alam ni Marky kung saan nag-lurk si Ionix. He got an idea kung saan siya papasok, kung saan siya lalabas, pero they need to make sense nga if ever makakakuha si Ionix dito sa A. Pero ngayon dito sa game na to, medyo kailangan nilang maging sobrang talino dito. Kasi kailangan nila ma-maximize yung thrash ni Dizzy ngayon. Thrash ni Dizzy, no? Labo. Eto na. Gagamitin na, ilalabas na. Ang tagal. Wala. Ang tagal ni setup. Tagal naman, pag lumabas yung smoke, mesera. Yan na. Wala. Wala Ayan na. talaga, men. Oh, yeah! Oh, yeah! Ayan na, nilabas na mga tropa. Tingnan mo yung mga kapatid pa. Pero si Kelias talaga nakakuha dito ng dalawa. Dignified bumabawi pa. Pero si Dubstep bumabawi na rin siya sa lahat ng mga utilities na pumunta sa kanya. 4v2 already. Dignified na Ionix ang natira. As in Spike, okay. Medyo malayo pa. Nasa 8. So kailangan i-cut off ni Ionix ang rotation ng kalaban niya. Parang inaabangan ng Oasis na gamitin nila yung trash para malabas yung showstopper na yon and ma-pressure sila lalo. And it worked out greatly. 4v2 na tayo ngayon. Makakapag-setup pa ata ng spike dito kahit papano yung Meow. And the lockdown finally being used. Gusto na nilang siguraduhin na makukuha nila tong round na to. Stuck sila sa 3. Kailangan nila umabas dito. Kailangan may tao dito nga sa may stairs para at least meron silang crossfire dito na maganda. Pero may tension pa si Kelias ngayon. Dignified will catch one. Pero bumabawi pa talaga si Dignified. Nakakatatlo na siya. Pero hindi pa tapos to. It's all up to Ionix. Pero super low na niya. 1 bullet na lang kailangan niya makuha para mamatay siya. While already gonna defuse the spike already. And sa side ng Meow, talagang maganda execute nila. Pero bigla nga silang na-counter ng Oasis gaming like what you've said. Again, the showstopper. Sakit talaga yan. Lalo na kung dikit-dikit kayo. Lalo na kung sa B-main yan ilalabas. Dahil napakasikip ng space pagdating dito. And at the same time, kahit nagiging 4v2 yung scenario natin, kahit nagamit yung lockdown, yung Meow, nagagawa pa rin nilang gawing 2v2 yung mga sitwasyon na yon. But unfortunately, there's just not enough
space for them na kayang makapag-set ng post plant. Na force out sila sa posisyon na hindi nila gustong i-take. And this time, Oasis still has utilities or big ults. Yung push ni FallX dito, hindi nag-pay off. Pero quick trade-off naman mula kay Dizzy para masalo at masalba yung round na yon. Grabe yung read ng dalawang teams na to no? Parang alam ng Oasis Gaming na mag-execute sila sa A. Alam nila na magiging aggressive sila. At yun yung nakikita nga natin dito sa place nila. Whenever na Meow will execute A na sobrang aggressive, ganun din ang gagawin ng Oasis Gaming. Men, isa lang ang utak ng mga to. Feeling ko damots din to eh. Mga isang mga players lang to. Mga tanods to mga to. Parehas yung ano nila eh, playstyle nila dito eh. Aggressiveness, the push and pull, pero so far Meow has been more of the aggressive side here. Sabi, umaamba, naku po, nahuli siya. Nagkaambaan na nga sila. Well, nakita naman ni Dignified. Maganda yung angulo niya. Maganda yung position niya. Pero in terms of amount of information, alam ni Owen Creed na walang tao nga dito sa may drop. Pero Dignified, nakakabawi pa. There's another one right now. Dubstep only may remaining. And they know it already. Kung nasan ba si Dubstep ngayon on the 3v scenario. In terms of utilities, they still have one flash, one smoke as well. They have to sustain the meron si Dignified ngayon. But this is gonna be really hard na talagang makuha ni Dubstep to. If ever na si Dubstep maklatch niya to, panalo siya. Pero hindi niya magagawa yon dahil Ionix ready for a quick trade-off. Lalo na may Seekers advantage din naman sila. 5-7 para sa first half natin, Bessie. Hindi ganun kasama para sa parehas na team. Isang pistol para sa Oasis. Balik tayo sa 0. Ang ultimate na kryptonite ng mga pusa, Oasis. Dati pa yan, men. Never silang nanalo sa Oasis Gaming. So magandang statement to if ever nakakuha na sila ng isa. Promise, men. Talagang, kumbaga, ito yung newly reformed na Meow. Same goes with Oasis as well. So makikita natin kung sila pa rin ba ang kryptonite ng pusa. Kumbaga, tubig sila. Totoo. Magkakaalaman dito sa best of 3 series na to kung ano mangyayari at ano nga ba ang balak. Pero syempre, for Oasis side, is it gonna be the same aggression that we've seen from Meow? I just realized, Oasis is parang tubig nga, di ba? Eh, ayaw ng mga pusa doon, di ba? Oo, takot sila doon eh. Ayan, ito yun yung storyline natin ngayon. Yun talaga, pusa versus yung mga tubig nga na makikita natin ngayon. Pero sa V8K nasa loob na. Pero tignan natin kung paano bang retake ang gagawin nga ng mga Meow ngayon. Pero at least, diba, doon sa aggression na pinapakita ng Meow, buti nilang naging lamang sila. Valor trying to be really aggressive right now. Pero sisirain pa rin niya yung mga 3 force nga. Pero yung 1-3 hindi tama sa kanya. Sa V8K bumabawi pa. Pero good para lang nga nilabas nga dito ni Marky. Para lang at least mahirapan pa sila makapag-retake ngayon. Buti ito, 2v1. Dubstep the only remaining. In terms of retake, makayanan pa ata. Pero Dubstep on a sheriff, 1-tap lang ang kailangan niya. Talagang nilaban nila yung control towards city side. Yung wingman, nako! Sige. Nabaliw yung wingman mga tropa. Andito pare! Nakakainis doon is syempre yung ingay nun, hindi mo marinig exactly kung saan magagaling din si Dizzy. And maiilang ka na lang kung makakatakas ba o hindi. Parang si andito pare! Hindi talaga ako pwede makatulog pero pare nandito! Nakikita ko siya pre! Pre nandito talaga! Patay mo pre! Yun ang sinisigaw ng wingman kanina. Grabe! Itong mga rounds na nakikita natin, ang ganda ng paranoia doon, nag-connect perfectly doon sa city side. Talagang hindi lang nila completely na punish lahat ng players doon, kaya nagkaroon pa rin ng space. At saka, so far, ang ganda ng performance talaga ni Dizzy dito. Para siyang no? Saka ni wingman. Ito. Saka si wingman, men. Alam mo yung, kumbaga, talagang sumbong ka na, pero wala kang magawa. Inaantay mo na lang si mama para siya talaga yung kukuha. Pero Keles dire-diretso na, pero tamang shorty lang sa mukha yung paranoia talaga. Napakagandang ginagawa nga ni Marky. Walang nagawa si Owen Cutie. Libreng baril pa para sa kanila. Pero Keles nakakat nga ng 7 lines. Si DC nakatatlo pa. Pero hindi pa sila tapos. Magpupush pa sila. Falls dire-diretso na, pero yung one tap na ginagawa nila talagang tatama na. 5-9 already! Wow. Mga pusa, bumabawi na dun sa mapang sobrang lakas nila. At alam nila yan kasi in terms of stats, lakas talaga sila sa Lotus, men. Tsaka Dizzy right now is really on a streak pagdating dun sa mga kills na yun. Parang hindi sila nakakatapos ng round nang walang double kill at least dito si Dizzy right now. And
nilalabanan at paulit-ulit nilalabanan to ng Oasis. Pero natatalo sila pagdating sa aim duel kahit na nabubulag. For example, itong mga ibang mga players nga nila. If you think about it, for now, kung nakuha sana ng Oasis yung pistol na yon, mas even yung scoreline natin. Pero ngayon, papunta na sila sa double digits. Yun nga, isa na lang ang kailangan nila para mag-double digit sila. Pero itong Meow, at least alam naman nila na bonus lang naman sila ngayon. Nothing to win, nothing to lose. Just maximize the damage nga na pwede nila magawa. Pero Spectre sa mukha ni Wild Oreo, partida. Naka-Spectre lang siya laban sa Phantom nga ginawa niya at wala siyang damage kahit piso bes. Folex, nakaabang lang yung mga players dito ng Meow right now. Kaya nilang maipit to. Wala pa silang nakikita. Ito na yung trash. Tatama ba? Na-stun yung isa. Pero hindi na nila kailangang habulin yan. It's enough. More than enough pressure to go back and reposition themselves. Third round ng second half, may thrash na agad siya. So talagang kitang-kita natin si DZ talaga galit na. 4 versus 4. In terms of firepower, Oasis Gaming talaga to. Pero ano pa sila, parang medyo undecided pa sila eh. Medyo nagda-doubt pa rin naman talaga sila kung saan pa talaga sila pupunta at mukhang C-take na ata. Hinahanap ni Dubstep kung nasa ba yung camera para di siya makita. Pero in terms of ulo, nakita na nga sila. Showstopper, not gonna catch anyone. Sobrang kusayin, sumala pa. Pero Marky, andyan para makakuha nga ng kill. Pero si Dignified and Onyx will get a trade as well. Onyx, low in HP. 3v2 mga tropa. Si Owen good na nakapatay na. Si Marky na lang ang natitira. Pero malay mo, kaya pa. 14 seconds in. Wala na siyang no choice dito kundi mag-plant na. Pero nasa ba yung spike? Nasa kanya. Wallbang, ginagawa nila. Pero yun na nga. Libreng upgrade sa dalawa at na-defend nila. Yung C. Grabe. Masyado silang worried pagdating dun sa mga cipher traps. And though tama naman dahil may camera din naman talaga sa taas. Yeah. At the end of it, hindi pa rin tumama yung mga shots na gusto nilang patamain dun sa players na nasa loob ng C. Lalo na dito sa showstopper sana na supposedly sure kill. Hindi rin tumama completely. Yun nga, I mean, mishaps after mishaps talaga na nakikita nga natin dito. Doon sa una, si Wild Oreo yung nawala. So wala silang pang diversion sa kabilang site para mag-lurk nga, pwede niyang gawin ngayon. At without getting any damage at all doon nga sa ginawang Infolex. Pero ang problema nga dito sa Oasis game, like what you've said, yung pinakakailangan nila to deal damage para makapasok sila ng C. Diyos ko, nasa broza nga. And napakahirap nga nun, Bessie, kasi yun yung pinakamagandang opening nila in order for them to go in. Wala silang makita at all at nagre-rely sila sa AoE damage na pwedeng ilabas nun. Lalo na aware sila kung nasan yung cipher exactly. Yeah. Kasi nakita na yung sombrero eh. Oo. Hindi ba siya kalbo nun eh? Hindi ba siya kalbo nun eh. So, they know exactly where he was. But at the same time, may pressure mula sa waterfall. Kaya doon na lang din na-pop yung ult na yon. Napa-timeout tuloy ang Oasis. Double-digit scoreline mula nga sa Meow. Kita mo PM ni Laika? Oo. Ishi! Bubo talaga ang mamaya ulit. Pero yun na nga, kailangan dire-diretso na. Pero 1-3-4 pa rin talaga yung mga players 5 dito. HP. Well, actually, yung Trailblazer lang. Wala siya magagawa. Just ko, kahit hipan mo to, patay na to. Pero nasan ba yung mga players nga ng Meow? I mean, they're really confident. They have a lot of rounds to lose. Isang ubo na lang si Kelly S dito. Pero ngayon, makakapag-plant muna ang Oasis. Binigay nila yung site. Sige, magre-retake na lang tayo. Seekers has been pulled out as well. Gives a little bit of an info para sa side nga rin ng Meow. Alam nilang may nasa taas ng boxes. And right now, huling-huling sa akto si Marky rito dahil sa flashes as well. And with the push! Okay lang, sa kakampi naman daw yon. Hindi masyadong masakit. The swing out mula kay Dizzy again. Successful on a double kill. And now, Wild Oreo tutumba din. Grabe si Dizzy. Man, ganito yung mga players ng Meow, kahit retake scenario, kahit trying to hold the side, to defend the side, talagang hindi talaga makapasok yung mga players ng Oasis Gaming at all. Well, once again, this is a map that they pick, so we're really expecting na talagang sobrang explosive ipapakita dito ng Meow. And ito Meow, wala pa silang OT dito, Bessie. Oasis Gaming, ubos na yung, ano OT? Timeout TO pala, yung timeout nila. So, kailangan nilang ilaban to, kailangan nilang mag-usap-usap at mag-come up ng new strategy and under 30 seconds kung paano nila papasukin to. They can play slow, they can play fast, pero with this kind of
angulo na talaga tinitignan nila. Feeling ko medyo aggressive to at yun na kayong gagawin nila. Dumarating kasi sa punto na, kumbaga, who has a better aim as well pagdating sa dalawang teams na to. And it seems like time and time again, Dizzy is proving to be a stronger opponent pagdating sa mga duels na yan. Doors, antay na lang sila para sa kanilang mga setup. Walang chaos na ganap. Wala ring taken into position itong silong natin. Pero aware na sila na magiging A yan. Kaya yung hyper rotation nakikita na rin natin. Uy, di nakita yung traps. Yun nga, wala silang ka-ID at all. Pero hindi ko camera mali muna daw. talagang... Baka daw makita sila. Makot in com sila. Pero mga players nga dito ng Meow, they have that one-way smoke nga nilagay nila nga dito sa may pit. Sa may drop pala. Ang tawag doon? Drop, di ba? Drop na. Drop. Pero yung mga players ng Meow, kung ito 4v5 right now, para mo gagawin nila to, Dizzy nakabawi na. Pero nagbago nga sila ng position nga ngayon dito, just finding the perfect side na pwede nilang puntahan. And I think A is the best way for them to win the game. They define only man remaining, but Marky will get the kill instead. Ito I mean, syempre Oasis, andun pa nga sila sa naghahanap sila. Saan ba yung perfect na site para sa atin? I mean, A, sige nanalo tayo doon. So let's try na ulitin-ulit yon. Kasi if ever makascore tayo, edi maganda. If ever hindi, edi let's try other sites as well. Tsaka hindi gumana yung mga satchel in play dito ni Folex, for example. Hindi niya nakuha yung kills na gusto niya dahil sakto din yung flash na nailabas nga rin as well ni Savvy, if I'm not mistaken. Because of that, kahit si Wild Oreo yung kanyang snake bite, pinush out ni Dizzy, naging overconfident ika nga pagdating sa mga ganong klaseng positioning. And unfortunately, hindi ganon katindi yung lakas ng tutok nila para lang araruhin talaga na matindi tong Oasis. Grabe yung Araro talaga. Araro gaming na nakikita natin. Isipin mo, kanina pa sila baril ng baril sa camp, pero may camp pa din. Oo. Hindi nga nila, parang hindi rin talaga nila alam kung nasa din talaga yun. Yung camera nga pwede nila ba to. Pero putting it onto the side ng Meow ngayon, they have the dual tap already. Pwede nga nila gamitin ngayon. Pero in terms of popping off, that is Savvy 8K but 2K. Pero kaya pa ba nila? Mayroon pa naman silang retake potential. Wala silang idea na si Ionix nandun lang sa kaliwaan nila. Pero yung camera, alam niyang nandyan, narinig nga nila. And okay na yun, sabi ng mga players ng Oasis Gaming. Umikot na tayo, pero look at dubstep. Look at dubstep. Alam ba ni Dizzy to? Alam ba ni Dizzy to? Hindi ata na alam. Pero yun nga, Diyos ko, nag-whiff! No way! Grabe, mag-flick si Dizzy dito. Talagang gumising siya para mag-Valorant. 2v2 scenario na ngayon. Dizzy and Folex left para sa ating mga rounds. At least may snake bite towards heaven. At least mapapunish o mapapa-atras yung ibang players ng Meow. Check PC men kay Dizzy. 2v2. Savvy, low on HP. They still have the satchel for them to go in. But Savvy 8, wala nga silang idea sa kaliwa na pala yung kalaban nila. Pero mag-isa na lang si Wild Oreo. Alam ba nila, ito yung space being created for them. And they know exactly where you are. 6-12 already. Meow on a match point. Wow. Sobrang sayo nung kay Dubstep, man. That is huge. Actually, pwede rin Oh, gawin. yun sana yung biggest flank of his life. Biggest lurk of his life. Unfortunately, dahil nga din dire-diretso lang maglakad si Dizzy, hindi naman siya nag-walk during that time eh. Dire-diretso lang din talaga siya. So, he missed the shot. And Hindi nahabol. siya, si Dizzy pa, yung nakahanap ng kill na yun. Oo. Grabe tong Meow ngayon ah. Yun nga eh, parang talagang tulad ng sabi ni Kaisam Ibes na Pueto, roar na daw sila. Kumbaga sila yung pusang galit eh, na nag-aaway sa taas ng bubong natin. Dati Sila yun pusang eh. galala, ngayon pusang galit na. Oo. Nagbago na ang lahat. Match Oo. point it is para sa side ng Meow. May trash sila, may neural depth sila. Well, si Wild Oreo may Viper Spit, pero have you ever seen a Viper Spit in this map? Actually, wala I pa. don't think so. Wala pa ako nakitang Viper Spit ka nilalabas ka ni Wild Oreo. Panis na daw yung Viper Spit niya. Last game. Last half pa Sinade yan. na yan, last half. Pero tignan natin dito kung gagamitin na ba niya, and there's no way nga talaga hindi na gagamitin, pero yun na nga, finally, Viper Spit is on place already, pero Wild Oreo, tignan natin kung makapit siya, pero dignified, parang tumaamba siya, kasi wala nang papasukin yung mga players ng Oasis Gaming dito, kasi dyan lang, yan lang sa may link lang, dyan lang lahat sila manggagaling at kailangan nila antayin, at abangan, at patayin lahat ng tao dyan. Mas worried tuloy sila rin ngayon, lalo na kay Wild Oreo. Kailangan niyang bantayan yung A-Link as well.
the same time, nasa loob na ng site yung trash, hinahanda na. Ang masama dito, ang masaklap, hindi nila mababaril agad-agad yung trash na yan kasi hindi nila makikita kung saan manggagaling. Folex, nakahanap na nga ng isa. Trash has been pulled out inside the pit. Walang mahuhuli. At least alam nila may isang B-main, Aeonix. Aeonix, nasa iyo ang bala. Nasa iyo. Kapatid, nasa iyo talaga. Alam mo ba kung nasaan magkikita ba kayo? Yun ang Oh my tanong, God, Aeonix. baka malaro niya si... Tropa. Uy, timing! Uy, si DC nagkakapatayan na pero yun ang ating trying to defuse the spike. Pero Aeonix, with a patience play, hindi mo na siya nagpakita kasi alam naman nilang lamang sila. Grabe, yung retake scenario dito ng Meow. Ang ganda ng pagkaka-execute despite the trash not pulling off anyone or not stunning anyone. It gave them enough space na, okay, tap tayo ng spike, force out yung mga utility. At, ano yun? At, syempre, after the snake bite itself, alam nila na, sinusundan ka ba ng camera mo? Oh. Alam na nila, at least, na, na nandun yung Viper sa may link. Yun nga, I mean, sobrang tindig nga talaga lang pinapakita ng mga players nga to. It's just, Ano talagang... Sa ano ba yan? Oo, dun yun, best. Pero yun nga, diba, talagang nakita na natin on how they play si Aeonix, sobrang patience nga, na meron siyang idea na nandun pa siya sa link. So, inantay lang niya na matap yung spike kasi ang gagawin lang naman ni Viper doon, ni Wild Oreo doon, sisilipin kung meron bang tao doon. At ginawa nilang bait yung pagka-diffuse nga ng spike in order na makarotate na para mabaril na sa likod si Wild Oreo doon. Pero Bessie, I mean, sobrang sayang talaga nung kay Dubstep kanina. Hindi makakatulog si Bill kakaisip sa round na yun, guys. Dahil sa mga kaganapan dito. And unexpectedly, I would have to say, medyo one-sided na halos yung second, yung second half natin dito when the time was Meow. Basically, sila yung nasa defense, sila yung kailangan mag-retake. Time and time again, the ZFPS have proven us na he has the aim, his utilities are working out greatly in the favor of Meow. Yung aggression nila gumagana each and every time. And kung iisipin mo si Folex nga, 12 to 13 new scoreline niya, yung KD niya, pero hindi mo ramdam eh. Oh, yun nga. Pero the way na mag-entry nga sila sa loob ng isang site, lalong-lalo na nasa attacker nga sila, ito yun, step 1, okay, Dizzy, then Moshpit, then biglang Trailblazer, dun sa may pa-waterfall. Tapos, si Folex, nagsisetup na siya ng satchel. So, kahit mapatay man siya, maganda yung clean-up crew na pwedeng gawin nga ng mga players nga na Meow dito para mas makapasok pa sila for them to get that site. But in terms of retake scenario, Meow, isa to sa pinakamagandang nakita kong retake nga kasi sobrang on point talagang in terms of synchronization of everything. In sync talaga sila. And I think para dito sa mga Sentinel din na meron tayo, comparing to a Killjoy versus a Cypher, mas kampante kang makapasok sa isang mga Killjoy setups compared sa isang mga Cypher setups na hindi mo alam yung camp, hindi mo alam yung tripwires as well. And because of that, they're a little bit more wary, lalo na dun sa attacking side nila kanina, na hindi sila agad-agad pumapasok, hinahanap nila yung cam, but hindi nila mahanap kasi palipat-lipat din. Yun nga, talagang mind games ang ginagawa nga ni Aeonix dito. One of the best Tsaka sentinels grabe na yung nakita kill ko. yun. Kay Ito rin, Dignified? Oo. At saka si Folex kanina, nag-wallbang lang siya dun sa box yun, dun sa B. Tapos nung lumabas si Dubstep, bigla niyang na-spray transfer papunta doon sa ulo niya at one tap nga yung ginawa niya. I mean, I just wanna say na isa to sa mga favorite teams talaga natin napapanood. Kasi parang, alam mo yun, ang explosive, tsaka ang entertaining. Kasi ramdam na ramdam natin, talagang Pinoy na Pinoy kasi nga sobrang aggressive nila. Welcome to Philippines yung datingan dito ng dalawang teams na to. And so far, this first map going towards the side of Meow. Well, sanay naman yung Oasis sa mga 3-map scenario eh. Halos lahat ng mga games din nila past times dumarating tayo sa punto na may 3 maps. It always seems like they fall short a little, but then they come back stronger pagdating dun sa mga sumusunod na maps. But yun ang malalaman natin, syempre, pag pumunta na tayo sa game number 2. Right now, we're just gonna go in a very short break. And when we come back, it's gonna be map number 2. Tapos na ba o meron pang isa? Yan ang malalaman natin. See you guys in a bit.
Mute. Ayan, welcome back ladies and gents sa VCTPH. Nandito ulit tayo para panoorin ang game number 2 natin dahil bes, mukhang Meow ang nangingibabaw dito ngayon. Yun nga talaga na one of their best maps and one of their strongest map talaga itong Lotus. Pero we're gonna get to see ba kung ano ba yung mga capabilities dito ng Meow, kung makata 2-0 ba nila, kung ito na ba ang pagbangon ng api na talagang inaantay nila. Kasi yun nga, di ba, sa mga previous matches nga na nakita natin ngayon, hindi pa nanalo yung mga players ng Meow. Itong sila Folex, itong sila Owen Cutie, never pa silang nanalo dito nga sa Oasis Gaming. Pero malay mo, nakabawi na nga sila. Baka today is the day. Yes, that's true. Pero ito si Folex kitang-kita na natin kung gaano siya kasolid nga onto a jet. Pero si Folex, magre-raise muna siya kasi nandiyan naman si Dizzy para sa kanya. Kaya pala medyo makate din yung kanina, yung Gecko kanina kasi isang duelist din pala, isang ganap na duelist din syempre si Dizzy nga. And I feel like kung ano yung performance na doon sa game number 1, it's also perfect for that jet roll going into game number 2 dahil mainit pa siya from game number 1 a while ago doon sa Lotus map natin. And at the same time, if hindi ako nagkakamali, split yung mapa natin para sa game na to. And I'm excited to see kung ano mangyayari para sa dalawang teams na to. I believe na attacking dito yung mga players nga ng OSC, Old Singikat, yung mga pusa. Well, at least with this kind of setup, at least si Folex, ang nasa isip lang niya is to go inside the site, at saka itong si tropang Dizzy is dumiretso papunta dun sa heaven. Kumbaga, just trying to cover up every kind of entry point na pwede nilang gawin. Pero ganyan kasi talagang gagawin nga nila. Pero pwede silang mag-ramps, pero napakahirap nga kasi ito yung parang na binabato ng talagang mga kalaban niya. Pero in terms of abilities, in terms of AoE damage, at least meron silang pagbawi kasi nga may sustain si tropang Dignified. So all they need to do is back away and re-engage, at ito yung gagawin nila. Okay, 100 HP lahat ulit. So sakto naman yung yung health na bigay dito, yung healing galing na bigay dito. Kaso isang healing galing ang kailangan ni Ionix dahil 13 HP na lang siya agad-agad because of that dink as well. Makakapag-plant pa rin ang Meow kahit papaano, but Oasis is happy to give that space para sa retake. Alam nilang damage has been done at least. At alam din yung 1 Oro talaga meron nagpo-push nga dito talaga. Pero they're just saving up time nga dito sa mga players ng Meow kasi kailangan na talaga nila na mas madali pa yung aggression na pinapakita nga ng Meow ngayon. But 1 Oreo denying Dignified kahit na pop flash siya. Dizzy from up top. Pero Owen Cutie bumabawi pa. Dizzy nakadalawa na. Putting it out 2v1. Oh my God, Dizzy just trying to destroy Oasis Gaming 1 by 1. Sila yung may lamang kanina pero mag-isa na lang si 1 Oreo. And Dizzy with a 4K. Hilong-hilo ang Oasis Gaming. Kanina nasa heaven si Dizzy pero bigla na siyang nasa baba. Ang galing mag-isolate ng fights ni Dizzy dito. Tsaka ang galing niya talaga manghuli. When it comes to the shots, it definitely would connect if it's in Dizzy's hands as well. At gaya ng sabi nga natin kanina, even towards heaven as well, kanina dun sa kay Wild Oreo, napag snake bite siya para di siya mahabol. And because of that, at least nung nawala yung pop flash at hindi na siya bulag, sakto din yung timing. Kumbaga, unfortunate event para sa side ng Meow yon na walang bala. And at the same time, vulnerable pa siya. But anyway, brand new round, makakabili syempre ang Meow. May mga Bulldogs mula sa 3 players, isang Spectre at si Dignified. Tama nga na lang, Sheriff. Bulldoggy lang to. Pero yung mga players nga dito ng Meow, smoking itong mail para makapagpasok nga sila, para magkaroon sila ng mid control all towards A. Pero alam ba to ng Oasis Gaming? Pero mukhang ma-free up ata yung A. Best kung napapansin mo yung galawan nga ni Marky, hindi talaga siya umiikot dito, hindi talaga siya pumupunta. Pero kailangan din talaga dito makakuha nga ng espasyo. Kumbaga if ever talaga makakapitas nga si Ionix dito, pero mukhang hindi na mangyayari yun kasi medyo malayo pa yung Oasis Gaming. Grabe yung stack nila sa B though, pero itong smoke na to, sure na to nalabas na, and alam ng Oasis Gaming na baka talagang nasa A sila kasi lumabas sila sa B, sabay-sabay sa garage, wala silang nakita kahit isa. Ito yung tunay na 50% chance. Kanina 33%
lang Grabe yun. At ito, 50% of that chance makapag-stack sila but hindi ganon yung mangyayari. Instead, it's gonna be an A take. It's very open. Hindi nila alam yung positioning ng Meow at all dahil nakasetup na agad sila for the post plant. A smoke settling in. Lalaruin sana nila para baka sakaling may mahuli at isa na nga ang mawawala dito. Spray and pray for Owen. Dalawa mahuhuli niya in a 4v2 scenario. May baril si Wild Oreo pero hindi. Mamamatay pa rin siya at the end of the round. Bessie, ito sobrang ganda ng smoke placement nga ni Owen Curie dito kasi hindi niya tinakpan yung screens. Why? Dahil tinakpan lang niya yung sarili niya para malaman ng mga players ng Meow kung meron na bang pumasok tapos yung tao na nasa loob ng smoke magsispray down lang siya. Isipin mo, literal na namatay silang wala silang nakikita. Talagang binuksan nila yung screens para bait lang yon para sa tao sa loob ng smoke. Para makapitas nga sila. Yun? Kay Owen yun. Kay Marky yung smoke na yun para kay makatawid sila sa elbow. Pero kaya na sabi mo, the smoke itself, you can play around and exactly like that yung ginawa nila. And speaking of smokes, yun na rin ang ginagawa ni Dizzy FPS dito, umaamba when it comes to ramps, making it a little bit spacious para sa kanila and the Oasis moves further back. Grabe tong Meow Future of PH Valorant best ayos to Malay mo, magulat tayo. Si Polex kalaban na si Tensa. Sa Madrid na siya. Oo, sa Madrid na siya. Yun yung inaantay natin. Baka sakaling guys na makas na ni Vil for the very first time after 4 years. Si Tense. Hindi ko pa nakaka si Tense, min. Ang weird, no? Ang weird. Na hindi At saka pa talaga. may Pinoy player tayo sa Sentinels Si Doon lang Zeken. tayo susuporta Oo, si Tita Zeken, yung nanay niya. Pero ito na yung control na ginagawa nga ng mga players nga ng Meow ngayon. Pero alam nila na meron tao nga sa may low. Pero mapapatay pa sila. Si Dubset nakapitas na ng isa. Pero dire-diretso siya. Yung Trailblazer pa lang sa kanya. Pero Folex will catch 2. Sabi 8K 1 Ori wala na nagawa. Dubset dire-diretso na. Grabe naman yung aggression na pinapakita ng Meow dito. Para silang patok na jeep na dire-diretso lang, men. Biyahing Kogyo ata ang pupuntahan dito ng Meow dahil isa na lang natitira para sa official buy round ng Oasis na punish nila completely. And the thing is, si Dubstep nakaharap siya ng isang kill kasi naghahawak siya ng loob ng site But the rest of the players of Meow, a series of unfortunate events, literally, kahit nga nagtitrailblazer ka lang, iti-take advantage pa rin nila na hindi ka gumagalaw. Hindi mo sila pumasok sa site though. Pinatayin muna nila yung mga tao sa outskirts, which is yun yung mas easier nakunin talaga nila. At nung patay na, alam nilang wala ng trade, tara, pasok na tayo. Here. Walang pera ang Oasis. Stick to the sheriff na lang muna sila dito. Half shields, yan lang muna puhunan for this round. They have to play for the angles and make pick-offs happen. But it seems like Meow, hyper-aware din sila. Tsaka grabe din yung ginawa nila dun sa A-side kanina Pupush sila pero hindi tutuloy. Sakto lang. Aantayin muna nila yung tamang timing para sa kanila. Pero speaking of push. 5-man push. Hirap ito. Dizzy nandiyan na. Nakapitas na isa pero nasa ba yung iba? Grabing drive. Masyadong drive pick to. Sige, isa-isa kayo. Literal na rumampa sila isa-isa. Dalawa yung nawala pero Dizzy naman talaga dito lang ang nawala do. Pero it's fine. Dahil si Meow, apat pa naman silang natira. Andiyan pa si Folex para talaga maging explosive para mapasabog yung mga ulo nila. Owen Curie. Gotta plant the spike already. But Dubstep trying to make a move. But Owen Curie will get the kill himself. Folex as well. Marky the only man remaining. Pero dignified, literal, na dinalan sa hell si Marky ngayon. 4-0, Meow. 4 kamote ang Oasis Gaming. Naku po, Diyos ko po, Rudy, what is happening? Gusto lang sana ni Dubstep patayin yung boombot. Yung gusto mo lang pumik, pero may boombot pang kasama. And of course, he was just using a sheriff. Mahirap i-isolate yung fights na meron siya. Kasi at the same time, paglabas niya ng city, wala rin siyang clue at all kung saan ba yung players ng Meow na nagtatago mula doon sa kanilang post-plant scenario. Di niya alam, ganun nakalapit mula sa kanya. Anyway, 4-0 na nga tayo. At ito, buy round na naman ng Oasis and they really need to get this round. Ito yung mga aggression na pinapakita ng Meow. Kitang-kita natin na talagang sobrang lakas na nga nila in terms of attacking. Kasi, I mean, for Dizzy and Folex, wala naman silang gagawin dito just to make space sa mga kakampi nila. And if ever nakapita sila ng isa, bonus na yon. Pero, nabibigyan nila ng space yung mga kakampi niya, tapos matinding bonus na kills yung mga nakukuha nga nila. And for the side naman ng A, si Dubstep lang ang makakapatay dito kung mauubos ba niya. Pero meanwhile, look
at Aeonix. Medyo malayo pa siya. Trying to keep out itong mga players ito. If ever may makikita siya dito iba, pero yun na nga, alam na nga ni Wild Oreo na merong Cypher dito. Pero yung flash, wala lang dito sa B. Grabe yung diversion play na pinapakita nila. Akala nila sa B pero hindi. Nasa A na pala lahat ngayon. Pero showstopper already. Dobson will fall down. Fall X talagang dalawa pa yun ang patayin niya. Diyos ko naman! Lahat sila lumalabas isa-isa. 4v3. Oasis Gaming. Ang hirap nito. Ang hirap maritik nga nito kung meron ng tao sa Heaven din, which is si Owen QT. Oh no! Give Dubstep a break. Yan na lang sasabihin ko, Marky. And of course, the last remaining player as well, Savvy. Dalawa silang nasa screens as well. Kaso Crossfire malala ang matutunghayan nila. At Crossfire to Crossfire, at the end of it, Meow still had the upper advantage pagdating sa tao na buhay pa. 5-0. Buy round yon ng Oasis at gaya ng sabi ko kanina, Vil, kailangan nilang makuha yung round na yon. Oo, yun na nga. Ang problema talaga, hindi lang nila nakuha. Sabi 8K, pwede ba siyang bumila dito ng Spectre? And a half armor, tapos later magkakaroon pa naman sila ng pera dito. Pero yun nga, despite na nawala nga si Dizzy dito, maganda yung setback nila kasi meron pa silang showstopper na kasama nga ni Folix ngayon. At ang maganda doon, nakapitas na naman ng isa doon lang sa may Heaven. In terms of pickings, he knows kung saan siya sisilip. Alam niya kung paano siya, kung saan niya ide-directa yung energy niya para masira pa, para ma-break ang Great Wall of Oasis. Grabe yung pinapakita dito ng Meow na force parati yung Oasis na i-call yung timeouts nila as a team dahil kailangan nilang planuhin yung mga susunod na mga rounds. Though Kelly S, available yung showstopper para dito sa susunod na round natin. At ang Bladestorm naman ay nandyan kay Dizzy. Pati na rin Seeker. So those are really big util plays na kaya nilang gawin. And I wouldn't think na ilalabas ni Dizzy itong Bladestorm ngayon agad-agad, but more on the Seekers itself to give info para sa side ng Meow, lalo na sila yung attackers ngayon. Maganda yung mga pinapakita talaga ng mga players ng Meow ngayon. I mean, no doubt at all na talagang andito sila para magwala, andito sila para ubusin yung Oasis ngayon. May pera silang wala, hirap na hirap silang mag-retake. In terms of ultimation, si KLS pwede na makabawi dito because of the showstopper, and they need to realize yung showstopper nga. Pero Marky trying to be really aggressive. Well, one-way smoke naman to. So alam niya ng mga players nga ng Meow kung sisilip pa sila o hindi, and delikado sila. Pero good thinking nga na pinatapos nga muna nila yan. Marky just trying to confirm na nandito talaga yung mga kalaban niya. Pero ang tanong, alam ba nila kung nasan si Raze, which is si KLS, which is yan ang isa sa pinaka-struggle nga nila. Dizzy will go in, Bessie. Folex, siya pa makakahanap ng kill. And aside from that, onto the sides here, Wild Oreo though, securing triple kill mula sa kanyang Sheriff. Kahit pa paano, damage has been done para sa side ng Meow. Mapapa-atras sila, but this gives them space na, tara, rotate na lang tayo malala. Kasi napop na yung showstopper dito, best. Ang laking ultimate mula sa side ng Oasis para sa retake sana nila. And yung neural theft as well. Diba? Naunang ipop yung showstopper pero medyo malayo na, tapos pinap ni Dubstep yung neural theft niya at nalaman na nga niya na medyo malayo pa yung mga kalaban niya. Muna ka 2v2. Lamang pa yung mga players nga ng Meow dito kasi isa na lang may neural theft sila pero wala silang ka-idea na magkasama lang si Kelly S, magkasama lang si Dubstep ngayon at alam ba yun ng Meow. Pero maganda yung crossfire nga na pinapakita nila. Meron tao sa elbow, meron tao dito lang sa may A, and if ever may sumilip dito, first contact para kay Aeonix for him to confirm para mag-swing out si Owen QT ngayon. At yun na nga, yun ang sabi nila, pare meron tao sa screen ngayon, magpapakita na ata sila, pero Owen QT wala pang ka-idea nandun naman pala yung mga kalaban nila. Pero Aeonix, tamang jiggle pick lang ang ginagawa niya para magkaroon nga ng space si Owen QT ngayon. The clock is ticking already, pero ayun na nga, 1v1 with a great one. Owen QT versus Dubstep, who's gonna win? And Owen QT will win that duel. 6-0 already, at ang mga pusa galit na. The thing is, hindi nila malabanan sa firepower pag yung ayaw nilang payagan mag-plant ng spike yung Meow dito. And at the same time, hindi rin nila malabanan sa firepower pagdating na sa post-plant setup kapag nagbigay sila ng space dahil wala silang idea kung nasaan nagtatago yung players dito. And I really think na kung hindi nga nag-decide yung Meow na pull away from B side, hindi mangyayari yung lahat ng to kasi nga may showstopper kanina and may neural def, but because
from the shadows is available, they would happily do go A. Yeah. Which is yun lang din talaga. I mean, in terms of utilities, kahit mag-showstopper ka, kahit mural theft ka, kung meron ako mobility Kung wala kang skill, kalaban. wala na talaga yan, men. Talagang sinong tatamaan mo, langaw na lang. Pero dito sa Oasis Gaming, meron pa namang Viper Spit sa Wild Oreo that can actually stop the aggression nga if ever mag-A sila or kung saan ma-retake scenario, pwede pa. Pero yun nga, di ba, yung mga pinakakailangan ng Oasis Gaming dito na utility, talagang naubos na dun sa round na yun, tas talo pa sila. So, awit na talaga. Awit. Flex na lang daw ng Radiant Body. Wala kay Folex mamaya. Wild Oreo. Ay, naku po. Alam niya, may nasa corner pero nag-UF pa rin siya. How can you let Folex take this pick-offs time and time again? Butas na naman yung defense dito ng Oasis. And now down to 3 players. Parang wala pa akong nakikitang flash mula kay Savi. Ay, nako, napakatindi. Diyos ko po, Rudy. 3 vs 3 na lang, mga tropa. Yun, nandiyan na. Alam niya na, nasa harapan na yung mga kalaban niya. Pero versus second tech. Pero, yun na nga. They divide, dire-diretso lang siya. Pero tamang shadow step lang sa mga kalaban niya. Pero ang alam niya na meron sigurong crossfire na ginagawa yung Oasis Gaming ngayon. Pero yun na nga pinakita nila. Owen Curie will catch one. Putting it on 2v2. Aeonix, low on HP. All the way from heavens above. Pero inaantay lang niya kung saan pa talaga pupunta. At yun na nga with a swing. Kelly S is low. Alam niya ni Owen Curie. May shadow step pa siya. Pwede pa niyang Psycho Melendez si Kelly S ngayon. Di niya ata alam na nag-drop. Pero because of this smoke placement, mafo-force si Kelly S na lumabas dyan. And Owen, just waiting patiently kung kailan magtatap ng spike. Wala siyang idea kasi usually B-main hold mo, kaya heaven. Pero mukhang itong ganitong posisyon, dito nila makukuha yung pang-7 nilang puntos. May kasama pang turbo. Ni Turbo Man. Ni Turbo Man. Ayan na. What a 7-0. game! Dun sa mapang pinili ng kalaban nila, yun na nga, di ba? Alam natin yung mga players nga dito na mga pusa, sobrang lakas talaga nila sa attacking. Kahit anong mapa pa yan. Oh my goodness. Hirap na hirap yung Oasis catching players from the side of Meow. Kahit man magkakitaan sila, hindi pa rin tumatama yung shots as well. And at the same time, nakita mo kahit nga naipit nila dito si Aeonix kanina na paranoia nila. Yung Cyber Cage, hindi pa rin nila pinupush out completely si Aeonix. So, they just lose advantage pagdating doon. Nasayang pa yung paranoia kasi walang follow-up. Anyway, Savi, mukhang ito na yung flash na inaantay natin. Baka sakaling merong mas patahan, but he's playing really close alongside with Marky. Sabi 8K, waiting patiently for the execution nga na gagawin nila. Pero himahanda ba sila? Pero tamang, uy, oh no, sinilip na Owen Cute. Okay, meron daw tao doon. Pero alam ba niya, pero dahil sa pop flash ulit na ginagawa nga nila. Pero nice punish by Owen Cutie. Will take down Savi 8K right now. 4v4. Actually, doon sa ginawa nga ni Owen Cutie, na-confirm niya, okay pare, may tao dito, nag-aantay sa atin, nagpa-flash para sa atin ngayon. Grabe yung pine-prepare ni Savi 8K ngayon. Marky, waiting patiently lang pagdating sa back ends of the site. Pero kita mo yung pagbabago ng pacing ng Meow dito. They're playing a little bit slower. They pop the flash. It settles towards backside as well. Wala pa silang idea. Nandito si Marky. And finally, a good crossfire coming in from the side of Oasis. Na-punish nila lahat ng gustong umentry dito sa side ng Meow. And I think if this is the way na kaya nilang gawin to, it would work out. 1-7 already. Oasis Gaming since day one, finally getting the first point of the day. And ito na ba ang bagong change? Ito na ba ang pagbabago para sa kanila? Nahanap na ba nila yung best footing nila para sa kanila? Pero for Meow, unang time out nila dun sa unang score ng kalaban nila. Pero knowing Meow, knowing itong mga players na to, best nakita natin to live, na nagta-time out sila at tas hindi sila nag-uusap. Yung iba, nagsi-CR lang. Malay mo, nagbe-breathing exercise sila. Kasi last time na na-interview namin yung Meow, sabi ni Aeonix dito, si Owen daw, may breathing exercises, may inhale, exhale na ganap itong Meow. So, pampakalma, ika nga, para sa kanila. But at the same time, doing a timeout, malay mo, gusto lang magbanyo. O kaya naman, malay mo, for Meow also, it's breaking the momentum that Oasis is trying to get back. Diyos ko po.
Pero Meow, I mean, we're gonna get to see kung paano din ba i-entry ni Folex nga and Dizzy to. Kanina, kitang-kita natin na talaga nag-pop si Dizzy, pero Folex bumabawi na siya. With just that showstopper on hand, na kahit anong gamitin dito ng Oasis Gaming, pwedeng nga makancel ngayon ni Folex ngayon. Pero mukhang B is the way nga na sisilipin nila. Pero that is the Blade Storm already na binabato nga dito ni Dizzy FPS. Well, in terms of entry, talagang he can actually catch someone off guard. Pero yung flash na dyan na, yung showstopper as well. Pero may trip pa sa harapan niya, pero mukhang hindi naman ata siya tatamaan dito. Diyos ko, actually hindi nga niya alam, bes, literal na talon nga talaga niya. Pero yun nga, buti na talaga may natamaan dito na kahit isa. Yung mga players sa Oasis Gaming, okay, nagbumamba out na. Alam nila, with a showstopper, space created para dito sa mga players ng Meow. At para pagdating naman sa Oasis Gaming, merong showstopper si Kelly S and hopefully may matamaan na to ng isa. Tsaka ito na yung Blade Storm na hinahanap natin kanina. With the Seekers hopping out, this will give info para sa side ng Meow. Ang mahirap lang dito is pag nagkaroon ng chaos and once na matapakan nila yung tripwire nang hindi nila alam. Oh no. Paano nila gagawin to? Tamang wall bang lang. Hindi pa nga nila papalan yung spike best eh. Kasi naghahanap pa sila sa outskirts dito. Naghahanap pa sila ng isang kill para mas madali talaga yung pagkuha nila. At marami talaga pwede ibato nga ng mga utilities yung mga players nga na uwas ngayon. While Oro will catch one. Kelly will fall down. Hindi man nila nabato yung showstopper niya. Pero hindi pa tapos ito. Kasi nga si Dizzy FPS gusto pa. Grabe naman diversion yon. Sige, pumunta ka sa heaven at ako papatay sa baba. Pero Owen Q din nawawala. 2v2 mga tropa. Dizzy FPS nandyan. Natama ba? Pero feeling ko hindi na. At yun na nga. Na-retake ng mga players ng Oasis Gaming without using their showstopper, which is yun ang pinakakailangan nila. Sayang din yung isang knife mula kay Dizzy nung na-tripwire siya, which is what we were saying a while ago. Dahil wala pa silang idea kung nasan yung tripwire, well, they have to at least clear out the site. Pero dun nga kasi sila sa inner side nung mapa naglalaro as well pagdating dito sa round na to. Aside from that, finally, Oasis is trying to answer back kung ano yung ginagawa ng Meow. And so far, gumagana naman yung pagsagot nila dito. Ito ang sagot nila mga tropa kung paano nila iisipin to. Yung mga players ng Meow talagang kailangan nila i-consider yung mga perfect defense nga na pwede gawin ngayon Oasis Gaming. And after 7 rounds, talagang nahanap nila yung best footing nila para makabawi nga sila. Yung isa na picturean pa yung Trailblazer nandyan, nag-aantay pero mapapatay ba nila? Paranoia nilabas na. At Diyos ko po, nagkasabugan na nga tayo din si Onyx na wala na. At alam to ng mga players nga ng Meow na tatlo na yung nagpupush sa kanila. And of course, ano ba yung sagot nila? They have a feeling na pag nag-push sila sa A, magbibi na sila pero hindi. Magre-reheat sila sa A kasi ito na yung oras na magbaback away na ang Oasis Gaming. Hindi na sila dediretso pa. Tsaka ginamit nila yung showstopper para sa isang kill towards A main a while ago. They might be expecting para sa side ng Oasis na isa o dalawa yung makukuha nila dun sa showstopper na yon. So, kung makukuha nila yung site for Meow, at least, wala na silang iisipin na ganong kalaking firepower mula sa side ng Oasis nga. Dizzy, to immediately fall off. And toward that heaven, si Marky yung nag-aabang. Healing-galing muna para sa side ng Meow as they try to recover and reset pagdating dito sa pagtitake ng A. Medyo mahirap to. One-way smoke na nilalabas dito ng ating mga players ngayon. Si Marky nagbabantay. Folex, maganda ang position niya pero wall muna para kay Wild Oreo. Wala silang nakikita dito kahit isa. Pero Folex nasa kaliwa lang din talaga yung kalaban niya. Alam ba nila at yun na nga. Nilitong na rin yung mga players dito ng Meow kasi yung mga players ng Oasis Gaming, Diyos ko, palibot-libot na. Dignified ang mag-isa. Nasa kanya yung spike ngayon. Nagpaparating na sila. Just trying to fish out every inch of duel and damage. No way! May oras siya! May oras siya! No Tol, may oras siya, pre! way! Oh my God! 1v1 with a great one pero dubstep! Still getting that kill! Grabe naman si Dignified, man. May oras siya doon. Muntik pa niyang maklatch. Muntik na. Sobrang literally clutch situation para kay Dignified during that time. Pero the OG is back, which is dubstep. Nandito siya para patayin ang natitirang miyembro para sa side nga rin ng Meow. 7-3. And kaya pa rin nilang makabawi. They just have to do some perfect rounds here and there and make it at least to a 7-5 scoreline, and that would already be good enough.
Ito na yung ito yung sabi ng OBS Gaming, this is the light at the end of the tunnel. Kumbaga, after rounds of darkness, talagang ito na yung ilaw para sa kanila, nakabawi nga. And naging confident na rin talaga yung mga players dito ng OBS Gaming. And what is the best way for you to deal with this kind of team? Talagang sabayan nyo na. Yun yung ginagawa nga nila. Yung Pejo tumama sa kanya. Si Kelly nakadalawa na, pero nasa iba. Yung Pejo talagang lumilipad na for the side of Kelly S ngayon. Yung pangalawang pencil niya daw. Pero Meow, bumabawi pa. Saan ba sila pupunta? Oo, meron pa silang neural theft, pero kaya mo din ang patayin itong 5 natitira ngayon sa OAS Gaming ngayon. At napakahirap nga. And as you can see, Marky trying to wrap around these players one by one. They do have to worry about the traps mula sa mga ciphers natin. Dahil so far, kahit yung mga angles na hinahawakan ng Oasis dito, nag-work out perfectly. Lalo na sa crossfire setup nila with the last few remaining members of Meow. 7-4 na ngayon. Isa na lang, best 7-5. Matatapos yung first half natin ng dikit actually. Parang nung kanina lang actually. Nung diba 7-5 din yung game natin kanina in favor of Meow. Pero tingnan natin, mali mo makayanan pa nga. Pero ang Meow kasi halos wala nga silang pera. So they really want to try to make the most out of this economy that they have. And si Kelly S with that operator, kanina siya yung pumupronta. At saka maganda nga yung decision nga nila eh. Labanan na lang nila, hayaan na lang nilang labanan to. If mamatay kami, edi okay lang at least with that damage nga dito sa mga kalaban namin ngayon. Pero sa V8K, siya yung una lang dito sa may Rams. Alam ba to ng mga players ng Meow kung sino pa talagang tao dyan at kung ilan, feeling ko alam na nga nila kasi dun sa Snakebite nga na binatoy Wild Oreo, confirmed na. Marky waiting patiently. Meron siya ditong from the shadows so pwede siya makalipat nga sa kabila pero mid-control ata ang nasa isip ng mga pusa. Gumagala muna sila. Nagalit Pusang sila gala. ngayon, gala na ulit ang mga players dito ng Meow. Alam ni Folex, there's gonna be a trip war set. Si Dubstep ang nag-aabang. Babasagin lang nila yan na pre-fire mula kay Dubstep. Wouldn't do damage para sa side nga rin ng Meow as well. Dubstep just holding on to position while the others... Oh, narinig. Rinig! Nabitawan Rinig yun. na ata, bis! Oh, yun na nga. Pero andyan naman si Ionix nga para sa kanila. Pero ito na yung entry nga na ginagawa nila. Pero tamang wallbag lang ang pinapasabog nga nila. Pero wala silang idea na meron pantalo sa which is si Omen. And now Marky will catch one. Wild Audio as well. Dizzy wala makita dito kahit isa. At ito ba, that's a huge mishap. Kasi nga kung hindi nila napatay, kung napatay nila si Marky, hindi siya makakapag-paranoia dun sa mga tao na galing heaven. Tsaka parang naubos na yung gasolina ng Meow dito dun sa attacking natin kanina. Kahit na perfectly placed naman yung satchel in positions dito ni Folex, hindi na nila masyado nakukuha yung shots. Plus, the paranoia or even the flashes from Savvy is also hitting them at the same time. Lalo na, may double control setup ka from Oasis dun sa defense eh. So, kung tatawid ka man, either a wall will go up o kaya naman Marky will be able to do a paranoia play para mapigilan yung pag-e-entry mo. Oo. Well, nilalabanan na ng Oasis Gaming. Kanina kasi hindi eh. They're letting Meow to take the space as magre-retake na nga sila. Pero dito ngayon, at least 5 straight rounds nga ginagawa ng OAS game and feeling ko talagang babawi na. Yung mga players naman ng Meow, let's see if ever makakaisa pa. Daisy gonna be really aggressive. One tap, hindi ara tatama. Partida decade pa siya. Nagkatamaan ba sila? Walang damage at all. Pero yung OAS Gaming, oh no, Kelly S nasa loob na. Pero yung aggression na pinapakita ng OAS Gaming, grabe naman talaga. Wala silang idea na nasa B na pala yung iba. Isa lang yun nasa loob ng site. Si Kelly S lang ang puhunan nila para mabenta yung fake. And it worked out perfectly para sa side ng Oasis. This site is free for them to take. Makakapag-set agad sila dito ng magandang post plan. Pero the retake itself, it's already happening as Meow moves a little bit closer para sa B site natin dito. May iwan talaga si Kelly S completely. So kailangan nila mag-ingat sa flank na to kung sakaling medyo delayed yung mga duels natin. Pero that is a flash. Will settle onto these players. Pero paano nila gagawin ito para makapag-retake nga sila? Si Marky nandiyan na pero tatama ba? Pero tamang bubunan talaga muna. Makikita nga niya. Pero sa V8 bumabawi na. Folex as well. May tao sa likod which is si Kelly S yun. 4v3 scenario nakikita natin ngayon. Pero decade pa yung iba. Pero meron ba silang lineup? Meron ata. Dignified. Na hinahanap niya kung nasan ba si Kelly S. Pero alam na niya. May tao nga dun lang sa may alley. But Kelly S bumabawi na. At yun na nga. Alam mo sa totoo lang, best? Debated sila kay Kelly S. Kasi siya lang naman yung duelist, diba? So siya yung talaga mag-i-entry. At ang akala ng Meow, okay, andito si Kelly. So, Umentry sa A. Umentry sa A. Pero wala silang idea na isa lang pala yun.
Wala rin kasing lumaban kay Kelly S during that time. Parang Oasis lang kanina dun sa pistol. They give space pagdating sa first round na nakita natin and they were able to set up a post plant para sa Meow. But instead, for this time, na Oasis yung nasa attacking, sila yung e-entry and binigyan nila ng space pero peke yung space na nabigay nila dito. At saka ang ganda ng post plant setup nila dahil may lineup din naman and open plant yon dahil libre yung site. Oh, in terms of post planta, mahirap to. You have Vald Oreo, you have Kelly S, you have Mark, you have actually everyone except Dubstep nga na talaga maganda yung pag-post plant nga nila. In terms of damage, in terms of delaying factor, talagang kayang-kaya talaga nila. Well, camera nga na Dubstep pwede pa, pero that boombot papunta na sa mid, makikita ba? Pero feeling ko talaga wala na. Pero yung mga players nga ng Miyako dito, all they need to do is wait. Dun sa aggression nga na pinapakita nila, malay mo, matrifty pa. Si Onyx nasa loob na pala, but Wild Oreo siya muna mag-entry ngayon para sa kanila. The insta-duelist para sa paghahawak ng position na to. They're just taking space. Folex to actually fall down dahil nag-swing siya doon. Pero isa pang swing, a dry peek mula sa players, syempre, ng Oasis dito. And ngayon na may flash sa harapan nila, muntikan pa makahanap ng isang kill si Dignified. Safe pa rin naman ang Oasis. A little bit damage towards Wild Oreo, but the rest, it's a 4v2 or a 4v1 scenario as one falls down again. Owen Curie might actually catch one, Retake which sa short. is si Dubstep. Wag na. Nice Tama retake. Sayang hindi tumama yung unang pump ng shotgun niya. Yun nga, buti sana kung may client trace yan eh. Pwede sana kaya hindi. Alam mo ba yun? Ano yun? Client trace. Trace hindi. Alam mo ba yun? Sa kabilang bang-bang yun. Hindi kasi Valorant na kasi yung bang-bang ko eh. Basta sa may kumbaga yung may strike. Tapos pag ginawa mong 9 yon or 1, kahit malayo ka, tatama lahat ng bala. Kumbaga, mode yon para sa aimbot. Kung ganun ang Valorant, ewan ko na lang. Pero ito ha, buy round ngayon na Meow. Though yung iba naka-Guardian at Bulldog pa rin. Pero para sa Oasis, this bonus round looks pretty good pagdating sa kanilang mga barrel as well. And knowing na kahit papano, when it comes to their takes on the site, napakadami nilang util play. And I do like them taking space, control pagdating sa mid. Not only that, pagdating din sa B site. Pero paano entry ang gagawin dito ng Oasis Gaming despite of them na talagang kalaban nila is naka-buy na? Pero medyo, actually, hindi siya broken buy eh. Kasi lahat sila medyo masakit din talaga yung baril nila. Pero Dubstep, Diyos ko, lumilipad na yung baaso niya. Pero tignan natin kung talaga makakapitas pa ba sila. Sa Sky pala yung may aso, pero yun na nga. Pero yung mga players dito ng Meow, talagang namatay si Dizzy. Baka win ng Oasis Gaming. Pinako ng Oasis Gaming ang Meow sa 7. Daming trip wars mula kay Aeonix dito. Magpe-pay off ba yan? Ang tanong. Nasa harap niya, one-way smoke! Huling-huli sa akto. Si Wild Oreo, pero may isang nagsasatchel in and successful yung pagsasatchel in play nila dito. And Kellyas will receive some healing para makabalik sa 100 ulit. And Dubstep quite low on the HP, pero lurk lang naman din siya. And he might be able to catch the Omen as well, which is Owen. Pero tingnan natin, Thievers for already, but Folex and Owen Cutie talagang onto the rescue. Puno ito, 3v1, Dubstep naman isa, nasa taas pa siya. Pero kaya pa ba niya? Pero ang kalaban nga niya is yung triangle formation nga ng mga kalaban nila. Pero ito I mean, talagang diversion lang yung ginawa ng Oasis Gaming na talagang sumilip sila dito lang sa may garage at nagulat na lang tayo si Kelly S na pala nasa may rafters na. Diba? Talagang nakapasok si Kelly S doon nang walang nakakaalam. Miski si Onyx nagulat lang doon pala yun. Kung hindi siguro nakuha ni Kelly S yung ganong klaseng posisyon, he might be able to, or Aeonix might be able to hold B side completely dahil din sa mga trip wars na kaset niya and one-way smoke na meron din siya. But again, you have to shock Meow so you can gain advantage against them. 8-7 na ngayon, isa na lang makakahabol na ang mga uwas. Ito na. Tignan natin. Tignan natin. Sino bang humanala mga pusang gala itong mga owas na to. But, for Oasis Gaming, medyo safe play muna sila ngayon, Bessie. Panalo kanina ang Meow. They have a lot of money. For the side of Oasis Gaming, they need to win this round no matter what. Kasi if ever hindi, wala silang pera next round. Tapos baka maging 10-7 pa to if ever. In terms of utility, Folex one orb away for the showstopper. So yun yung kailangan talaga nila i-consider. Paranoia will
be activated. Pain shield as well. No damage at all dito sa mga players nga ng Meow. Pero pwede pa sila dito makakuha nga ng magandang space since wala ng dash si Dizzy. So ano ba yung exit plan niya? If ever nakakita siya, back away na lang siya. Antay na lang niya yung pagpasok nga dito ng mga players nga ng Oasis Gaming. Pero handang-handa na rin si Ionix na makapag-crossfire nga dito if ever may pumasok man. First contact para kay Dizzy dito. Though yung spike dropped all the way from behind, and with Dubstep gaining space advantage pagdating sa A side, this is a hyper rotation na manggagaling mula sa side ng Oasis ngayon. Alam nila na meron ng nasa screens, they still have to be wary of the positioning itself. Nice paranoia, pero onto the right! It's si Dignified, hindi natamaan ng paranoia na yan. He's free to get the kill on, pero Folex to fall down again. Savvy and Marky, good for 2, and ito, Dignified will finally fall down in the hands of Oasis. 3v1. Oh no, bulldog lang yung gamit niya. First contact para dun sa isa, din sa V8K, nagbabantay lang din talaga. Napakahirap nga nito, alam ba niya, pero wala ang idea din si Dizzy FPS. Si Wild Oreo nandyan lang sa harapan niya sa may Rams. 8-8. Pero in terms of money, Meow, barely having all the economy that they need in order for them to take down Oasis Gaming. Pero pwede mo naman dito mag-thrifty, malay mo, makayanan pa. Pero at least yung Oasis Gaming, really slow start para sa kanila. Pero at the end of the day, once na nakakuha sila ng momentum, grabe yung snowball nila sa ganitong klaseng score, dire-diretso na. Parang ano lang hinahanap lang nila yung tamang pacing, iniintindi lang nila kung paano naglalaro dito yung Meow, and once they finally figure things out, mukhang nakapagpainit na rin yung mga kasi kanina ang daming mga whiffs tayong nakita rin as well. So, dahil din dun sa mga opportunity to kill, sana na hindi nila nakukuha, dun sila nawawala. But this time around, shots connecting perfectly, and Meow, a little bit on the side of wala tayong pera, we have to play safe yet again, and we have to recreate some of our retake scenarios. Tingnan natin kung kaya pa ba. Ito na yung Seekers, out na. So alam na ng mga players nga na Oasis Gaming kung nasa ba yung mga kalaban nila. Pero in terms naman sa utilization of skills, talagang medyo unaware pa sila kung ilan pa talaga yung nasa loob ngayon. Pero yun na nga, ubus na nga yung mga tao nga sa B. And papasok na sila, Dizzy FPS, nabawasan mo ng konti. Folex delikado to, yung trip war ni Dubstep talagang makatito. Pero Folex buti na talaga nakapita siya. Pero meron pang tao sa harapan niya, Dubstep, tamang satchel muna para lang makakuha siya ng reposition already. Pero meron pang tao sa may rafters, meron pang tao sa may likod. Dubstep mamamatay ba yun yung flash na tama nga niya. Pero Folex talaga hindi niya alam kung saan pa talaga siya silip ko yung kaliwa ba o kanan. Pero tamang classic na ng dawang puhunan. 9-8 already, and finally, after 17 rounds, lumamang na rin ang Oasis Gaming ng isa. Hindi pa niya nakuha yung kill towards kay Dubstep doon. Hindi masyadong wall-bangable yung lugar na tinataguan niya. At saka may cross na nakaset pagdating sa Raptors as well. And that was able to save Dubstep's life, at least for the time being. But at the end of the day, Meow, hindi pa gumagalaw yung kanilang score dito ngayon. They do have a showstopper. They do have a Seekers as well para sa kanilang magiging retake scenario. Pero kailangan na naman nilang problemahin dito, Bes. May showstopper na naman si Kelly S. Yun nga, di ba? I mean, yun yung pinakamahirap nga sa kanila. Once na nag-up na yung mga big ultimates nga na meron dito ang Oasis Gaming, talagang dun kabahan ang Meow because of the AoE damage, because of the map control, crowd control, pwede rin ipakita. But Kelly, a showstopper inside A. At parang alam to ng mga players nga na Meow, pero hulong ka, Dad! Grabe naman yun, man! Folex! Single-handedly, second down! The two players of Oasis Gaming, at dun lang sa kabila, letting Kelly use that showstopper para i-counter ni Folex ngayon. Kailangan lang ni Folex ng tamang momentum, and once he gets that, he was able to punish 3 players mula sa side ng Oasis, even 5! An ace settling in para sa kamay ng Meow ngayon. Folex! Grabe, mag-entry si Idol. Grabe, actually ito talagang hinayaan niya dito si Kelly S. And after a few seconds, alam naman niya na susunod nga yung mga team niya. Tapos ito yung counter na ginawa nga ni Folex ngayon with a satchel. Actually, muntik pa nga hindi tumama yun. At napatay pa niya yun ang showstopper sa harapan niya. Plus yung flick nga sa kaliwa nung ginawa niya. Folex taking down a whole squad of Oasis Gaming. That's Oasis. By the way.
Showstopper, dalawa na patay niya doon lang sa may A-main. Tapos si Dizzy. sumala yung showstopper ng kalaban niya. Grabe naman yun, men, Diyos ko. But Dizzy at least, itong kill na nga na ginawa niya, that is huge already. Yung isa, pwedeng gumawa ng diversion na wala na, which is siya yung top frag actually ng Oasis Gaming ngayon eh. Polex, makakaisa na naman sila. Nahanap nila yung mga gustong pick-off na makuha dito para sa side ng Meow. 3 players remain pagdating sa Oasis. At least, para sa kanila, itong mga players na to. May mga flashes pa, wala nang flash. May heal pa si Savvy na pwedeng gamitin as well for Kelly S. Aware si Dignified, but now, with the neural death, alam nila kung saan yung positioning exactly ng 2 players na to. They have the flash already. Owen Cutie. Ito sa sandwich play na. Pero Ionic spray down with a 2K. 9-10. Sa totoo lang, narattle yung Oasis Gaming dun sa last round kanina. Narattle sila doon, men. And what for happened? Meow, that is the best situation for them para ituloy yung momentum nila. Na-shake ang Oasis doon for sure. Oh, this is a nice spot. Oo, shocked sila, men, with a T. Oo, na-shook sila doon. Taas ng trip war, oh. Talagang towards heaven yung trip war. I think Banderitas yan, boss. para doon sa nangyari kanina, inaabangan na nila si Kelly S. Kasi dito siya nagsasatchel eh. Kaya naglagay ng banderitas. Oh, yan nga. Fiesta mamaya, eh. Fiesta. Wala, fiesta ng ng ugbo. Ng split. Oo. Pero tingnan natin kung si Kelly S ba magiging banderitas na lang dito mga tropa. Babangee jumping siya dyan, literal. Parang nasa EK. Pero tingnan natin. Kelly S nandiyan, pero yung mga kalaban nga na bumabawi pa, pero tamang Cypher Cage lang para wala siya makikita kahit isa. Marky all the way nga dito sa may hell of. Ito Meow, they really want to confirm na wala talagang tao dito sa may loob. And yung Viper Spit nila, parang there's no choice na talagang gamitin mo yan. Wala naman silang pera. Barely having enough economy para makabawi sila, and they need to rely sa Viper Spit nga na meron nga si Wild Oreo ngayon. Pero in terms naman sa position, ang ganda ng Viper Spit actually covered yung buong site. Wala pang nahuhuli yung banderitas, pero mukhang nahuli ng Meow yung dalawang players ng Oasis dito. The Viper Spit is still up though. Polex, hinahabol si Dubstep, but instead, he falls down instead. Dignified, mukhang low HP, pero again, it's still a 3v3 sa loob ng Viper Spit. Green na lang lahat ng nakikita ko. Wild Oreo secures a kill with a snake bite, and Dubby! 1v1. Low na si Owen. Wala na siyang magagawa dito kung hindi tumakbo o magpapatay sa Spike. Thrifty. At thrifty round para sa side ng Oasis. All thanks to this Viper Spit. Yeah. Good placement nga dun sa Viper Spit, diba? Covered din yung alley, which is mas mahihirapan nga sila to force out, and with this kind of Viper Spit, wala kang choice kung hindi maglaro dun lang sa may pillar all the way from heaven, tapos pumunta sa may garage just to check yung mga pwede nga mag-crossfire dito. And finally, Wild Oreo, nakakita na rin tayo ng magandang Viper Spit. Last game kasi halos di nagamit eh. Tsaka buti na lang nabuhay si Dubstep sa B-main kasi hinahabol na siya doon kanina pa eh. And he was still successful killing the player that was following him up towards B-main, kaya may control sila over that at the end of the round. Dizzy, meron siyang Blade Storm, pero buy round naman nila to, so I doubt gagamitin niya yan. On the other hand, Oasis doesn't have any big utility play that they can use here. Yung mga kanilang ultimates nagre-reset pa mula dun sa round na nakita natin. But at least, nakuha nila yung eco round na yun. Yeah, yun yung talagang pinakakailangan nga nila kasi wala silang pera kanina. Pero in terms of economy, Meow, napakadami nilang pera. Bilhin nyo na ako. Pero Fall X, one more showstopper din naman para sa kanila. Ito sa Fall X, para talaga showstopper every 3 rounds. Na, that is huge. Actually nga nakita. Pero sabi, nakita ba? Nakita ba si Dizzy? Di ata siya nasilip ng Trailblazer doon. Not quite sure. Pero tignan natin kung mahanap nila. Mukhang rotations coming in from Oasis. Okay. Dahil nakaramdam sila after ng Trailblazer na walang tao. Pero ito, alam na nila na meron dahil sa mga smokes. Warning shot lang yan, boss.
Pero kailangan muna nila mag-isip dito kung paano nila iisipin ito, kung paano nila papasok nga ngayon. Pero yung wall nandyan na, si KLS nasa loob na, si Dignified okay, I mean si Dizzy mamba out na siya though. Pero Dignified will fall out in the hands of Dubs, but it's not yet over kasi nga talagang mayhem yung gagawin nila. Pero wala silang idea, si Owen Cutie nasa likod na pala. Puti kita 2v2 already, fall legs dire-diretso. Dubs pa mag-isa, 2v1 mga tropa. Sino bang mananalo dito? Bata ba o matanda? Showstopper sa imong mukha! 10-11 already! Ang mga pusa! Galit na naman sila. Grabe yung round na yun. Yung from the shadows ni Owen, na-punish pa yung players ng Oasis. And to think of, wala silang control sa B-main kasi lahat sila umi-entry papapasok ng site. And because of that, hindi na nila masyadong napansin na nag-TP na pala si Owen all the way to B-main. He had clear angles, he had clear shots towards Oasis. Yeah. And naguluhan na lang din sila kung saan sila titingin. And with the 2v1 na may showstopper pa, paano ka mabubu? At saka sobrang open nung ulti nga ni Owen Cutie. Magandang diversion play nga na ginagawa dito ng Meow din lang sa may heavens na sobrang sila nag-iingay, sobrang silang bumabarel para para mabaling yung attention nga ng Oasis Gaming sa kanila. Pero Owen Cutie, well, ine-expect naman natin if ever from the shadows tayo, dun muna tayo sa isang safe place, pagkatapos dun tayo magpapakita right after. Pero sa kanya, hindi eh. Sobrang aggressive nga nun, dun talaga sa likod ng mga kalaban niya. In terms of information, meron pa sila, nabuhay pa siya, nakatukoy pa siya, ubos talaga. Problema ngayon sa Oasis is wala na naman silang masyadong economy para sa round na to. Hindi sila makahanap ng momentum kung saan tuloy-tuloy or kahit matalo sila ng isang beses, may pera pa rin sila. Parating walang matitira pagdating sa isang mga rounds dahil nga nagiging 2v1 situation yung nangyayari dito. Each and every single rounds na nakikita natin, mapa-Oasis man o mapa-Meow. Grabe si Fallex, no? Oy, Tita May, grabe naman tong anak mo. Oo nga. Grabe naman to. Ano bang Hero ba kinakain pala ito? si KLS? Ha? Hero ba yun? Siya lang dito. Siya yung mag-anchor, Pantonisim. kumbaga. Tawang anchor lang yung nasa isip niya, pero kaya pa ba nito just letting Meow na mag-rotate para makaisa nga yung mga players sa Oasis ngayon. Wala silang pera at all. Ginamit nila yung pinakahuli ng timeout at paano sila akit dito kung may trip war sa harapan nila. Pero yung trip war, akit agad. Pero kailangan sabayan ni Mark ito. Pero wala siyang paranoia, bes. Wala siyang pang suporta. Ay, pang smoke naman siya. Kung gusto niya at least, kahit pa paano. Si Dignified, meron siyang flashes na pwedeng gamitin. Pero mukhang sa A-main pa siya manggagaling eh. Walang problema, dry pick na lang daw tayo. Oasis, dubstep though, jumps in with the goals. Mukhang may nagtitipi na sa harapan nila. Kelly, yes, nakapitas pa siya ng isa. Kahit nga na parang pa siya, Owen Cutie na sa harapan lang talaga nila. Pero makakamawi pa ba? Bunin ito, 2v3 already. Showstopper ni Kelly, yes, okay, mamba out muna. I-try lang natin i-suppress natin. Ubusin naman Fallex again and again! Popping the heads of these players! Diyos ko, Paul! Paul Pascual ang kati-kati mo! Grabe! Pero meron Tita pa May, isa! kung anong ulam niyo! Ay! Diyos ko, pahingi naman kami niyan, Tita May, para lumakas kami dyan! Paul Pascual! Grabe naman siya! Wow. Tita May! Ay! Bibigay. Kung ano man ang sustansya na ibinibigay nyo kay Paul, pwedeng makahingi yung mga casters. Pingin naman ako na. Grabe yung insta-pick off towards heaven. 1, 2. Nagbilang lang siya para siyang nag-aim labs during that time. Understandably, well, to be fair, walang pera yung Oasis dun sa round na yun. Si Kelly S talaga yung anchor and he already did his job. When it comes to the kills, nakuha niya yung opening para sa side ng Oasis. Pero hindi sapat eh. Mainit si Paul eh. Oo. Grabe si Paul, man. Kahapon kasi may kadate yan eh. De, joke lang. Baka mamaya magalit si tita. Hindi, okay lang daw. Sabi niya, basta lumalakas siya. Kahit sino pang kadate niya, kahit dalawa pa. Sheesh! Dalawa pa. Oo, kaliwat kanan. Sabay pa sila. Isang upuan lang, isang lamesa lang. Oo. Ay, nako. Match Ay, point nako. it is. Grabe, man.
Matindi yung pinapakita nga nila, pero Meow, isang puntos na lang, magandang bawi na to para sa kanila. Never silang nanalo sa Oasis Gaming last year. Pero ngayon, isa na lang ang kailangan nila. Diyos ko, Rudy, bawing-bawi na. Kelly S, okay, medyo masikip lang din talaga yung trip war. Pag nasira ako to, pasok tayo. Yun yung plano natin ngayon. Dire-diretso, magpa-flash si tropang Savi 8K. Yun yung kwento natin ngayon. Tingnan natin kung matutuloy ang Wattpad stories ni Kuya Movil. Tama ba ang nasusulat sa Biblia? Seekers, Ayan. nilabas na Tama. nila. Paranoia Paranoia. settling in. Sa pool para sa side ng Oasis. Pero si Savi, mahahanap niya yung pick-off towards heaven. Ito na yung insta rotation na gagawin nila para guluhin ang players ng Meow. Merong dalawang naiwan dyan, which is the Cypher. Walang mga trips at mukhang si Dubstep makakahanap ng isa. Ionix good for the trade, but only one man down. Nilabas, nag-double swing, and still in the end, Oasis successfully takes the duels. At least, diba, so kahit dun sa round nga na kailangan nga nilang manalo, talagang nabawi pa rin naman nila. Walang pera yung mga players nga to. If ever 1v1 tas manalo pa rin ng Oasis Gaming, wala silang pera mamaya at alam to ng mga players nga ng Meow. Pero Dizzy, mag-isa, dalawa nakita niya, pero Marky will get your head instead. First contact sa elbow, Marky ang tatapos 11-12. Makakabili pa sila ng barel, okay pa, pwede pa, may pera pa, bawi pa. Pero dignified Seekers, one orb na lang ang kailangan niya. Pero in terms of skills, sa totoo lang, kailangan din nila si Kelly S dito, yung showstopper na in order for them to successfully go inside the site. But, in terms of information, they have everything in their arsenal nga para makabawi. Lalo na kay Ionix. Ay, halos wala din palang pera dito ang Meow. Kasi 2.5 lang kay Owen Cutie, 2.6 kay Ionix. 6K naman si Dizzy, tsaka may Blade Storm siya eh. Oo, so kayang-kaya niya makapag-drop siyang ninong Nong ni. no, manager! Baka naman. Yan sasabihin nila. Pa-drop idol. Wala eh, walang choice kasi last round naman na, so might as well pull out your Blade Storm. Might as well give the guns to your teammates anyway para at least lamang kayo kahit papano. Ang walang pera, masyado, si Dubstep. Walang makakapag-drop sa kanya. Oo, sad. Bulldog, pwede pa. Oo, pero wala siyang armor. Ay, may armor pa rin siya. Meron. Oh, okay. Bulldog na to, Pes. Bulldog to. My thanks. Ay, hindi. Half armor. Half armor? Phantom. Dinrapan siya. Goes there. Tapos, Okay. okay. Tapos dinrapan niya sa Wild Oreo. Ay, hindi. Ayoko na. Basta may pera sila. Importante yun. Kasi guys mahirap. Kasi. Dash in na lang kayo. Oy! Oy! Huli ka! Ay, nako, paktay ka diha. Ang dami nating iniisip pero wala ring, alam mo yun, nawala din agad. Yun nga eh. Sinabayan ng Meow yung possible aggression ka ng Oasis Gaming. Good read para sa kanila. Kasi hindi na naman nila ina-expect, diba? Pero gumana yung pagka-Rudy Baldwin nila. Tama ba yun? Baldwin? Dire-diretso, oo, tama. Dire-diretso lang. Folex, really close on to the smoke. Alam mo na to? Kahit pa paano mag-dissipate tong smoke na to, dalawa makikita nila kung sakali man. Owen Ayun na re-smokes nga. though, just in time. Para hindi na makabawi pa, pero si Savi, nakuha pa rin niya yung trade-off doon. 4v3 mga tropa, may Neurosef sa Ionix, medyo delikado talaga. Pero sabi 8, nakakita nga ng isang ulong ngayon, pero mukhang babawi pa ata ngayon. 2v2 mga tropa, nasa ba yung iba? Okay, sabi nila siguro A-hit na talaga. Pero Marky Bessie, meron siya from the shadows, pwede siya bumawi ng B. Kaya hindi pa lumilipat sa Ionix dito and dignified, kasi malay mo, nandito lang sila. Pero ang tanong ko talaga, magko-commit ba sila? Pero feeling ko, eto na nga. If ever magparinig man ng Meow sa A, at least from the shadow, gagamitin na nila. Spectre lang hawak ni Dignified dito And mukhang hindi na magpaparinigan. Instead, they set up the post-plant scenario for themselves. May paranoia pa si Marky dito na hindi nagagamit. So, it's actually, or no, that's the ult na hindi pa nagagamit actually. It's just a smoke that they have and the guns at least hold on to the site na lang sila dito. Pero sina-sandwich ng Dignified or ng Meow. Trying to isolate one by one ng lalabas nga dito. Pero tamang patience pay lang para sa kanila. Yung smoke nandiyan na dignified pumapasok na will catch one already. Pero yung flash hindi tumama. Pero just Eonis para makuha nga niya. Marky the only man remaining, ladies and gentlemen. Old Stinky Cat will win 2-0 sa side ng Oasis Gaming and finally nakabawi na sila after 1 year of waiting. Wow, a 2-0 against a Titan.
like Oasis Gaming here. At grabe naman yung mga players natin from Old Stinky Cat. Kitang-kita mo yung kasayahan sa mga mukha nila as they take on one of the giants here sa VCTPH. Ang C representatives, by the way, pagdating sa SEA Games, no? At ito, 5-0, bes. grabe! 5-0. Undefeated. They are undefeated right now. Talo nga yung Naos eh. Oo. Sila yung nasa taas ng leaderboards natin ngayon. Yung Young Bloods last year, this time around, they're the top dogs of this tournament. Top Cats! Kasi miyaw ang pangalan nila. Well, yes. Pero ito, Bessie, sa mga pinapakita ng Old Stinky Cat dito, talagang napakainit na. Talagang win streak sila, boss. Grabe. Sobrang tindi ng win streak nila. Pagdating man dito nga sa... Actually, natalo man sila nung qualifiers dun sa Ivy League Gaming and JustUs. Pero pagdating naman dito sa ating group stage, 2-0 sila sa AIM, 2-1 sa Geek, 2-0 sa Carty, 2-1 sa Valhalla. Mainit na talaga ng mga pinapakita nila. Next up, Naos Esports. Yun yung kailangan nilang makita kung kaya pa ba talaga nila yung Naos, ay wala nang makakapagsalita against them for this tournament itself. Pero sayang yung last round, no? Kasi kung iisipin mo, sobrang low na ni Dignified. Pero nalabas na pa yung Seekers na instead tumama yung bala dun sa kay Dignified, sa Seekers muna tatama, tas na flash or rather na stun pa. Basically yung natitirang player. Anyway, Meow closes things off to a 13-11. Nahirapan silang mahanap yung pacing dun sa attacking side ng agad-agad. Kaya nahabol pa rin to ng Oasis. Pero dun sa dulo kung saan si Folex, naintindihan niya na yung laro ng Oasis dito. He gets an ace and then it just snowballed throughout. Yeah, matindi yung snowball nga. Snowball potential dito ng mga players nga ng Folex ng Old Stinky Cat kasi sobrang solid nga. And pagdating naman dito sa OSC, di ba? Talagang parang they're just playing as a team. Para silang isang machine na maraming components at sabay-sabay silang gumagalaw para makapitas nga para manalo dito. And ito yung ngayon unang nakita natin na talagang sobrang nag-explode si Folex. Kilala si Folex na sobrang explosive nga talaga with all this kill potential, sobrang heavy hitter, pero with Dizzy around as well, na talagang mas kumati pa ang OSC. Ang sarap paroorin ng match na to. Napakadaming duels na hindi mo alam kung ano yung magiging resulta. Ang daming mga ambahan na nangyayari para sa dalawang members or dalawang teams na nakikita natin. But right now, Meow is on a win streak. They're really happy with the win that they got here from Oasis. Finally, one giant down. Next one, next target, Naos. Naos na, which is yun yung next game nila sa March 6, bes. So, ito talagang if ever manalo pa talaga dito, bes, ewan ko na, talagang matindi na talaga. Pero yun nga, The Mods! Long time no see, bes. Kita-kits ulit tayo sa Pansamantagal. Hindi ko alam kung kailan pa. Wala na naman. Oo nga pero yun nga, ipapasok muna natin sa ating panel. So, sa ating nagagwapuhang Dax, Juicy Brucey, and Wolf, kayo na. Kami na pala. Kaming tatlo na. I'm fine with it. Pero, wow! OSC! Old Stinky Cats, they got that wolf in them. And parang sinasabi nga nila, di ba, na the sheep, lion, something with the whip. O ayun, yun, di nagpatalo. Uminom yung mga pusa sa tubig ng Oasis and nag 2-0 sila. Your thoughts on that series? Simulan natin sa'yo, Mr. Taylor Wolf Lochner. Wow. Okay, maraming salamat, Mr. Bruce. They came in prepared. Yun yung masasabi dito. Actually, mamaya pag nagkaroon tayo ng interview, yun na yung tinatanong ko. Kasi parang yung lahat ng ginawa dito ng Old Stinky Cat, particularly this split, yung 7-0 run nila, it looked like they had a set play na hindi, na really catching off guard yung kanilang katapat. Tapos, I think na-mention dito ng mga casters, both English and dun sa Tagalog, na parang may mga angulo na parang never seen before from the side of Old Stinky Cat. So, yun ang malapit na ginawa nila doon. Lupit
Parang kasing lupit ni Wolf na nakikinig ng English at Tagalog sabay. Yes, English sir. sa kaliwang tenga. Dalawang take kanan ako sa- for a reason. Kakaiba yan. Totoo naman, expert sa lahat ng bang-bang to si Boss Wolf. Tama ang Totoo prediction yan, niya. totoo yan. But I have to say talaga, it's something I said right before we started the series, diba? Kung manalo dito ang OSC, they're the real deal. And right now, they prove it in two ways. Not only kasi 2-0, pero natalo nila Oasis sa Lotus, OSC, Meow. They're the best team on Lotus right now. Actually, sobra. I mean, still not dropping a series so far. 5-0. To be honest, top 1. Pero let's look at the MVP of this series. Miles Morales, Peter Parker, Miguel O'Hara, pasok. Pakiakyat ng building. Ayun, Dami na. Across the Spider-Verse ka pa sa. Spider-Verse na to. Pero speaking of Owen Cutie, siya yung umakyat sa building natin ngayon. And oh my God. Well, kayo na bahala. O sige, Wolf, simulan mo na. I'm lost for words. Nakakatawa dito kasi siya rin naman yung na-feature natin before the game started. Yep. Isa sa mga pinag-uusapan din. For Old Stinky Cat, yung pinakita ni Owen was really owning yung kanyang katapat, kanilang kalaban, I mean, in a very tactical manner. Especially nung sa split, diba? The way that they utilize yung paranoia. Like yung sinasabi, ang magaling na Omen player, yung malupit gumamit ng paranoia in a way na sulit siya. Kasi ano lang yun one time lang per round eh. So, dapat talaga masulit mo. Exactly. Dax, anything to add over there? I'm honestly a little surprised it's Owen just because of Dizzy's performance as well as Polex's performance. But either way, syempre, yung mga calls talaga dito ng Old Stinky Cat nang gagaling kay Owen, the way that they're able to play those cheeky angles at alam talaga ng Meow kung ano yung mga limits nila eh. Kaya, well-deserved pa rin naman. Actually, well-deserved. Speaking of deserve, parang deserve rin natin na kausapin si Mr. Owen himself para sa ating interview. Sir Owen Cutie! Hello po. Hello po. Good afternoon. Hello. Ay, representing the previous lifetime mo, ha? And finally, Yes po. after so long na ano ba yung feeling na nakabawi na rin kayo from Oasis Gaming after so long? Nakahinga na po ng maluwag kasi nung sumali kami ng open quali, like hindi namin expected na magdo-dominate talaga kami this regular season. And then nung nakita namin yung previous outings nila, then sinabi ko sa mga kakampi ko na we have a chance na talunin yung mga big dogs. Hindi lang siya chance eh. You had the power to do it. Pero anyway, Owen, kasama ko yun si Wolf tsaka si Dax. Meron din silang katanungan. So, Sir Wolf, gaming chair mo na yan. Okay. We're gonna be talking about that later. Pero ito na ko kay Owen. Mukhang pinaghandaan niyang maigi yung nakalaban niyo. Masasabi mo ba na meron kayong parang extra preparation dito sa nakatapat niyo, which was Oasis, na parang sinabi niyo sa team niyo na okay, ito yung kailangan natin gawin, nag-spend kayo ng maraming oras para patalunin sila? Or parang you treated them as a normal team na makakaharap niyo anyways? Wala naman pong special dun sa preparation na ginawa namin. Like, inrest lang namin talaga yung sistema, yung structure ng team. Kasi basically, ako yung nakakaalam kung ano yung potential ng mga teammates ko, which is they are really the prodigy. Kung tignan mo yung mga aim nila, talagang pang top tier talaga yung aiming nila. And then, pagdating sa counter-stratting, like nire-review ko lang kung ano yung mga strats nila sa isang mapa. Hindi ko masyado dinadamihan yung information na binabato ko sa kakampi ko. Kasi gusto ko, nakapokus lang sila sa aim nila. And then sabi ko, sige, ako magko-call, sumunod lang kayo. Then patayin nyo sila para sa akin. Ganun lang po yung preparation na ginawa ko. Wow. Parang by designation of roles talaga. That's incredible. Okay, Dax, anything you want to ask to Owen Cutie? Honestly, all I just want to ask right now is, Owen, do you think ito na ba ang final form ng OSC o kaya pa ba to go even further, to get even better? Kasi kayo ang only team na perfect record ngayon. Kakayanin ba ng OSC maging perfect buong group stage? Actually, hindi ko pa siya masasagot kasi hindi ko pa na-experience. Pero ang masasabi ko lang is we really have a big chance na talunin yung mga big dogs. Big dogs since tinitreat lang namin to as a learning experience kasi ayaw kong i-pressure yung teammate ko. Gusto ko enjoyin lang nila yung journey and then gusto ko lang ipakita yung kung ano yung potential namin as a team. Oh my God. I like the mentality.
That's a very humble way to put it actually for you, Mr. Owen QT. Pero ito, mabilisan tanong lang before we let you go. Kailan ba tatalunin ni OSC ang previous champions last year na si Fnatic? We have a chance next week. Alright, sige, pala eh. Pero anyway, Owen, thank you so much. And wow, what a dominating performance. 2-0 agad and you really proved a lot of us wrong when we thought it was going to game 3. Hindi, tinapos nyo agad. Maraming salamat and sana ay we'll see more explosive power from OSC. Maraming salamat, Owen. Sobrang chill niya na person, no? Na parang kung may problema ako sa buhay, kakausapin ko siya at magiging okay na lahat. Bruce, ginugulo mo siya eh. Sinabi mo, Fnatic, iniisip niyo yung naos next week. Parang narinig ko, ay parang mali, next week mali. Fnatic yung gusto ko yung tanong, pero sige na lang. Wala pa siya sa left na Ang malapit doon, kahit gaano kagulo si Bruce, nasagot niya ng Matino! malupit. Stoic. Okay. I love Owen QT now. Parang siya yung kung matatawag natin, the shepherd of players. Di ko alam saan galing yung proverbs na yun, pero okay, sige na. Ito na. Before anything else, before we go, we have series number 2. But before that, I would like to thank a few people who made this tournament possible, starting with Mineski Global, the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Siyempre, pasalamatan din natin ng our official super app, ang Grab. Score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on Grab Car Saver, delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with Grab Food Saver meals. And last but not least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Ano ba? Narinig lang nila si Wolf kasi. Akala ko si Wolf yun eh. May sasagot. Got the Wolf. Sige nga, Wolf. Isa please. Isa please. Sa finals. Sa finals! Ayun, sige, antayin natin yan. May ticket na ako ha. Pero anyway, maraming salamat. Hindi kami magbe-break. Dito lang kami hanggang sa next series. De joke lang. We'll see you later. See you, bye. Series number 2.
Bulaga. All right, happy Sunday, everybody. It's week number 3, day 3 still. Series number 2, and I feel great today kasi kasama ko mga foreigners ng Pilipinas all the way from Germany and Korea. Actually, kasama ko si Taylor and si Asaray. Hi, guys. Ano lang ako, Bruce? Germany street lang ako ngayon. Tapos na tayo doon. Alam ko ito si Asaray New York Street yan eh. Ay, sorry. Oo, Taylor, kasi Taylor, mabansa Taylor. na naman ako pero hindi na sa South Korea. Sir Asaray. Ay, sorry. My Sir bad. Asaray. Sir. Sorry. We forgot. Sir Asaray of the international. Shut up, you guys. Shut up. But anyway, it's series number 2. It's going to be another great series, as I would say. We have AMPH versus ZOL Esports, and just quick backgrounds for both. AMPH not yet finding their footing, and for ZOL Esports, supposedly one of our part of the top 3 teams so far in the series natin. What can you say about these two teams? Simulan natin sa'yo, Taylor. I mean, ZOL Esports just won against Naos last time, so that's already a big statement for itself. But at the same time, AMPH naman, naghahanap pa sila ng statement for themselves, Azuray. Yeah. And it's kind of hard to look at this na parang MPH, at least for this particular team, si Nasty yung isa sa mga pinaka-impact players nila, but then everything else, parang hindi talaga nagkiklik. I've seen some of the highlights, just trying to catch myself up with MPH. It really hasn't been clicking para sa nila. So this is going to be a true uphill battle against ZOL na alam na natin, all of these players na dito established na talaga within the PH community or within PH tournament. Exactly, they're legacy players. But before anything else, tingnan muna natin yung roster ng AMPH before we head into the series. AMPH with their lineup. AMPH, one of the teams na sumali sa ating open qualifiers, made their way to group stages pero wala pa rin results. And AMPH, Taylor, what is with this team? Any highlight players so far approaching week 3? I mean, we've seen the VODs, we've seen the past games they played, and Nasty is definitely a player to highlight here. At some point, at some degree, kaya niyang umubos ng 10 kasama mga kakampi niya. Ganon kalala itong player na si Nasty na nakikita natin for AMPH. And I feel like for AMPH, what they need to do here is really capitalize on Nasty as well and support him throughout with also getting some of those kills in para rin sa kanila. And I think possibly baka kayanin nila at some point. But again, it's ZOL that they're playing against with here, Bruce. Yeah, that's true. I mean, ZOL Esports, wala they're part of the top teams talaga dito. But, Azuray, based on so far from the experience of MPH, ano ba? What should they improve on going into this series ba? Nandito tayo sa point na I feel like it's just going to be MPH just throwing everything that they can na lang at the very start, create that lead as soon as possible, and just hope that it sticks against a team like ZOL. Alright, so there you have it. Speaking of ZOL, tingnan natin yung lineup nila, which I fear for MPH into the series. ZOL Esports with their lineup. ZOL Esports coming from a fresh 3-win streak already. Again, sinabi nga ni Taylor kanina, they brought down Naos, they also brought down JustUs, pero they were able to manage to bring down Titans. Pero with Azuray, ano ba with ZOL Esports, how are they so far approaching this series?
I feel like it's, again, this kind of team just slots in so well sa mga roles nila that we've already seen. One of the things that I really want to at least bring out then is Zin before, hindi ko pa siya masyadong nakikita gumamit ng ibang other agent, but he's been a lot more versatile. Also picking up the Viper, which is absolutely huge, allowing then yung players such as Batman to bring out the Raze, which again just creates this more versatility na nakikita natin sa ZOL Esports. It's not just yung yung round na yung 3 rounds na ito. They also had those wins against GeekFam, which I think is one of the stronger teams din sana na papasok dito sa VCTPH. Alright. So, ayun, being ZOL Esports so far, their team composition very flexible in a sense, wherein they would be able to enable each other. Right now, let's look at the head-to-head. For this series, we're looking at both the controllers from MPH and ZOL Esports. We have Sevi and Kevzi. Simulan natin kay Taylor. What is with Sevi? So for kanina, si Nasty lang pinag-uusapan natin. Pero Sevi, what does he bring to the table? I mean, siya na yung head-to-head natin last time. So give chance to others naman daw, sabi natin dito sa panel. And Sevi, being here on the team itself, he used Omen 7 times already in total. But he just couldn't find the footing na nakikita natin sa ibang mga smoke plays or controllers natin na kung saan kaya rin nilang maglabas ng mga kills, for example, or mga clutch plays. He's having a hard time to deal with that. But at the same time, he can actually create that support environment towards the team, especially yung minimension ko kanina, when Nasty wants to go in onto a site, dire-diretso siya. This is one of the controller players na kaya mo talagang pagkatiwalaan, while Kevzi or yung sa kabila naman dito, Azurai, a very interesting and very stable player, I would say. Yeah, absolutely. Again, big draw dito ni Kevzi was he was a hindi naman flex player, but I think he was initiator before for Naos, and then he also played a bit of other roles then in the previous teams that he's played. Now, finally settling sa kanyang controller. So this is more of a challenge for both the teams where you have Kevzi na, you know, coming into Sol, ganda ng performance as a controller, can he keep it up? And si Sevi naman that is trying to make habol doon sa... Make habol? Wow! Sorry. I know. Yes, sir. Yes, Anyways, sir. he's trying to catch up doon sa pinapakita ng pedigree dito ni Kevzi with that controller. So it's really a stark contrast between these two type of players. Now you see Kevzi with a lot of that legacy, a lot of that experience, and then Sevi still trying to soak as many up and then trying to also lead that into a possible first win sana dito para sa MPH. Alright, akala ko may gusto sabihin si Taylor eh. Pedigree, alam ko, pagkain lang ng aso namin yun eh. Yun lang yung alam ko eh. Sorry guys. Next time mag-open ako ng thesaurus ka bago mag-panel. Ako rin, bilang Bisaya, ang ibig sabihin ng habol ay purol or kumot. So, di ko rin alam to make habol Sorry everything. guys. Hirap kasi pag nagtatagalog sa English sabay-sabay, sorry ah. Okay lang, basta ikaw, Sir Azuray, naiintindihan ka namin. Speaking of intindihan, oras na para intindihin natin ang ating mga predictions for this series. We have MPH again, ZOL Esports. Nababasa ko na sa mga utak natin, pero I still want to hear it from your own mouths. Let's start with you, Sir Azuray. Sino yung prediction mo? Alright, I feel like with all of the things that I've already mentioned dito sa ZOL and yung woes na meron ang MPH, ZOL ang ipapredict ko dito is just, again, sobrang laki ng hurdle na kailangan i-overcome ng team with Sevi and Nasty trying to do as much as they can. And I feel like ZOL is still that one, even 2 steps ahead ng MPH. Alright, ZOL Esports for Azuray. Terror. Para sa akin naman, I think para sa ibang mga teams na meron tayo dito sa VCTPH, sa tagal na nung mga weeks na nakikita natin, we are on to week 3 if I'm not mistaken. Lahat ng teams nakikita natin na mas gumagaling pa. Pero nga lang, habang mas gumagaling sila, yung MPH sinusubukan pa rin nilang makahabol dito. And ZOL Esports right now looks very stable after their win streak, and I think it will continue for today, so I'm going for ZOL. Alright, and I hate to say this from a Bisaya na malapit yung Mindanao. I really want to vote for MPH as much as I want, but ZOL Esports and their performance and contrast to the performance of MPH so far, so I think this is going to be a ZOL match. Ayan, yung panel naman kahapon tumugma kahit same kami ng votations yesterday, and baka wala kaming makers today, so I think that's it for our talent predictions. It's going to be ZOL Esports, and ayun lang, mabilisan, one word para sa teams natin na maglalaro. Taylor, isang word lang, mabilis. Good luck.
Dalawa yon. Asuray. Good. Adaptation. Adaptation? Ang talino naman ng mga words nito Mali, ni Bossing. dapat pagkasabi kong good, dapat sinabi mo luck. Luck? Ano ba naman, Nasuray? Sorry. Yun yung Good, isa pa. Good. good up. Luck. Ayun, Yeah. thank you. Ayun, speaking of good luck sa ating casters. I hope you give us the best round and play-by-plays and callers. Casters, game niyo na yan. Mga kababayan, mga kaibigan, shoutout nga po sa inyo lahat dahil nagbabalik na ang duo delubyo Yon! ng VCT mga tropa. Vil at Wolf, andito na sa Yes, harapan sir. nyo. At questionable pa para sa amin dalawa kung meron bang matatanggal na trabaho sa amin. Kasi nga, balita ko, mainit to. Aim! Ang mga tropa natin sa South Kalaban, ang mga ZOL na tropa natin dito sa Manila, mag-aaway na sa game. Sa game lang. Bawat cast, bawat play, bawat minuto ay nakataya ang aming career. Yan po ang Omsim. kailangan nyo kabahan sa matchup na to. Nakakatakot, Iba yun. boss. Game I na mean, talaga yun. Sa lahat na nakakasama ko dito, talagang kinakabahan talaga ako pag ikaw ang nakakasama ko. Pero sabi nga ng aim, split nga daw muna sila. Hati Yes, sir. muna, boss. Hati muna. Ang nagulat ako dito yung Lotus kasi parang so far, yun yung best na map na performance ng aim kung usapang stats lang. Yeah. Then it's a map naman na hindi masyadong pinapansin ng side ng ZOL. Might be the last map. Pero alam natin kasi kung usapang usapang liamado, Oo. 'di ba? Alam naman natin nasa ZOL 'yan. Oh, and speaking of Liamado, talagang kumbaga sa talpakan, talagang marami talaga rin talaga ang kumukuha nga ng ZOL ngayon. Pero sa side naman ng aim, syempre, a big shoutouts nga po pala. Uy, yung mga tropa natin dyan from the south sa Davao. Ayan, kasi last time kasi nung naglaro dito yung mga players nga ng aim, talagang sobrang enjoy ako kasi ang dami kong mga bagong natutunan na mga Southern words, mga Bisaya words talaga na tinuruan talaga ako nung chat kung paano ko ba sasabihin yun. Okay. Pero sa lahat na nandyan, maayong I'm Bone waiting. Thugs sa imong tanan, really can't wait nga na magdula itong mga to. Alam mo yung dula? Hindi po, ano po yung Laro. Ah. Yan. Okay. Actually yung aking binabati ko yung aking pamilya, yung mga tito ko nandiyan sa sa Cebu. Nanonood din sila. Hello po. Wala po alam ng mga Bisaya words. Meron ako. I love you. Gihigugmati ka. Ah. Meron din akong alam. I miss Sige. you. Gimingaw na ako nimo. Ah. Ang talaga Dahil mo magbe-benefit alam magbe-benefit alam talaga. tungkol. Tumigil ka na, tama na. Tawa na. Okay na. Sobra na. Gets ko na. Pero ito ang maganda dito, talaga si Bruce yung magbe-benefit kasi, di ba, siya talaga yung talagang, alam mo yun, doon talaga galing. Pero dito nga sa side ng ZOL ngayon, solid talaga kasi balita ko back then, sila yung hari ng off-season noong 2022. Dumating tayo sa punto na napanood na nga natin sila sa mga LAN events. Which is, isa to, lalong-lalo na si KevC, ang pinakamaingay na player sa isang LAN event. Parang, alam mo to, literal na parang yung volume ng voice, yun ba yung gusto mong sabihin? Hindi, malakas talaga, boss. Malakas Kasi talaga, nga, like volume, parang gano'n. Oo, parang ako, times 2. Ganon Ikaw kalakas. times 2? Oo, ganon na yun, men. Pabira. Ganon to katindi talaga maglaro nga si KevC dito. Big shoutouts nga pala sa mga sumusuporta dito sa dalawang teams na to. Pero, itong aim, syempre, lalaban sila. Yes, sir. I mean, in terms of sa ating leaderboard, well, talagang medyo kinukulang pa rin talaga yung aim. Pero we are hoping for the best for them na makabawi na. Yep. Meron na naman I think nasabi rin naman ng panel, if ikaw ay nakinig, Mr. B. Siyempre may kinig tayo kay Madam Taylor sabi nga at nila, kay good Sir tas luck Asoray. Oo. Tama naman. Tama. Ang sinabi nila dito about dun sa aim PH, parang nakadepende sila dun sa kanilang aim. Parang ganun lang. Kidding aside, parang nakadepende dito sa mga duels. And like Nasty, for example, more on dun sa fragging power sila naka-rely. Which, unfortunately, hindi lang yun yung kailangan mo when you're in a big league like VCT. Tapos, lalong-lalo na, mahabang tournament to, pwede kayong
maaral. So kung mababa yung strat pool nyo, madali kayo makakontra. So hopefully that's something na may work na out ma-fix nila. nila. Well, it's fine. I So, mean, for them naman, meron naman silang mga extra heads na talaga na pwede nga pag-usapan nila kung paano din ba talaga nila ma-distinguish yung mga hindi okay na plays at yung nag-work na plays para nga sa mga kalaban nila. At ito yung maganda nga sa side ng MPH at sa ZOL eh. Well, beforehand kasi, alam mo na kung sino makakalaban mo. So you will have this enough time for you na pag-usapan kung ano ba yung mga perfect strat play na pwede nating gawin nga laban dito nga sa mga makakatapat natin ngayon. Pero for the side naman ng ZOL, well, in terms naman sa group stage kasi sa ating leaderboards, hindi naman talaga sila namang problema dito eh. Nasa magandang position sila. Well, actually, third place nga sila, 4-1 yung score nila. Pero ang importante, si Zid nakapitas na. Pero low shadow, pero Magix, Diyos ko talaga gubas na si Magix dito. Tama. Tama ka dyan. At dahil dyan ito sila Jeremiah ay mapapwesto lang doon sa may grab sino pa. Ganda ng pwesto ni Kakarot. Yun talaga. Yun na nga. Yung hindi mo talaga ina-expect na andun na pala yung mga kalaban mo. Talagang alam mo, it's all about the diversion plays na ginagawa nga ng ZOL. Expect the unexpected na nasa harapan mo sila, nasa gilid mo talaga. Pero yun na nga, Wolf, ang masaya ako. Kasi ibig sabihin nun, happy ako. Tama. Pag masaya ka, happy kayo, no? Oo, shoutout nga pala kay Zen. Ayan, kay Zen Angels. Zen Angels, totoong tunay na angels. Ayan, alam naman natin. Hindi lang pizza, hindi lang burger ang binibigay niyan sa atin. Yan ang kaya idol Ken eh. Shoutout nga pala sa social media manager ng MPH. Nice ka rin. Ayan, di ba? Marami akong mga alam talaga ng mga Bisaya words talaga. Ito talaga yung aral na napupulot ko sa inyo. Ayan. Maraming salamat. Anong salamat sa Thank you. Pero Kakarot, Diyos ko, makakatatlo ba ata pero Jeremiah nakapitas na ng isa. Puro ito 2v3 already. Lamang pa yung mga players dito ng ZOL in terms of head count. Pero si Jeremiah may baril na. Pero tamang Reagan ata ituturo na sa kakapin na. Pero let's see if ever makakapitas pa sila. Pero yung aim nga, sasabi nila, sa gitna muna sila dito kay Sam. Oo. Kaya nila mag-rotate dito, Justin, papunta dun sa may sewers. Sa sea. Sewers. Mga dyan. Pero maganda dito, nakakolekta si Jeremiah ng kanyang bulldog. Kumbaga hindi na siya magre-rely sa Reagan ngayon. Ngayon na siya bulldog. Di pa si Eugene ang may bulldog? Di ba siya yung nagturo eh? Sino yung nagturo? Ay, tinuruan niya, di ba? Hindi ko alam, men! Hindi ko alam yun. Hindi ko alam. Si Alfred nga, alam ko. Ano ba si Alfred? May espada. Pati rin naman si Vincent, ganun din naman, di ba? Pero si Sevi mo ang magpapakita na ata ng isa. Diyos ko, si Michael nagpaparinig na. Si Sevi with a swing with a kill again. At ito na ata, pagbangon ng api, sila Jeremiah bumabawi na. Ilabas ba na si Taguro kasi yung 100% niya nandito na. 2v2. At kailangan ilabas ang tunay na 100%. Ayun, nilabas ang Kamihami Wave. Paranoia. Nakulay itim. Lahat ng anime sinasabi din natin yun. Si Batman nagpakita pero ghost ng dayo yung gabit niya pero paranoia para sa kanila. Puro kita 1v1 right now. KFC pero tamang teleportation technique muna pero yung aso hinahanap siya. Nasaan ba? Natamaan ba? Oo nga. Pero ang problema niya, Diyos ko, stun siya. Pero KFC nakabawi pa. 2-0 already pero that is a really expensive round for the side of ZOL kasi nga naubos na nila yung players ng ZOL ngayon. Although isa lang yung natira, tapos may matitira lang na Bulldog, eventually carrying over dun sa next round. Makita natin sa replay na ubus din sila dito. Tingnan naman natin si Nasty, na sinabi nga isang fragger mentality kind of player. Medyo risky yung nangyari dun sa may dulo, pero tama yung hula ni KFC. Going in for the left side, parang literal na 50-50, either left or right yung kanya i-pick dun. Tama yung nahulaan niya. Ayun nga Kumbaga, guesser siya, man. Guesser. Oo. Yes, sir. Sabi yung stream mo kagabi. Salamat, pre. Gusto lang natin. Siyempre gusto ko pasalamat natin sa mga achievements mo, di ba? Thank you. Kaibigan tayo di ba? Yan ang gusto ko sa'yo. Maraming salamat. Alam ko, di ba? Pero si Nasty, si Silip ata, pero tamang double swing muna ang gagawin nila. Pero ang problema nila, napakadami pa players dito ng ZOL na talaga nag-aantay sa position ngayon ng aim. Pero tamang smoke muna para sa kanila. Nasi nag-aantay, pain shot to deny every kind of aggression nga nila. Pero Kakarot, Diyos ko, nagpapanggat na box ngayon. Nakapitas ng isa. Sticker lang ang gamit niya. Pero si Patman nandiyan para makabawi pa. 4v3 already. Yon pick. Diyos ko, duguan na.
laking bagay ito para sa side ng Zol kasi parang sila yung hindi dapat na may advantage kasi bonus nga nila to tapos isa lang yung na-carry over nila. Guardian picked up by Patman as well. Sobrang importante for long range na holds. Yun nga lang, wala siya doon. Hindi handa. Micro, grabe na ako. Sobrang veterano habang si Patman with the Guardian. We were talking about this long range artillery power ng Guardian. At ngayon si Magix, kailangan na talaga magpakita ng Magic pero siya yung malikuran. Yun nga, grabe naman talaga si Magician, Efren Bata Reyes ang pangalan. 3-0 already and now Zol trying to prove na talagang sila yung nasa taas ngayon. Well, ang score naman nila is 4-1 nga sa ating leaderboard. Talagang kitang-kita natin yung experience that they have coming into this map na kahit anong mapa pa talaga, we can say na gagamitin lang nila yung mga strat plays nila, yung mga information and experience that they have in order for them to win. Pero ito yung mapang pinili nga ng Zol, ng AimPH ngayon. So, medyo masakit to for themselves kasi nga, knowing na sila yung attacking dito, na sila yung dapat talaga makakuha nga ng pagbawi. Pero napapano sila ng matindi ng Zol. Ano ibig sabihin ng Zol? Hindi ko alam. Zol lead. Oo, yun lang talaga. Hindi ko rin alam eh. Pwede natin itanong sa kanila. Bakit nga ba never nagtanong ang mga tao ng ibig sabihin ng Zol? Ano ba ibig sabihin ng Zol, guys? Pwedeng pasabi. Yun lang. Type naman dyan, oh. Oo. Pero, dito naman sa taas, si Jeremiah nandyan, pero Micro with a trade-off right now, putting it off 4v4. Well, Sheriff naman nagamit ng mga kalaban nila daw, so alam naman na sila may plano ngayon. Kakarot yung Theft, handang-handa na. Pero dito sa smoke nga na ginawa nga ni Viper para makapasok yung iba, pero Trailblazer mo, pero just ko yung aso na tusta. Guys, paranoia. Kev, si Mako pa rin may isa from long distance. Si Nasty with the Bulldog. Converts pero may trade-off. Grabe naman si Micro. Pagandang apat pa nga. Minacro niya, boss. Minacro, men. Minacro niya yung macro, boss. Napakatindi. But now, Zol trying to be really solid right now in this game na to. They have enough money, enough utilities, and in terms of them trying to overpower their opponents, G na G talaga. And for aim, ito kasi yung problema ng aim eh. Hindi nila mamama ang Zol. Paano mo mamamain ang mga mama kung mama na talaga sila in real life? Tama. Hindi ko sinasabing matanda si Micro pero parang ganun na nga. Hindi naman natin sinasabing dito sa lahat ng naglalaro para sa VCT, siya na yung pinakamatagal na naglalaro na. Oo, talagang kumbaga, meron na siyang sariling anito, kumbaga. Pero yung mga players nga ng AIM, sabi nila, sige, medco na lang iisipin natin, pero medyo scattered pa sila though. Pero ang tanong ko talaga, sisili pa dito si Patman. Trying to confirm na medyo malapit nga yung isa, pero tamang smoke lang talaga muna para makapasok nga yung iba, para magkaroon pa sila ng nag-aalangan pa na pumasok dito ang aim kasi nga with that smoke na meron yung mga players nga ng Zol ngayon, napakahirap na. Pero that is the neural theft already and they exactly know kung saan ba magpupush yung kalaban nila. Nabawasan nito si Magix and that's yung light smoke na nawala para sa side ng aim. At bilang attackers, napaka-importante niyan. Pero A pa rin yung pipiliin nila dito na setup ay. Kung papansin natin si Kevs, yung sinasabi mo nga, pinakamalakas ang boses. Oo. Nakahanda agad dito. At yun, grab yung Seekers. You will hear this for sure. Yung mga close proximity, medyo mapapunish dun yung ating Omen. Pero mayroon siyang paranoia. Maganda para bigyan si Nasty, men. Good paranoia, pero yung nga na may showstopper pa. Galing from up above, 7 mo bawi pa. But Micro all the way from heaven just trying to hold down the side na hindi na talaga nakapasok dito ang aim. And syempre, big shoutout nga pala sa kay Lancy. Yung minamahal ni Kebsi. Alam mo yung chinat ni Lancy, alam mo ano? Nice clutch beb. Wow, beb pala ang tawagan nila. Beb pala? Beb. Clutch beb. Iba. Oo, man. Beb, no? Pag gusto niyang manlambing, dadamihan niyo yung B. Beb, yung maraming B sa dulo yun. Malambing yun eh. Oo. Or maraming E, minsan. Oh, beb, ganun. Tapos alam mo yung mas malambing, yung may ha sa dulo. Kain ka na, ha? Yung mga ganun. Sorry, ha? Oh, yung may ha. Mas malambing yung may ha eh. Oh, yung iba-iba talaga nun. Kaya mamaya talaga lalambingin mo talaga, kita. Bill, no? Oo, lalambingin nga kita mamaya. Malala talaga. Halimaw maglambing. Bill 2024. Ganun talaga ang pangalan ko mamaya. Nasty with the asking right now, pero naka-2K pa siya. Pero nasa ba yung iba? Yung aso, may nakita dito dalawa doon lang sa may pero pupush pa ni microphone ko hindi na. At least, respeto ang nasa isip ngayon ng Zol. Good shots coming out from Nasty. Halimaw mag-sheriff. Parang si Bill na halimaw maglambing. Dahil dyan, mapag-upgrade siya. Ito, Vandal, Zind. Nakakita ng Siko. Yun na.
Yun na. At umalis. Siko lang nakita na. Siko lang Natakot siya nakita. sa Siko Nataas ni siya, Sebi. Siko. Sama daw ng Ibes. tingin sa kanya. Uy, kapangalan yan. mo pala to eh. Omsi. Oo. Tatat sa kanya. Op! Si Zed Ayun. nakabitas na si Jeremiah, biglang nawala. Pero ito mga players nga na AIM, talagang sanay sila, nabalik na rin yung mga pangalan nila. Si Ibes, si Jeremiah. Si Jeremiah. Oo. Eh, tinan mo to, si Skigam. Skigam. Si Itsan. Oo, si Kipnoy. Binabalik nila yung mga pangalan nila, pero ito na, si Torakak. Hinahanap niya kung meron pa siya mapipitas dito kahit isa clock is ticking already para nila ma-retake to. 3v4 lamang yung mga players ngayon ng ZOL. Ng AIM. But Magic's trying to take down one. 2v4 already. Together with Zend and Micro. This is gonna be really difficult kasi nga isang flash lang yung meron sila. And if ever di pa sila makapatas, talagang awit na. Pero mukhang lalabanan ata nila. Marami daw silang pera. Sige, pero hindi. Kung ako sa inyo, wag na. Kasi mga players dito ng AIM talagang papasok na. Yon, pick na kapitas. Sevi as well. And yung AIM, tinibag ang ZOL. Nagsimula yan mula dun sa pag-akyat nila dun sa mail room, nakakuha si Nasty na kanyang dalawang sheriff shots. At ang pinakamalupit dito, men, sabi ng AIM, malupit kami, kukunin namin tong operator, pinulot. At Ginamit nila. Ginamit. Yeah, na kay Nasty Mac. Kilala mo si Nasty Mac? Magkakatitigan namin. Kilala mo si Nasty Mac? Oo naman. Yung sa Salbakuta. Nawasak yung puso niya eh. Oo, wasak. Oh, sabi nga na sa kanta eh. Wasak ka puso ni Nasty Mac. Pero tingnan natin ngayon kung maaamin ba niya for a long time. Pero sabi ni Sevi muna siya talaga muna dito ang papatingaran kay Micro. Well, sa side naman ng Zola, they really try to be really confident and talagang sobrang init na they really want to overwhelm and overpower AIM nga. Pero napakahirap na kung may showstopper pa kalaban mo, matatamaan pa ata pero damage na natin for you to take down that guy. Pero yun, pick dire-diretso na. Just trying to cut off Kakarot. Well, alam naman ni Kakarot pero hindi ko alam kung patatagal siya tumingin pa sa harapan niya. But Kevzi will catch one. Yon pick, nandito man din talaga tayo. Pag Nasty as well, talaga tinutulungan niya na makapag-enter yung mga kakampi niya. Puti ka 3v3. Pati Zin, low on HP. Zin, ang daming pera. May operator na naman siya. 3v3 scenario with Zind. Ngayon holding on pa rin dun sa kanilang operator. Medyo nagiging problema sa kanila dito yung mga smoke. Reply. Actually, that is the paranoia. That means makisa. Pero may trade-off si Zind. Mapapatid si Yompi. Habang si KFC nakapunta na sa may backside. Yun nga lang, naramdaman ni Nasty. Makakuha siya ng isang kill. Operator. Zin is very low. Operator in hand. At malilikuran ba niya? Malilikuran ba niya? Wala na siyang dash. Meron pa siyang updraft though. Pero mukhang pupusuan na ata niya. I mean, yes, he will catch one. Pero meron pa ba siyang oras? Pero feeling ko talaga wala na updraft pa alis. At least ang nasa isip lang dito ng mga players nga ng ZOL, just try to maximize the damage that we can give. Just try na ubusin dito talaga sila one by one. At ang importante, itong mga players nga ng AIM, ang ganda nung knife nitong ni Nasty. Oo nga eh. Bago yun eh, no? Iba yung Hindi yun, men. Hindi yun. Hindi pa parang yung may nangihigop yung demonyo. Oo. Wala pa. Hirap talaga pag nahigop ka ng demonyo. Oo. Delikado yun. Ubus talaga yung kaluluwa mo doon, boss. Boss, men. Ubus pa di pantubos ka nun pag nahigop ka ng demonyo, boss. Miski ako, ayoko mahigop ng demonyo. Ewan ko sa'yo, ha? Hindi ko lang alam sa'yo, pero hindi kita i-judge, pre. Pero ayun na nga, Jeremiah nandiyan na yung pop flash na talaga tumatama na, pero yung operator muntik nang tumama, pero hindi pa sila tapos to. Mukhang gagamit pa ata sila, may pop flash, nag-aantay na din talaga na i-pop nila, pero yun na nga, pero ang problema talaga, hindi talaga na-push to. Nasa yung Jeremiah, one by one, nakakapita sila, Nasi as well, 2v3, lamang ang AIM, magkakaroon talaga mag-isa. Torakak, mga tropa. Oo. 1v3 scenario. At lalabas na siya dun sa, pupunta siya sa may bandang heaven. Quickly smoked. Bibilisan niya yung kanyang pagpasok dito. Checking all of those angles. Nakakita ng isang pixel pero nireveal niya kanyang sarili. Oo. Naku po, yun. Ayun na nga, bumaba siya. Semi one way. Mukhang hindi na ata siya magpapakita. Well, wala silang pera next round. So Kakarot, wala siyang choice at all na magsisave na lang siya. And again, to deal maximum damage nga sa mga kalaban nila, na itatry namin na sirain na lang itong mga pera nila, sirain yung economy nila para makabawi nga mamaya. At yun lang siguro yung nasa isip nga ni Kakarot ngayon. Pero for sure, yun nga, nagpakita na sila. Tamang wallbang lang, pero yung nga through that smoke, that is Nasty. Nasty will get that 3. Nasty talaga. 5-3.
Ganda ng... Nagsimula ito sa isang thrifty round, tapos dire-diretso na. We can see through the replay. Ako naman na isa si Zind. At actually, parang medyo questionable yung pagsugod pa doon yung race, ng aim. Pero eventually, nakadalawa naman sila. Kahit nakatatlo yung nakasetup doon para sa ZOL, na overwhelmed pa rin sila with good headshots coming out from Master Jeremiah. Wala na. Talagang pinapakita ang lakas niya bilang isang tunay ghost na fighter. Galing Konoha. Bagay. Malay natin. Malay natin. Meron silang crossover. Diba? Pero kakaroon dyan na, pero one tap lang ginagawa niya kay Yonpig ngayon, pero hindi pa sila tapos. Tamang hindi man tumatama yung mga baril namin, yung mga rifle namin, i-shift lang namin kayo isa-isa. Pero Jeremiah nasa loob na. Diyos ko po, one tap lang sa ulo ang ginagawa nila. 7 nila mag-isa, bumuta-abuling ka, nasa ramps. Yung one player, Zin alam ata, dash ka matay, pero 7 kinuha ka. 1v4 mga tropa, nasan ba yung spike? Diyos ko, nasa A na. Pero wala na nga. Wala na silang aantayin dito. Ipupush na namin hanggat kaya namin. Libre upgrade sa mga baril namin ngayon. Si Micro, may operation na. Bibigay na kay Zind mamaya. Operation. Si... Gusto ka naman? Quick replay. Okay naman ako. Long time. Oo. Tagal natin hindi nagkasama, boss. Huling kasama natin nung nung kick-off. Okay. Parang last week lang yan. Last week lang ba yan? May pagkaklingi ka pala, Vin. Oo. Sabagay, halimaw maglambing ka nga pala. Oo, tama. Clingy boyfriend ka pala. At saka, syempre, pag kunyari, kailangan ko ng divine intervention, halimaw din ako magdasal. Ay, syempre. Pero ayun na nga, yung mga players talagang pumapasok na. Pero Diyos ko, kinakabahan nga sila kasi napakadaming tao dito sa may email. Si KFC pa nakapitas ng isa, si Mads bumabawi pa. May kalaman sa harapan niya, pero push pa niya. Pero feeling ko, hindi na. Mamba out na siya. Okay na yung damage yun, okay na yung information yun, okay na yung mga pickings nga nagawa natin, pero hindi pa siya tapos. Babawi pa siya. Pero si Magix, Diyos ko, kailangan niya ng mahika para mabuhay pa dito kasi isa na lang, patay na siya. Kailangan yung gamitin yung cyber cage. Ayun, talaga na-outplay siya ni Kakarot. At eto na, Yonpig, sobrang taas kong lumipad. At mapapanish doon si Kakarot with that Phantom. Good decision. Naramdaman din nila, pero yung Seekers kontra ng ZOL. Tatlo na lang ang natitira dito sa ZOL. Ngunit dalawa na lang din para naman sa aim. Hindi pa na napaplant yung spike I mean, hindi ka talaga planted na. Nila. Yeah. Maghihintay. Nagkakarinigan. Alam naman nila na mayroong tao dito sa screens. Palupitan na lang talaga ng swing. Yonpig ka mauna with the Phantom. Pero meron pa siyang paintshell dito. Tingnan natin kung makakaisa pa ba. Pero tamang damage lang ang ginagawa nila. Pero yung flick nga nung operator, hindi yata tumama. 2v1 mga tropa. Micro, first contact. Si Zid nandyan. Lambang si Jeremiah. Alam natin yan. At yun na nga. 6-4 Jeremiah. Ginamitan na isang daang porsyentong lakas niya kasama yung 3 sisiw niya. Tama naman, 3 sisiw na... Yun ang sinigaw ni Taguro, di ba? Tama. Kasama ng 3 sisiw. Dragon na may 3 sisiw. Napaka-importanting impormasyon na nabibigay ng 3 sisiw, syempre, dahil dun sa kanyang Seekers. Yung kay Leonidas, yung 300, yung si Boards, alam mo yun? Naman. Dalawa yun. Isa si Boards, tsaka yung mas gusto ko yung X-Men. Yung helmet mo tay, yung ganon. O yun na nga, Sin, nakapilas na. Pero Kakarot bumabawi pa, pero yun na nga yung nagawa nila. May pera yung mga players dito ng aim though, pero napapunish nga sila sa lahat ng picks na ginagawa nila. Sobrang aggressive din kasi ng stances ng mga players ng ZOL ngayon. Pero Kakarot hindi pa tapos, makakaisa pa siya, pero mukhang hindi na ata. Si Nasky will get that kill. Instead, he is super low. Sustain, meron pa. Hinihil siya. Healing over here! Yun ang sabi niya. Well done actually coming out from Nasty. Hindi ko nadadagdagan yan, Servil. At ang maganda dito kay Nasty, nararamdaman talaga niya. Hindi nawawala yung confidence siya. Really controlling yung mid. Akit talaga sa vents. Ilang beses na siyang nakakuha ng kill either sa vents or dito sa may main room. At nagtago dun sa aso. Alam nila nandito, may tao dito. There's the Cloudburst. Dashing through. Hindi din naman na paranoia. Dash pa. Itinan yung alley. Hindi mag-compete. Ayun. Na-outplay siya ni Bossing. Nagkakitaan na nga sila. It's all up to Sevi right now. 4 pa kalaban niya. 35 seconds. Spike is drop. Pero yung swing niya, alam na, confirmed na. Satchel pa kanan. Pero kaya pa ba? Ang dami nakatingin sa'yo. Yung paintshell, yung second Satchel, nandiyan na rin talaga. Patman just trying to overwhelm. Aim ngayon. 7-4 already. Alam mo ba, Wolf? Kung napapansin mo, ang bilis nung game.
No? 7-4 na Ang bilis, agad. ang bilis mo kasi magsalita eh. Sorry. Ikaw ang may kasalanan. Sorry, ako pala. Ikaw Yun pala. Ayun na nga. Kumain ka na? Ha? Kumain ka na? Kanina pa eh. Ngayon hindi pa. Wala pa kasing nag-i-eat well sa akin eh. Dapat kasi chat mo ako ng eat well. Paano ka mag-i-eat well kung hindi ka pa kumakain? Baliw ka ba? Yun na nga, kaya hindi ako kumakain kasi walang nagsasabi ng eat well sa akin. Ito na. Kain ka na, ha? Ayan, okay Kain na. ka ha. Yan talaga. Huwag ka papagutom ha. If ever na gusto nyo lumambing, kailangan nyo muna na may ha yung pangalan nyo. Pero tignan natin dito, maganda yung smoke na pinapakita. Alam ng mga players ng AIM na may tasbo itong ACOMS na to. Ayun nga, C1 makikita natin. Tatlo yun nandun. Pero mas malupit yung ACOMS nilang na-prepare doon. Nakangiti sila dyan. Uy, Zed will catch one. Wala na yung Viper nila. Pero buhay pa naman si Seving eh. Pero double showstopper ka na nila. Labas nila. But Tantan will win that engagement. Tantan is another one right now. Putting it to 4v2 right now. Jeremiah, ang bilis ng nangyari noon. Patman ng showstopper. Si Yon Pick biglang na-counter agad ni Patman. Naunahan niya na sumabog nga yung isa. Plus, nung pagka-sidestep niya, nakapitas na ng isa. Pero tamang satchel lang pakaliwa. Biglang 2K na agad na nakuha niya. Tama. Pero kasi tingin ko yung syempre solido talaga. Wala masabi dun sa showstopper. Tapos yung eventual na malinis. pag-randa ni Pat. Malinis. Pero yung paranoia ni Kuya Kevs, medyo parang hindi pala medyo. Talagang on point. Ang dami tinamaan nung Kami-Hami wave niya. Wala naka. Hindi makaporma ang mga boards. Grabe naman talaga. Kailangan na feeling ko na kunin na talaga niya ang helmet mo. Ano ba yung sasabi niya? Helmet mo, tay. Ang tanda mo namin kung alam mo yun. Men, high school pa ako noon. Hindi, ikaw din. Sabagay. O ano? At ang maganda dito, tanongin mo si Sir Micro kung alam niya. Alam na siya. Feeling ko siya nga ata nag-isip nun eh. Pero yun nga, yung aso hindi tumama sa kanya. Pero tamang para doon, smoke lang para sa kanila. Pero yung sheriff nga hindi tumatama sa kanya. Save mo ba kahit klase lang yung hawak niya. Buti ka 3v3. And buti na lang, kung hindi man tumatama, yung mga baril natin, yung mga vandal natin, buti na talaga sa classic. Panalo tayo, boss. Free gun, by the way. Napatay nila yung 3 players dito ng ZOL. Ay, 2 players dito ng ZOL. Na classic na yung gamit nila. Kakarot na kaisa pa. But it's all up to Nasty na mga kakayanan ba nila na sinasaharapan niya. And yun na nga, Kakarot, kahit sheriff lang daw. Game na. 9-4 already. Wait, what? Second half na? Second half na, ganun lang kabilis, boss. Iniisip mo kasi yung Leonidas eh. Sorry, hindi ko napansin na second half na pala. Pero, ang maganda doon, dito kay Mr. Kakarot, syempre, connect yung mga sheriff na very flashy. Pero yung ginawa ni Micro din, pwesto niya doon na in a way may pagka-off angle na hindi mo talaga i-expect kung galing kang alley. The thing is, wala rin kasing natira doon sa may tore. Kaya sa may tower. Kaya wala nang nakaspot doon sa pwesto nila. Kaya Micro with a good play. Pero itong mga players nga dito ng ZOL, dire-diretso na sila dito kasi sila attacking talaga. Pero nga, Sevi mo na mawawala. Hinabol siya ng boom ball pero hinabol din siya ni Patman. Ngayon, patay na nga. Pinagbabaril mo pa. Talagang double dead na. Yon pick. Pero tamang jiggle pick lang ang ginagawa nga ni Patman. Kahit Spectre lang ang gamit niya. Pero ayoko ng Spectre, man. Mag-sheriff na lang ako para sure kill talaga. Pero yon pick, low on HP. Nasty, nasan pa siya. Diyos ko, nasa A pa siya. Medyo malayo pa yung pupuntahan ni Tropang Nasty ngayon. Feeling ko magkasama sila. Pero the best time nga na pwede na puntahan is mag-heaven na lang siya para merong diversion, para hati yung atensyon ng ZOL. Mukhang handa doon si Patman kung sakaling heaven. Diskarte. Makakaisa ang side ng aim pero mapapatumba pa rin itong Sia. At Nasty only remaining 95 HP. Mayroong sheriff. Dito actually ito ba may shot. Eventually ay mapapatumba. 10-4. But that's 10 points para sa ZOL. And now ZOL trying to be really aggressive right now. Talagang ilang yun eh. Talagang for the side of ZOL, ang nasa isip lang nila is i-push lang natin itong mga players na to. Kasi there's no way naman na mapipigilan nila eh. I mean, ano ba yung mga pwede magpapigil sa kanila? Pain Shell, matatalunan yan. Yung Snake Bite, matatalunan din yan. And if ever meron sana silang seize to stop or siguro fault line para matigil lang yung aggression nila, pwede sana eh. Pero dito sa composition ng aim, itong mga utilities na to, kayang-kaya na i-dash in and satchel ni Patman and Zind. Speaking of that, with all of the
weaponry na meron dito yung aim ngayon na naka-vandal sila. Hindi sila nagtitake ng aggressive spot. In fact, yung ZOL, nakuha na nila itong ramps area. Oo. Unti-unti na umakit papuntang heaven and rafters at sobrang critical ito gagawin ni Zen kung sisilip pa sila dito. Yeah. Pero kailangan mo nila dito makakuha nga ng mga pick-offs bago pumasok si Sid ngayon. Pero ang problema nila, si Micro pa yung nawala. In terms of flashes, literal nawala na. Kailangan nila mag-realize sa paranoia nito mga players na to. Pero yung pick dire-diretso, Sid, yun na nga. Talagang double pick, yes. Kaliwat kanan pa. So opposite sides, opposite direction. Ang hirap patayin ng ganun. At tatlo pa yung tao doon. And Neurotep already, hindi na kailangan mag-pop yung Neurotep para mapatayin nga si Jeremiah ngayon. Pero si Sevi na lang mag-isa. 3v1 Kakarot, narinig nila yung paglakad niya. Ladies and gentlemen, isa na lang match point na ang ZOL. Ilang minutes to? Hindi ko na alam, men. Yung sobrang bilis. Hindi pa tapos sa isang episode ng ano. Kung nila boards. Ganun kabilis. Ganun ba kabilis, men? Ang pinakamagandang nangyari doon para sa side ng ZOL kasi nakuha agad nila yung ramps. Tapos sabihin na natin may napitis sila which was si Micro. Tapos ang dami naman naka-apply na smoke. The fact na abante pa rin, space pa rin yun na nakuha ng ZOL. Yung cross na setup nila, na-eagles yung aim. Kasi saan nga nila itututok yung aim nila? Maganda yung pagka-cross. Parang dual/triple pick na nakaliwat kanan. Napakahirap kontra yun. In terms of information, kitang-kita talaga ng ZOL, di ba? Pero yun nga, sobrang open kanina ni Zent. Actually, yung ganong mga klaseng thing, kailangan mo, back away ka na agad with the updraft Pero talagang tumambay pa siya to get more information para malaman niya kung nasa yung mga kalaban niya. Pero Heaven is so open right now. Painful from up above, nasi bumabawi na. Magix, mag-swing ba? Pero nakikita siya ng mga players ng ZOL. For sure, pwede siya i-wall bang ngayon. Pero sino mabubuhay sa kanila? Pero Magix nakabawi dito ng isa. Tuloy ito, 4v4. Pwede pa. Malay mo, kaya pa. Yung isa may vandal na Micro nandyan sa harapan niya. Kakarot mo bawi pa. Pero Magix na lang mag-isa. Apat pa kalaban mo. Wallbang hindi na tama. ZOL, match point na. Sobrang linis pa. At nakita natin dito, we are at round number 17. Yung lahat ng 16 rounds natin, parang 2 o 3 lang yung lumagpas ng 1 minute or 1 minute 20. Puro mga mabibilis. So the firefight. In fairness with ZOL, parang kahit alam nila na itong aim ay dumedepende sa firefighting or doon sa barilan, for lack of a better term, nag-o-oblige sila sinasabayan nila. In fact, itong si Boss Micro, kahit parang father time yung pinapakita niya dito. Hindi parang talagang turning back the clock. 17 frags against the Yun nga. Talagang sobrang on point talaga ng Micro. Pero kakakalo, Diyos ko, nakapitas na ng isa. One pick to fall down. Pero Magic Jeremiah, bumabawi pa. KFZ, binabawi na talaga yung mga wala nga sa mga kampanya po kita 3v3 right now. In terms of economy, marami pa naman silang pera. Pero hindi na pwede manalo dito ang aim kundi talagang tapos na. Tandaan mo, ito yung mapang pinili nga ng aim ngayon. And talagang, Diyos ko po, Rudy, 4 lang yung score nila. 2v3 already. Seekers ang punta sa kanila. The clock is ticking too. So that is gonna be really difficult for them na makabawi. Pero it's fine. May flash pa naman dito si Jeremiah. Paranoia onto Sevi. Kompleto pa. May tao pa sa hell. Pop flash will connect. Pero nakapag-smoke pa ata si KFC pero hindi natatama. Micro 1v1 with a great one. Okay, fake na shrouded step. Nakita na sa likod ng billboard. Kung mapupulat, mag-wall bang pero the flash is there. 57 HP. Ibes going up against Micro. Naubusan na ng oras. Ayun. Attackers win. Minacro ni Micro. Alam mo, for me, for the side of ZOL, I think they just played kung ano ba yung nila, kung ano yung pinaka-comfy nila na way. They just literally na parang sila yun. Yun sila. And yun ang kanilang pinapakita. Ito yung potential ng isang team. Pag isa pa lang yung talo mo talaga dito nga sa buong VCT. Confidence, no? Parang yung confidence nila nandun. Very decisive dun sa attacker side nila. Masasabi natin na dun na talaga naging one-sided yung laban. The way na nag-execute sila mula dun sa pag-pistol, the way na nag-set up sila ng cross, and also yung pag-take nila ng mga importanteng mga space like B-main or garage for example, and then most importantly dun sa may bandang ramp side kung saan bonus nila pero sila yung mas nauna sa pwesto, sila yung mas nakakuha ng magandang trade-offs eventually because of the cross and minsan triple pick na ginagawa nila. Really well done at nag-step up talaga yung mga members dito ng ZOL. At si Kakarot pa pala, pinaka top frag natin sa dulo or at least top ACS.
And then, kung hindi ako nagkakamali, pinakamadaming kills dito ay si Mr. Micro, 19 frags overall. Alam mo sa totoo lang, Wolfa, itong mga players nga ng ZOL, kung napapansin mo yung lahat ng kills nila, lahat talaga sila merong maganda yung kill participation nila. Lahat sila may ambag, lahat sila nag-contribute. Actually, equally distributed nga to eh. I mean, kitang-kita mo sa the way na kung anong meron silang agents dito, talaga nahuhuli nila with that Cypher on hand. And for the side naman ng aim, medyo malungkot lang kasi in terms of first kills, talagang ZOL, talagang they can punish yung talagang unang makikita nila, 11 first bloods for themselves. Grabe, no? Gotta have to give it to Nasty though. Nagpakita rin naman dito sa game natin. Tagilas at makikita natin yung 2 kills niya with the Sheriff. Good, I would say management, yung footwork, diba? At the same time, yung pag-reset niya ng mga shots niya with the Sheriff. Hindi lang isang beses natin nakita. But a lot of future for sure para dito kay Nasty. Pero ngayon, sa present natin, mauuna muna ang ZOL with better tactics, better execution. Ito yung kay Micro, yung nakita natin doon with yung second pistol round natin. And then yung pag-takeover na doon sa may ramp. Previously what you saw. Then, lastly, and makikita natin sila Kakarot to finish it off. Siyempre, ang ating veterano, si Micro, siya na ang tatapos na ating laban. Bring around the Rosie, na ubusan ng oras yung kanyang katapat, he takes it easily. We're gonna get to see kung sino ba dito ang pwede makabawi nga dun sa Icebox, which is ito yung mapang pinili nga ng mga players ng ZOL ngayon. Pero 1-0 already, yung pinakita nga nila. Pero yun nga, you're watching VCTPHK Megacasters, Duo-Delubio. Yes, sir. Bakit pakinggan, man? Yung damit mo ba yun na yan? yun eh. Alam ko yung damit mo niya kasi meron ako yung red niyan. Syempre. Pero yun na nga mga tropa, kita-kits tayo mamaya. Kami ay magbabalik in just a few minutes.
Nagbabalik po ang duo Deluvio magbibigay sa inyo ng aksyon para sa VCTPH 2024. Ikalawang serye ng ating araw na to. At tatry namin maging seryoso. Ako nga pala si Wolf, kasama ko si Phil. Sobrang seryoso namin. Tapos kami maging seryoso mga friends. Pero yun nga, ang tanong... Lang, 15 seconds lang. 15 seconds. Ang hirap talaga sa magseryoso pagkasama mga boss. Pero ayun! Ito na yung nasa isip nila. Sabi ng ZOL, ano ba yung gagamitin nila? May Jet, may Reyna, double duelist, mirror matchup, bes. Boss. Kapatid, kaibigan. I love you. Reyna is the no? New meta. New meta. Makikita natin dito sa icebox dahil nga naman dun sa malaking angulo or malaking parang kasi wala masyadong bubong sa mga open area. Siguro yung A, ayun. Pero mataas pa rin yung bubong. High ceiling kasi itong icebox eh. Medyo pang social. Yun. Kung high ceiling, pwede mag-prod doon, boss. Pwedeng may event doon. Wala, boss. Pag nakita ni Tantan yan, boss, mag-ocular yan doon sa loob ng icebox. Uy, high ceiling to. Pwede magkabit ng trusses dito. Pwede. Tapos magulat ka na lang, kinabukasan, nag-i-ingress na. Nag-i-ingress sila sa icebox, boss. Hindi kita nilalawat, ha? Kilala kita, eh. Binabati po namin natin director. Ayan, hello po. Hello po. Ayan na, game na ata tayo, boss. Pero mamaya pa. Ayan! Game na pala tayo. Ito na. Game na nga talaga. Niloloko din tayo ni Direk. Pero napakadami rin kanila tumama sa kanila. Sinasinakay, sinasisin mo ang bawi pa. Pero si dire-diretso lang siya. Kasi alam naman niya na may kalaban sa may kanan niya. Pero di pa siya tapos. Si dire-diretso talaga. Diyos ko, nakatatlo na. Grabe naman itong Valorant na to. Umpisa palang barila na. At umpisa pa lang, nakatatlo na dito. Tinatlo na ni Zind. Inuubos na niya, boss. Pag bagay niyan, give the ace na yun, mga boss. Pag nakapatay siya, give me the ace. Ganun talaga. Give me the ace, Magix. Siya lang ang mag-isa dito, pero tamang wallbang lang ginagawa ng Jeremiah will catch one. Alam na ni Zind. Okay, jump pala kayo, ha. Give me the ace. Give me the ace, bro. Okay, give me the ace talaga. Give me the ace, bro. Give me the ace. Bro. Oh. Yan, bro. Nice one, bro. Yun ang sinabi nila, bro. Once and already, and now ZOL. I mean, pwede siya mag-vandal for armor. Kung nanonood yung Beb niya doon, sabi niya, nice one, Beb. Wala. Hindi ko alam kung sino yung Beb ni Zind. Hindi kilala. Napakalupit naman nun. Sir Zind. Iba. Baka ano agad? Feeling ko buhatin mo ako eh. Tignan mo, Vandal, full armor. Second round. Second round. Wala nang intro pa, man. Full abilities pa. Yun nga eh. 4,350 down the drain yun, boss. Grabe. Oo, may talim. Pero isa lang yung leer niya. Yun lang talaga. Pero si bumabawi pa. Diyos ko, nakadalawa na. Grabe naman talaga. Men, kung baga, para siyang rumaragas ang Reyna. Hindi. Jeep. Yung mga papuntang Kogyo, papuntang Rizal, yung place nyo. Tapos may base pa, todo pa yung base, no? Oh, in anything as yung ganun yung ano nila, sa buka nila, boss. Man, grabe. Another day has gone. Sorry. Ganda kasi yun. Sa puso. Ganoon kasi yung ano nila eh. Pag yung mga patok, papuntang Kogyo, Antipolo, kasi paakit kila Osiris, yun, men. Shoutouts kina Osiris. Oo, tapos Santa Lucia. Di ba Santa Lucia? Tapos Kumanan, sa inyo na yun eh. Di ba? Tama? Mga binangonan haslas. Binabati ko lahat ng mga binangonan haslas dyan. Ayan. What's up? Lahat kami ay lowered, pare. Boss, ibig sabihin, si Magix nandyan, ibig sabihin, genie siya. Tama, di ba? So may Rizal yun eh. Igagrant ang inyong wish. Ayan! Zim! Talagang sobrang special talaga nung kanila pinapakita. Kasi nga yung aim babawi na, malay mo, sana umisa sila. Empress, inactivate ni Zane. Pero inisahan nga dito ni Sebi, hindi na pinagamit. Kanina ka pa. Masyado ka nang mainit. Na kuha ng headshot, one up with a Vandal. At lamang na ngayon ang aim sa ating ikatlong round. Tignan natin.
kung makakabawi na ba, nanahimik na yung mga players ng ZOL kasi nga delikado sila. Yung mga kalaban nila halos wala pang bawas, pero yung ZOL, Diyos ko, yung dalawa tostado na. Pero kaya pa ba? Si Seven, Magic magkasama pero wala silang idea na meron pa ng tao sa gitna, which is si Tito Micro, pero may makikita ata siya at ayun na nga, pagkalabas niya, si Sevi, first pick, ang ganda ng posisyon niya, ang ganda ng angulo niya, pero yun na nga, nakita nila yung Seven Lions, mamba out muna siya, denying that recon bolt, Sevi, mamba out muna siya, pero ito muna yung reposition na ginagawa nila, pero hindi sila makakapasok sa may kitchen kasi nga andun si si Joel. Si Joel. Turret. Joel Turret. Yan. Delikado talaga pag magkasama tayo. Yung Joel talaga pangalan nun. Si Joel. Pwedeng pwedeng Moira. Moira din, minsan, no? Dala Turret. 14 seconds, nakahanda si Nasty. Nako po, naisa ni Patman. Timing lang at makapag-blood sila dahil doon. Default lang. They have enough time already. Shock they're not gonna catch him. Pero putting it at 3v4. Lamang pa rin yung mga players dito ng aim. Pero the clock is ticking already. And now, yung diversion na ginagawa nila, andito na, Yonpik, Magix, and Sevi. Isa-isa silang makakakuha. And aim, finally, nakabawi na kahit isa. So, may pera ba ang ZOL? Madami. In terms naman sa pagsira ng ekonomiya sa kalaban nila, okay lang. Isa lang yun nawala. Maganda yung nakita natin dito para sa aim. Parang isa to sa mga pinaka magandang performance nila. So far, sa dalawang mapa na napanood natin, ito yung pinaka-decisive sila. Isa lang yung nabigyan. That was just Nasty. At actually, ano lang yun timing lang din ni Patman. Parang kumbaga hindi naman talaga siya parang parang hindi talaga siya dahil dun sa nagkamali yung aim or whatsoever. But so far, really good plays coming up from aim dun sa kanilang first gun round. Ito na yung pagbangot ng nila. Ito na yung pagbawi nila pero Zen dire-diretso na. Actually nagpaparinig nga sila. Wala silang pakialam. Walang noise suppression. Walang ganun, diba? Kung marinig nyo kami, di maririnig nyo kami, at least kakabahan kayo kasi nga nandito na kami. Yung bupot yan dyan. Yung showstopper mga tropa. May mapatay ba? At yun na nga si Kakarot sabi na mahingi daw ng isa. Pero Jeremiah, ito yung hold na ginagawa nga nila. Pero let's see if ever bumubuhay pa siya. Pero sabi ni Michael, hindi na. Si Sevi lang ang natira. On a 4v1. Sevi medyo malayo pa siya. Pero si Kakarot nandyan. At yun na nga, kitang-kita na dun sa alarm bot mga tropa. Asin yung swing. Sevi, si Ives, hindi pa alam kung nasaan, pero Sevi will get that kill instead on a 1v3. Pero look at the players of AIM, talagang hinahanap na agad dito si Sevi. Hindi na talagang bubuhayin pa kasi if ever nabuhay siya, may baril. If ever namatay siya, at least broken by sila. Bro, sa economy kasi tigo 1.5 lang yung pera nila dito sa ngayon. So, masakit yan. 1.5 lang. At mananahimik muna ang Icebox sa ngayon as ZOL will eventually claim yung kanilang ikatlong puntos this time. Mabilisan talaga. Yun yung kanilang yung pa rin kanilang diskarte. Haven't seen yet na baguhin nila yung kanilang pace. Diskarteng Marino lang, boss. Iba talaga ang diskartehan nilang dalawa. Pag talagang alam nila na kaya nilang balagbagin ang isa't isa. And dito naman sa side nga ng ZOL, I mean, grabe yung push yung ginagawa nila. It's just, if ever, push talaga. At kung napansin mo sa B, man, press W lang ginagawa nila. Kung mabilis ata ang araw natin ngayon, pero sana hindi ko ma-jinx. Iba talaga ba kasi Kuya Bill, guys, mabilis? Talaga ba? Yan ba ang tunay na casting ni Sir Bill? Oo, mabilis lang, boss. Yung mga games na lalaro nga natin ngayon. Pero pagdating naman dito sa mga plays ng ZOL, okay, medyo nagbago muna ang ihip ng hangin because of that Viper's Wall na nalabas nga nila. Aldron, may nakitang isa. Pero ito si Killjoy ng kalaban nila, which is si Magix, medyo bumabawi na, umiikot niya. Pero meron naman turret dyan para hanapin niya kung saan pa talaga sila pupunta. Zen, dire-diretso together with all the players of ZOL as well. Pero just try to reposition kasi nga may wall na, may snakebite pa, yung Rico walang natamaan kahit isa. Sabi ng aim, okay, mamaya na nga, pero triple flank for aim! Oo, this could be good. Ito lang si Kakarot. Maganda rin yung angulo na hawakan niya dito Hindi siya pwede mainip. Eto na, nagkakaramdaman na. Magkakatitikan, Mr. Bill.
Ito Ito na. na. Ay, nakita Lalapitan yung Siko! Ayun na nga, nagkakita sila ng Siko. Pero A7 nandiyan pa. Kakarot single-handedly trying to hold on this fort. Pero Nasty, alam na meron pang tao dyan. Pero makapatay ba niya? Pero Kakarot talaga makakakuha. Magician. Siya yung mag-isa on a 1v3. Dun lang sa may orange na wala na siya. And alam ba to ng mga kalaban niya? They have an idea siguro. Pero they need to confirm. Patman, dun lang sa may yellow. Kakarot at KFC as well. Pero ito na yung sound cues. Okay, alam na nandito. Kailangan nila maghanda. Kailangan nila mag-antay. Kailangan nila mapatay ito. Magic will catch one on a 1v2 right now. Pwede pang manalo si Aim ngayon. Double swing? Yun na nga. The timing in the double swing was better. Alam naman natin kasi lamang din talaga tatlo yung kalaban niya tapos wala pa siyang idea. The triple flank did not work kasi nakahanda si Kakarot. Isa sa mga prinsipe ng mga sayan. Tama ba? Oo. Kakarot. Di ba kapatid niya yan? Oo. Si Goku yun eh. Ah, Si Goku yung siya. Kakarot eh. Oo nga, tama ka dyan. Oo. At yun, pinapakita ka niya na siya yung prinsipe ng mga sayan. Talaga ba? Basta, ay hindi si Vegeta. Anyway, hindi na Si nagmamatter Vegeta, ka. yun yung tawag yun yung tawag ni Vegeta kay Goku, Kakarot. Oo nga. Hindi ko kasi nabutan yan, sir eh. Ako Kaya rin eh. wala ka- Actually, hindi ko nga siya natapos. Hanggang dun lang ako kay Frieza. Pagkatapos nun, wala na. Ako di ko talaga nabuto kaya sorry, wala akong idea. Pasensya ka na Mukha mo. sa mga katang isip kong ito. Okay lang. Okay lang. Pero sana dumating yung panahon na umuwi ka na, baby. Kasi hindi ako sanay na wala ka. Alam mo ba na mahirap mag-isa? Hop. Batman will catch one. Nasty will fall down. 4v5 already. Uy. Pero medyo mahirap ka naman talaga kasi nga naka-sheriff lang itong mga players nga ng ZOL. I mean, ng AIM. So, kailangan talaga nila makabawi dito kahit paano pa Jeremiah. Siya ang mag-a-anchor ngayon. Ano nung kung pwede ba, kaya ba yon pick. Pagkatapos yun niya, recon ball, makikita ba siya pero hindi, bumaba siya. Pero narinig to ng mga players ng ZOL for sure. Ito nga, dire-diretso na sila. Zen will catch one. Micro as well. Pero meron pa isa. Yon pick ang Yon pick. Op! Tignan natin kung kaya pa ba niya. Yon May pick. likod. Hikab, sabay silip. Yon pick. Oo. Siyempre, I think naman na understandable naman na naging sobrang one-sided nung round na yun. This is a sheriff round lang. But you have to give credit dun kay Micro na tsinaga niya yung sa tube. Yeah. Paakyat dun. Then eventually punishing ang natitirang player which was si Yon Peak. Oo. Mahirap talaga yung sitwasyon na yun. Mahirap talaga yun eh. Di pa naman tapos to. Malay mo talaga makabawi pa tayo mamaya. Yun talaga yung pinakakailangan nga natin talaga. If ever na makakarami pa tayo ng kills ngayon, we are really hoping for the best nga sa side nga ng AIM and hopefully makakuha pa sila napakadaming kills. Pero pagdating naman dito, itong mga players nga ng ZOL talagang in terms of overwhelming ang AIM sa lahat ng anggulong pwedeng nilang tignan. Kailangan nila ng matinding sagot dito eh. Ano yung pwedeng gawin nila para masira ang momentum ng ZOL? Oo. I think yung thing with ZOL parang carried over pa rin yung momentum nila from the previous game. In a way na, eto eh, parang sobrang decisive nila eh. Walang hesitation talaga. Kahit dun sa round na natalo na ulit sila, talaga sugod kung sugod. Yeah. Naikinig sa sandwich tong mga to. Wala na silang pake sa mga nararamdaman nila. Magpupush na lang sila, didiretso lang sila. And to the side naman nitong mga players ng AIM, kailangan na talaga nila makabawi dito kahit papano. Pero dalawa lang sila natitira, may Hunter's Fear sila. Pero Kakarot, alam niya na handa si Sevi dun sa lockdown. If ever dinabas niya, Hunter's Fear talaga. Pero Nasty with a quick scope will catch one. Second ball right now, but Madrid will deny. 1v3, Sevi mo bawi pa. The clock is ticking, nahirap to. Wall bang doon sa may 2F, not gonna catch anyone. Pero nag-iingay lang siya. Recon bot, wala pa. Si KFC nag-aantay lang sa may baba niya. Alam ba niya to? Hindi ata. Pero hindi na nakita. Pero ayun na, hindi ba tumama? Grabe. Gravity. Gravity talaga itong si KFC. 6 points para sa zone na sobrang decisive. Makikita ulit natin sa replay. Of course, maganda yung simula para kay Batman. May konting recovery with Nasty hitting with the operator shots. Kaso kita mo naman si Batman. The thing with Phantom, that distance, syempre, di ba, one hit siya. Pero at the same time, mabilis din talaga. Kung talagang usapang sino yung mauunang bala or mauunang makapwesto, that's really the strength of the Phantom. And kahit gano'n kakalupit dun sa operator, goals ka rin.
Tignan natin dito. Magpupush ata sila pero Nasty gonna deny yung showstopper nga ni Batman mid-air. Pero Lear already up. Wala tiro makita sa pero yun nga lang yung mga players dito ng ZOL isa-isa na sila nawawala, which is good opening already for the side of AIM na talagang if ever they really want to punish ZOL, they need to do it quickly at ito lang nga nagagawa na nila dun sa panahon nga na ginagamit nila ginagamit ni ZOL yung mga ultimates nila para makabawi na. Zend, oh no, Jigger Peak na makakadalawa pa ata and yun na nga, that is really unfortunate nga na ginagawa niya. May Empress pa siya, wide swing already. Oh my god, Zend is popping off. Ang tindi naman ni Zend! Mainit talaga. Pero may 1v1 pa rin to Hindi pwedeng makakampante dito si Zend. Although nasa kanya ang bola. Nasa kanya spike. Siya magde-decide dito. Jeremiah wala masyadong idea kung nasa niya kanyang kalaban. Kailangan ang magagawa lang niya ay manghula. Meron siyang ulti though. Ayun, alam na nila eventually. Nasa kabila. Oo. There it is. Tingnan mo si Zend. Mukhang sa likod agad. Backside into snowman. Oh! Ayun! Punish already! Alam ni Crispy Jeremiah, ulo. boss. Alam niya yung nasa isip nga ni Zend ngayon. Wag ako, sabi niya. Ginawang puno si Zend. Ibig sabihin nun, 3 na siya. Kaya siyang puno ng mulawin. Nagbibigay ng lakas. Makikita natin na maganda yung pinakita dito ng Zend most particularly. But for AIM, knowing na hindi ganun kaganda yung economy nila dito, nakakahula pa rin sila. And Jeremiah, of course, good heads up play from him. Good read na rin. Anticipating yung backside play at makikita natin na bigla na nakaka 2 points dito yung AIM in a very unlikely manner. Makakuha sila. And buti lang talaga nakakuha sila dito ng mga quick kills for themselves para makakuha sila ng mga aggression nilang matitindi talaga. But dito naman sa side nga ng ZOL, paano sila makakabawi ngayon? Kasi nga in terms of aggression, nakukuha na ng AIM yung kanilang confidence kung baga, and medyo nagiging slow na yung laban I mean, yes, Zend really popping off, trying to outplay each and everyone sa AIM. Pero in terms of positioning, okay, si Zend tsaka si Reyna ng kalaban, wala ata silang ka-idea, pero Kakaro trying to creep out really slowly though. Pero yun na nga, si Zend andyan to the rescue. Alam ko na nandyan siya at hindi nito na-expect ng mga kalaban niya, pero tamang leer lang muna. Si Jeremiah na wala, pero si Magic at least tamang tulo-tulo trade lang ang kinuha nila. Ultimates online sa lahat dito ng mga players nga ng ZOL. Hunter's Fury na gagamitin, 2v3 scenario. Nasty, nag-decide siya dito na umalis muna dun sa may A para mag-check dun sa may bandang likod. Habang si Sevi, magkalayo, dalawang member dito ng AIM Pauhuli sila dito ni Kevs. Ayun, napakagandang pangdadagaan naman noon. Definitely not expect that. Hindi na si Sevi na doon, pero si Joel spots out kung nasa si Sevi. At alam ni Kakarot yung kailangan nilang gawin dito. And there's also that pinch and Zed completes it. 7 points para sa ZOL. 7-2. And for the side of AIM naman, I think this is the best time for them to time out siguro, no? Pag-usapan kung ano ba yung best time na talaga in best strat na pwede na nga natin gawin just to destroy ZOL ngayon. Pero kasi ngayon they're just siguro they're trying kung ano man yung pwede nilang gawin na kung ano lang yung best na and mag-fit para maubos nga nila yung ZOL ngayon. Pero with this kind of momentum and aggression, they really can't stop Zend. Talagang, why not? I mean, why fix something that is not broken? Sabi niya nga. PDM niya ako. Bakit gan? Close nga naman kasi sila ni Vil. Ayan yung aim na baka depende ulit sa kanila mga sheriffs ngayon at round number 10. Nakaka-connect pa rin sa shots, but KFC will go for the trade. Micro naman for another. Dalaway na patumba nila dito sa aim at makakapag-plant sila. Kapag si Batman na doon sa likod. Maglilinya yung kanyang mga katapat. Makakuha ng dalawa. Only one remains. That's yon pick. Makakapatumbay agad ni KFC. Ina-snap. 8 points na para sa ZOL. That is dirty nga na ginawa nga ni Batman. Destroying the heads of aim. Isa-isa nag-line up pa. Man, ginawang isaw ni Batman yon. 4 ultimates are up para nga dito kay aim though. So ito yung maganda. I mean for Sevi, for Kakarot, if ever na mak-lockdown siya, there's no way na masisira yan ni Sevi unless meron siyang line up on a showstopper, on a shock dart
na pwede nga niyang gawin. Pero dito ba na kasi Zol eh. I mean, you have that Reyna and a Raze. So you're really expecting that they're gonna be really aggressive just like this. At doon, si Nasty with Bladestorm makakonekta sa dalawa. Much needed na pag-iinit dito sa kanilang Jet, sa kanilang top fragger. That's gonna be Nasty. Converting for 2. At enough na yan para mapabagal ang Zol. Yeah. Nahuhuli na rin sila. At nawala na si Hindi Zin. pala, sorry. Parang mabilis pa rin, men. Wala silang pakialam. pa rin. Si Patman nga kasi nandyan pa. So wala talaga silang, there's no way na mapipigil mo to. I mean, wala naman si Zin. Pero so duels pa sila. Pero ito na nga yung mga players dito ng Zol. Dire-diretso na. Patman will catch one. Pero tamang satchel away lang. Pero ito yung maganda. May lakto pa sila. So talagang kailangan na talagang gumalaw dito. Umalis sila. Kaya si Bobby pa. Pero nasa ba yung isa. Pero ito rin talaga yung ginagawa nga nila. Pero ito na yung mga players nga dito ng AIM. Sige, hinayaan na lang ni Kevzi. Sige, diffuse na lang. Okay na yan. Babawi na lang kami mamaya. 8-3 already. And in terms of economy, ang dami pa nilang pera. Pero yung tatlo sa AIM nawala pa. So yung pera sana na meron sila, wala pa, nawala na, down the drain na rin. Sayang yun, tatlo sila nakabay doon. Full armor sana yun. Exactly. Damage still being dealt kahit pa ganun na patapos na yung round. Okay, ang maganda naman dito, meron pa rin silang operator. This is the last round of the half. Either 8-4 or 3-9 ang magiging potential na score. At interestingly, si Patman mag-operator pa rin. Still, be looking for that. Mukhang magkakaroon ng duelo sa likod. And this could be, narinig lang yung jump pick niya. Pero kasi, parang ito na yata yung pinakamabilis na pagpasok ni Kakaroon dito sa linya na to. At handa hindi pala! Akala natin yun, pick may lamang doon. Pero Kakaroon with a flick. Headshot talaga, nakita niya. Viper Spit denied already sa A. Sige, hayaan niya yung Viper Spit dyan. Pupunta na kami dito sa B. Pero wala silang idea na meron palang tao sa likod. Okay, spike drop pa. Second tap ng operator. Hindi ata tumama dito na isa. Pero sila dire-diretso na. Pero kumuha pa ng orb para makakuha dito ng magandang posisyon. And now Magic will fall down. 3v2. They have that Viper Spit online para kay Micro. At pwede nang gamitin yan. Pero kailangan mo na consider na baka meron pang tao sa may 2F. Jeremiah will catch one. To try to bait out itong plant na rin talaga for them to force out na lumabas. Taas ba, baba, wala silang idea. Pero itong mga players nga ng AIM, nasa baba pareho. Once again, meron pang Viper Spit. All they need to do is wait. Pero yung turret andyan na, naka-ready na. Antay na lang nila na pumunta yung mga kalaban nila sa harapan nila. Pero yung push nila, mukhang eto na ata yun. Yung mga players ngayon ng ZOL, delikado talaga. Pero tamang short muna, nakita na ngayon isa. Jeremiah tumatlo pa. 1v1 with a great one. Jeremiah, it's all about the reposition that they will do. Ang galing ang mag-Viper. So may the loob ng Viper Spit will now go down actually. Para mas pobor pero fake na kaunti. Could be good. Nakita na. Parinig na pero yung oras na dito sa side ni Micro. Gagalingan ba ng ating veterano? It's up to Micro. Oras na napigil niya pero na-half din. 4 bullets! Jeremiah. May oras. 8-4 ladies and gentlemen to end the first half. Well done mula doon kay Master Jeremiah. At itong 4-8 na scoreline, hindi ganun kalayo. Men, kayang-kaya. Nasty hitting the shots. As you can see, yung timing was there. Naubusan din sila. This is probably the round na talaga hindi mo makakalimutan if you're Jeremiah. Napakagandang conversion. 4K. Eventually, securing 4 points para sa AIM. Sabi ko nga, hindi ganun kalayo, Vin. Parang winables. Kumbaga. Madami yun, kumbaga. Winables. Kasi madaming S yun, Wolf eh, no? Oo. Tama ka naman. Oo. Sobrang tindi. Sobrang lupit. Sobrang petlo nila, men. Pero malay mo, makayanan pa. I mean, ganun lang naman yun, di ba? As long as talagang puso lang, talagang suporta lang para sa lahat nga na pinapakita natin ngayon. Pero itong mga players nga ng ZOL, all they need to do is win all these duels, win all these team fights, and be explosive. Kung ano lang yung ginagawa nila, pansamantagal. Tama. So far, ito na yung mission impossible nila, Rope. Ang kanilang gustong gawin. Pero sila pa rin nanalo. Even after si Batman ang nauna nakakita sa kanila doon. Zin, convert. Siya yung makakuha ng trade. Got this space. Wala na siyang orbs dito. Actually, makakuha pa siya ng ikatlong kill with a good headshot. Nag-iinit talaga si Zin. Master Jeremiah muli. 1 versus 4. This is gonna be really
really difficult for him to do so. But yun nga, apat ang kalaban niya though, one is low. Pero Jeremiah needs to be really perfect dito, denying the 4K of Zend. Pero with that wall, it's all about na yun yung last scene. Wala kaming gagawin kung hindi i-wall, kundi i-pot shot lang yon. And 9-4 already, ZOL, one more round. They have the upper hand, they have the advantage, they have the firepower, they have the economy. And if ever matalo sila dito, at least maganda yung pagbawi ng aim sa gagawin nila ngayon. Doing really good ulit para sa ZOL, pero sino naman magde-defense ngayon. Outlaw syempre para kay Kakarot. Zin still considering na mag-settle na lang sa kanyang Ghost. Ang kanyang hawakan ay ang mid. And mayroong mga tao mag-argue na Eagles ata yun. Handa sa kanya to. Yung tube talagang babantayan ng dalawang members dito ng aim. Iba talaga pag nasa ibot ka. Oo. Uy, yun. Yun ang isasabi natin pagkalugi nila doon. Kasi parang kung lalaban sila, wala naman silang mga rifles doon. So parang lamang yung sheriff over the ghost. And eventually, kung ano man yung hawak ni Michael doon kanina, -1 yun din in aim. This is their eco pero masaya sila sa unang palitan. At okay na to para sa kanila. Pero yung mga players dito na gagawin nga ng aim, okay, they need to win this no matter what. But Nasty will catch one. A good opening for themselves para makabawi nga sila dito kahit papano. And the fact nga si Nasty nakaka-kill na, talagang ito yung aggression, ito yung confidence na talaga nakukuha nila. Pero yung rotation nila all the way from mid to A at mukhang hahabulin ata ni Patman to. Nagpaparinig na sila para makapag-retake na lang yung tatlong players dito ng ZOL. Pero napakahirap nito kasi kayang-kayang talagang literal nag-ikoton lang tong dalawang teams na to eh. Watching here. It's gotta be the setup for now. Nakita natin ito si Nasty. Holding on dun sa wire si Patman. On point with that Bulldog. Jeremiah is low. Pero napag-plant pa rin sila. Tingnan mo yung mahalaga. Kaso, mas patan sila dito. It's gonna be the Sova connecting that to Patman to the third kill. Para kay Yonbig. Di pa rin naman para siya. 4 kills para kay Patman and then Kevs. Para sa dulo. Kill. Siya yung natira. He will be able to defuse. Sobrang tindi dito na aggression nga na pinapakita nga ni Patman na despite of them talagang nagkalikuran na nga sila. Well, either way, talagang lamang pa rin yung mga players nga ng ZOL noon in terms of firepower. But for aim though, talagang at least medyo slow start for themselves. Pero hopefully, dito sa kanilang buy round na sila yung may pera na talagang manalo sila dito sa round na to. If ever they can be aggressive just like what Zend is doing, edi pwede sana nilang gawin yon. Pero is it gonna be A or B? It's really up to them. And kayang-kaya din pigilan nga ng ZOL to because of the utilities na meron sila. They have the pain shell and sobrang init nun. Sobrang mahihirapan ka talaga mag-push doon pag yun ang gamit mo. I mean, pag yun ang ginawa ng kalaban mo sa'yo. Zend already starting this round ng malupit. Nakakuha na isang kill with that wallbang. Gonna be a really good start already para dito sa side ng ZOL on the defense na bonus nila to. Pero dahil nga doon sa mga commitment nila doon sa mga barrel, baka hindi rin ganoon kaganda pag naulat sila when it comes to the economy. So must win pa rin ito para sa ZOL kahit lamang na nga sila. There's the leer. Walang tatamaan sa ngayon pero doon na si Jeremiah makakuha sa Batman. Makakuha na dalawa. Dropping the from screens. Good conversion mula kay Jeremiah. As he punishes Patman. Pero sa likod niya na si Kakarot. Gamit yung auto and then Marco with the sheriff. 11 points. Punishing aim dun sa buy round nga nila. So it's really unfortunate for them to do so. It's like for the side of ZOL, I mean, they're letting them go inside. Then they're really trying to wrap around these players nilang para mas mahirapan pa sila. Mas mahirapan silang tignan kung saan pa talaga yung kalaban natin. And Patman with that verticality, talagang hindi na talaga ine-expect ng aim na meron na palang tao dun sa may taas. Tapos nag-iingay pa yung iba, so may de-divert yung attention nila doon para magkaroon ng space si Patman para ubusin lahat na nakikita niya. 4-11 already, 2 more rounds. Sir Wolf, tapos na ang ating pagsasama. Talagang binibigyan tayong chance sa isalba yung ano natin. Oo, salamat guys ha. Salamat guys. Sabi ng ZOL, kailangan natin bilisan, baka mawala sila ng trabaho eh. Baka kung ano-ano sasabihin nila. Salamat. Kahit to, binigyan tayo ng isang flawless na galawan, parang mukha lang ni Phil. Wow.
Oo. Totoo ba talaga yan? Oo naman. Ayan. Napakahirap. Pero this is talaga round. Ang kagandahan para sa ZOL is dahil sa mga kills na meron silang Empress at Showstopper. Pwede nga nila talagang gamitin pang D-push. And then, retake naman para dun sa Empress. Yeah. And if ever gonna compare, diba, si On Peak talagang kailangan talaga niya makabawi dito. Kailangan niya mag-online. Kasi kailangan siya ng team niya para suportahan si Nasty nga para makapasok nga. Pero ang problema, nadidiki na siya. Wala na siyang buhay. If ever matamaan siya dito, talagang paktay ka talaga diha. Pero bulit talaga nakabawi siya. Bulit kita 2v2 right now. Pero Kakarot and Patman all the way from afar, binabawian niya. Empress is online too. KFC, iniikutan lang niya. Huli ka, paktay ka diha. Pero meron pag isa. Bulit kita 1v1. Kakarot versus Yon Peak. Empress is online. Lamang na lamang si Yon Peak dito sa engagement na to. If ever, kasi nga may Empress siya. Pero nakita na sila. But Kakarot knows kung nasan ka. Ladies and gentlemen, Kakarot, wala ka ng kalaban. Okay na. Okay na, boss. I-defuse mo ba? Okay. Baka naman, boss. Wala ka ng kalaban, man. Wala ka ng kalaban. Boom! Ano yung kalaban niya eh. Sapa. Sabay. Oh. Okay, pinalitan tayo ng espada. Alam mo yung ginagawa ni Kakarot kanina? Ano yan? Ginagawa lang ni Kakarot yung ginawa niya kanina. Oh, di ba? With the peak, tapos bam! One tap. Replay lang yun. Instant replay. Ni-replay niya yung sarili niya. Oh. Grabe So ilang naman. minutes yun? Ha? So ilang minutes yun? Siguro mga 20 plus lang din. Wow. Yun na yun. Yun na yun. Ganun lang Actually, kabilis. hindi. Wolf siguro mga 30 naman. Oh, 30 to. Oo. Malupit na galawan na pinakita muli ng ZOL sa sobrang bilis. Kahit nga yung mga timeouts, di na ginawa ng ng dalawang teams actually. Walang nag-timeout dito. Ganun naka-decisive. But that is mainly because dun sa ipinakita naman ng ZOL. Di naman natin pwedeng i-downplay yung pinakita nila dito kasi solido na alam naman natin na hindi ganun kadali makakuha ng ganun kabibilis na rounds, but they were able to do so. Nag-init naman yung mga tamang pag-iinit at their defaults were just so good. Sobrang press W talaga yung ginawa dito ng mga players nga nung ZOL, diba? I mean, kita natin kung paano nag-pop off si Zen, kita natin kung paano nag-pop off si Micro. Actually, all of them, kita natin kung paano nag-shine nga dito sa game na to. Pero we are really hoping for the best nga pagdating dito sa AIM, na sana sa mga next games sila, sa mga next map sila, kasi for sure marami pa silang mga games na talagang mabawi nga nila. And we are really hoping na malay mo, makapasok pa sila sa playoffs. Parang you will never know kung kailan talaga sila makakabawi ngayon. Pero yun nga, at the end of the day, it's just in terms of experience, ZOL talaga napakarami at ang AIM, this is their first time sa VCT. Ilang beses silang gusto sumali dito and finally, ngayong taon na to, ito na yung oras nila. And pagdating naman sa mga ibang tournaments, itong AIM sumasali din naman. Kumbaga, nagiging representative din natin itong team na to. That's right. Nasty, 11 kills. Jeremiah naman, nakita natin yung 4K niya. Standout players pa rin para sa AIM. However, kung i-kumpara natin sila dun sa mga nagawa dito ng mga members ng ZOL with Patman, madaming rounds na multi-kills. Zin naman dun sa mga early rounds natin, ace agad dun sa pistol nila on the attacker. And then, apart from that, ang ganda ng overall tempo na pinakita dito ni Zind. Siyempre, yung clutch plays mula kay Kakarot, then Kevs and Micro also contributing dun sa game natin, dun sa map natin with anti-lurks sometimes from Micro and then Kevs with the information as well as the frag. So everybody from ZOL talaga nagpakitang gilas dito. Pinakita na sila ay halimaw mag-icebox. Yeah, talagang sinasabi lang nila na talagang kahit anong mapa ibigay nyo sa amin, as long as nakukuha natin yung ating mga momentum, ating mga plays and kills, yung aggression, sobrang successful. Itutuloy lang natin yan like what Zen did with a 5K, with an ace sa ating first round. Ang dami natin nakita mga clutch plays as well, mga mishaps, mga unfortunate events. Pero it's how you capitalize each and every round that you do para makakuha pa rin tayo ng kahit konting advantage sa mga kalaban natin. But for Zind, talagang I have a feeling na siya yung MVP. Oo. Taas ng chance sa impact. Pero syempre, back-to-back games, pares naman sila ng performance. And Patman na quiet lang, hindi nakaka-ace pero lagi multi-kills. Katulad dito, mga crucial din na rounds na ipanalo niya. First team, look at that. 4K. Bang sa kabila naman, si Nasty is trying his best. Pero si Kevs, there's the right moment. And then si Kakarot, yun na nga, pinakita na
Ni-replay ang sarili. Yun nga, nireplay ng sarili kung paano niya ginawa yun. Well, itong mga players na to, diba? In terms of experience, ilang beses na rin talaga sila napunta nga sa iba't ibang bansa para nga maglaro. So, talagang matindi ang experience itong mga Thunders na to. Pero yun nga, ladies and gentlemen, that's it for us. At hopefully, meron pa kaming trabaho susunod. Siyempre, ipapasa muna namin sa ating mga panel. Kami nga pala, ang duo na medyo delubyo, pero halimaw, magmahal. So sa ating panel, kayo na. Oh, maraming salamat sa ating casters. At bilis ha, check ko lang yung araw. Naku, may araw pa. So, ang aga pa. So, what a quick performance by ZOL Esports. I hate to say this, pero medyo we kind of saw it coming from the recent performances of both teams. Pero before anything else, how would you describe this series all in all? Simulan natin sa'yo, Taylor. Parang history repeats itself from game 1 up to game 2. Sobrang one-sided nung naging match natin dito, which was a little bit expected pagdating sa panel and also sa casters na meron tayo. Gaya ng sabi ko, hinahabol pa nila eh. Sinubukan nilang ilagay si Yon Peak as well as another duelist to alleviate that kind of pressure, pero hindi nag-work out. Ikaw, Azuray, how do you feel about this match? Ano talaga, nakikita natin yung woes of a team that is, alam mo na, malakas sila sa open qualifiers, pero the struggle is definitely real once you go up against a more structured team. Nakikita mo talaga yung lack of experience ngayon ng NPH. You do have that firepower, but unfortunately, hindi pa talaga sapat yun when you don't really have the necessary strats to back it up sana. Yep, that's true. Anyway, speaking of firepower, kausapin natin yung nagdala ng firepower in the series from ZOL Esports. Hindi pala ako kausapin, papakita muna natin. Nagka-spoiler ako eh. Oh, Miles Morales, akyat! Si Zind! Actually, yung MVP natin, expecting to be Patman as well. I mean, still a top fragger of the end of ZOL Esports, Patman, but we have Zind as an MVP. Let's start with you, Taylor. Bakit siya? Nagsasalitan lang sila actually dito ng mga MVP, either Patman o kaya si Zind. I mean, you've seen this guy played multiple games for ZOL Esports, and most or majority of the times talaga when he plays that duelist role, he always pops off. And at the same time, you see it in the ACS as well. It's 304 Azuray. Ang laki. Yeah. The only player lang talaga na nagpahirap dito sa players ng ZOL, maybe even kay Zen, si Hyam Reg, pero other than that, again, sobrang dominant performance coming in sa ZOL Esports. Yep, that's true. And kudos to Hyam Reg kasi like the past few games of MPH, it was just nasty trying to play 1 versus 9, I guess. But now with Hyam Reg, he's actually there showing up for MPH as well. So it's not yet the end for the team, pero two more weeks, kaya pa yan. We'll see. But with this being all said, meron tayong interview with the MVP for the series. So let's have Zind over at the panel. Hello, Zind! Yon, nag-aaral pa si Zind. Hello, sir. Hello po. Salita ka nga, Zind. Hindi pa natin siya marinig. Ayan. Hello? Isa pa nga. Isa pa. Sabihin mo, Zind. Wala pa. Si Patman ata yun nasa likod. Uwu girl, but kailangan hello? ng entertainment eh. So, ayusin lang natin yan saglit. Pero right now as well, Bruce and Azuray, I feel like for ZOL Esports, parang tapos na yung paghihirap nila so far pagdating dito sa brackets natin. Kasi yung mga next matches nila, it's gonna be first MegaSaver, Old Stinky Cat, Valhalla, yung mga Titans na nakita natin, Azuray, parang tapos na sila dun sa problema na yun eh. Yeah, siguro tingin ko na lang magiging real issue ngayon or real trouble na team para sa ZOL Esports, ang Old Stinky Cat na again nakita natin earlier today na nanalo against a Oasis Gaming in such a dominant fashion na 2-0. Pero tamang-tama ka naman, if they're looking to farm more games against other teams din dito, this I think is a really nice curve ngayon para sa ZOL Esports. Out of the 3 teams, it feels like it's lang talaga yung pinaka-threat para sa kanila. Yep, actually, and the being threat would be Old Stinky Cats. Baka ZOL Esports could be the guys na magbibigay ng finally first loss for Old Stinky Cats. Not hoping for a loss from that team, pero like they've been winning too much. I think they parang, I don't know, still looking for the team to bring them down, I guess. But so far, with this series, all in all, MPH, let's talk about their performance as a team. What do you think are like better adjustments on their end, Taylor?
I think really a lot more to do pagdating dito sa team na to. But so far, the more games you play, the more you adjust anyway. And I think subukan ulit natin yung interview para makausap natin yung MVP, Bruce. Ayun, ready na siya. Zind, hello? Bessie. Sabi niya, nag-ano lang, chinecheck niya lang yung mic. Ayan, Mag-sign smiling! language ka na lang. Sige, ako na magta-translate para sa'yo, Zind. Sige, kaya ko mag-lip read. Acting ka, Zind. Acting ka. Okay, Zind, kung ikaw ay isang Valorant agent, sino ka? Pakita mo nga sa amin. Huhulaan namin, Zind. Huhulaan namin. Sige, acting mo lang. Acting mo. Sige na, don't be shy. Feeling ko Hindi nahihiya si siya. Omen daw, si Omen kasi nakamask. Sabi niya gano'n, nakamask. Hindi, Tapos pwede gumawa rin siya. Gecko. Pag nag-ult si Gecko, nakaganon siya. Pwede rin. Tsaka sumayaw si ikaw, Bruce. Nawala sa screen eh. Ikaw, Bruce, kung magiging kung magiging agent ka, pakita mo nga. Ay, mahihain ako, pero sige na. Sino yan? Omen ba yan? Si Cypher yan, kasi nakaano Si siya. Cypher ba yan? Nakamaskara, oo. Okay. Sige, Okay. sabi Hindi ko alam bakit. O ikaw, Taylor. ikaw, Kung Asuray. isang... si Asuray mo pala. Si Asuray muna, si Asuray. Ikaw, Asuray, kung agent ka. Phoenix ba yan? Phoenix yan. Phoenix yan. Akala ko si Yasuo eh. Sa iba yun. Naging cool guy. Iba pala yun. Sorry. O ikaw, Taylor. Kung ikaw ay isang Valorant agent, anong Valorant agent ka ba? Ayan. Ano yan? Jet, watch this. Hindi, Sage yun. Sage. Si Sabagay, Jet Revive Me naman diba? Jet Revive Me, yun yung, by the way, Jet Revive Me, we love you, the original one. Pero I think with Zen being unable to, for us to reach out, baka masyado siyang nanalo and he's having such a great time so far. Na parang, hindi, ayoko na magsalita, panalo ako eh. And maybe that's how ZOL Esports feels. But, going back to my question kanina, when it comes to Aim PH, sinagot na ni Taylor, any adjustments on your thoughts, Asuray, for this team? Honestly, again, it's the same thing lang talaga. It feels like dun sa mga nakita kong parts where they were falling off against ZOL Esports, yung tightness ng ability nila to get those refrags in. Kasi there's points where you also have to know how to fall back into a site. Yung mga first point of contact, second point of contact, all of that. Lots of fundamentals dito in terms of yung going up against a structured team like ZOL Esports, very much lacking in para sa MPH. But that's not saying na MPH is a bad team. It's more of like they're just an inexperienced team talaga. Again, these are players that as you look at yung kanila match histories, not really that much in terms of yung tournament na experience na yan. It's only Magic's, diba, that we've seen from MVP Esports way back then. Pero him, not definitely enough to rile up itong teams, yung players nila. Pero what is good for MPH is, to their name, napaka-crack ng mga players nila dito. If they can use that over the next couple of games na meron pa sila, maybe they can get a win or two dito and hope to at least learn a lot more, diba? Yep, that's true. So anyway, before anything else, we'll just like to thank the people who made all this possible, starting with Mineski Global, the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Also, thanks to our official super app, syempre, ang Grab. Score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares pagdating sa Grab Car Saver. Delivery fees nyo as low as 15 pesos with Grab Food Saver delivery. At saka, Bruce, ang dami pang budget-friendly meals as low as 99 pesos sa Grab Food Saver meals mo. Ooh! And of course, last but not the least, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusement Board. Ayan. Actually, speaking of sanction, parang ready na akong i-sanction yung interview na to. Okay, pasok na natin. Zind, for the third time. Zind, hello. Hello po. Ayun, kailangan lang palang lumipat, ayusin yung monitor, tsaka pwede na siyang magsalita. Isipin mo, si Zen naglaro, walang mic buong game, pero panalo pa rin sila. Pero anyway, Zen, kasama ko ngayon si Taylor tsaka si Asuray. Meron kami mga katanungan sa'yo. And congratulations on your win. Sobrang tagal niya dito sa, sa split natin sa VCTPH. But eto na, si Taylor, your question for Zen. Ayan, napag-usapan namin kanina yung next matches nyo is actually gonna be for first MegaSaver, Old Stinky Cats, tsaka Valhalla. Parang natapos nyo na yung mga Titans pagdating dito sa VCTPH. Meron ka bang, or kayo as a team, na parang talagang gusto nyong makalaban dito sa tatlong team na to na looking forward kayo makaharap? Ay, yung Old Stinky po. Kasi wala pa po silang talo eh. Wala pa po silang talo.
Tama Yan ang naman, gusto tama ko. naman. Alright, Tsaka Asoray. yung ano rin po, Ay, yung ay, meron pa, 1MS. meron pa. Kasi mga Meron pa, meron tropa-tropa pa. po eh. Sino? Ah, kasi Yung- tropa? Yung 1MS po, kasi mga tropa-tropa din po yung mga players dun eh. Lalo na po si okay, Kyle. sige. So, from the two teams na you mentioned, sino ba sa paningin mo yung mahihirapan yung ZOL Esports? Di ko po masabi kasi parehas naman po sila malalakas lahat eh. Ay, safe Ayun, answer, no? Safe answer. Media train si tropa. Zin, blink twice if you need help, Pwede na, kami na Asaray, may bahala tanong ata magsabi. si Asaray. Oo, meron din. Okay, so sa akin naman, gusto ko lang marinig yung experience nyo sa, parang yung experience nyo dun sa communication nung kalaban nyo yung Oasis Gaming, tapos nung nagkaroon kayo nung string of wins nyo ba, mas naging tighter ba yung communications nyo after ng Oasis or parehas lang ba? May naging malaking difference ba or ano lang, same lang up until today? Para sa akin po na mas nag-improve po kami nung natalo po kami sa Oasis eh. Like, mas na-realize po kasi namin mas kailangan po namin mag-usap-usap para mas mapanalo po yung round. Ay, So mas Ayun lang. active na Hindi yung mga sila players nyo po sa pag natalo. ano? Opo. Hindi sila natalo, natuto sila. Yeah, actually. Yun. Parang, ano yun sa mga proverbs na sinasabi, you learn from your mistakes. Ang simple naman nun, parang grade 1 pa tayo. Alam na natin yun eh. But anyway, Zen, congratulations on your win. Maraming salamat for thank you taking po. your time again and again back dito sa panel. And really looking forward to your next 3 matches. And mag-champion sana kayo. Sinasabi ko yun sa lahat para walang bias. Pero thank you for being here. Zen. Thank you po. Thank you so much. Maraming Bye, salamat. Zin. Ayun na, so parang, I mean, well, kahit sagot niya ay safe, I mean, I'm pretty sure he's really looking forward to those matches. But anyway, before we wrap things up here over at our panel, your parang sabihin natin predictions on our main event for today. Kasi we had an interview with, with JustUs. Sinabi nila, excited silang kalabanin yung 1MS dahil sa mga friendly banters, ika nga. What are your predictions for the next series, Theor? Wala, predictions agad para sa next diretso series. na. Excited ako dun eh. Actually, pag sinilip mo yung stats nitong dalawa, halos magkadikit lang talaga sila. You just never know who will win. Pero, fan favorite ngayon yung first MegaSaver and they're still looking to go up from that lose streak. So, baka dun muna ako. Ikaw, Asaray. Para sa akin naman, teka lang Nahiya pa nag-internalize pa si honestly, tropa. Nag-internalize talaga ako eh. Kasi ito yung problema ko ngayon. Medyo may favorite player ako sa both ng teams natin. Pero pupunta ako sa kabila naman. Tingin ko mag-adjust as ako kasi nandun si parang second love. Alright. Baka ito na yung first nanalo na sila so walang kwenta yung joke ko. Pero that's our predictions for today for this series. So since I'll be there later, mamaya na yung prediction ko. But thank you so much, Terror and Asuray. Kayo magkakast niyan mamaya din in your respective channels. But for everybody watching, wag kayong aalis. We have the third game for the final series for today on a Sunday. It's going to be 1MS versus JustUs. Wag kayong aalis. Magbabalik ang PCTPH.
Ladies and gentlemen, presenting your host, we have Juicy Bruzy. Ayun, maraming salamat, Vil, and presenting our analyst, Black and Blue, and Vil. Yan! Kawalang kwentang intro yan. Pero anyway, maraming salamat sa ating lahat at nandito at nag-decide tayong magtrabaho. Sobrang aga, alas 6 pa lang. And sa mythology pa, sabi nila na pag alas 6, nagbubukas na yung mga portals to hell. Hindi ko alam kung totoo yan, pero nabasa. Oh, ganun hell talaga. talaga? Hindi ko talaga alam eh. Alam mo, Pero, Nico, Black ko and alam. Blue pala. Ito yung oras na talagang mag-dive na talaga sa hell. Kasi Oo. lalong-lalo na, third series na, maaga pa lang dito, Juicy Bruzy. Pero yun na, sana natuwa ka dun sa intro namin sa'yo. Mas ako natuwa ako na inintro kayong ulit. Yun yung kakaiba. Pero bago ang lahat, introhan ko muna na Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. BNB, ikaw na. Oh, handang-handa ako para sa speech na to dahil magpapasalamat tayo sa ating official super app partner at kaibigan na ang Grab. Score Grab's lowest prices ever up to 15 pesos, 15% kamo. Cheaper fares on Grab Car Saver. Delivery fees as low as 15 pesos with Grab Food Saver Delivery and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with our Grab Food Saver meals. Wow, sobrang mura, 99 pesos lang. And guys, alam nyo ba? Hindi ko alam. That this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusements Board. And now, alam mo na, Black and Blue, ayun nga, Juicy Bruzy, ito yung aming Maraming salamat. trivia for the day. Ayun, maraming salamat sa trivia. And one more trivia. Yung maglalaro, first MegaSaver versus JustUs. And eto nga, marami na nga tayong mga friendly banter coming from both teams. Flashback lang nung February 27, week 2 ata, nung in-interview natin si Psycho na parang ready siya na makipagkalaban sa 1MS dati. Previously, the Vice. Pero una, sa lahat, tingnan natin yung roster ng first team na sasala ngayon. Let's look at first MegaSaver. First MegaSaver, ang team na people's favorite, ika nga, starting this split pero not finding success. Andito si Vil. Vil, first MegaSaver, anong nangyari with this team so far? I mean, like what you've said, 'di ba? Maganda yung start nga sila ng VCT, pero nung nakakuha nga sila ng first MegaSaver, medyo at nagbago yung ihip nga ng hangin dito. Pero we are really hoping na makabawi nga sila kahit papaano. And nakikita na nga natin to dun sa mga past games nila, lalong-lalo na whenever na Sanity plays Raze, talagang dumarating tayo sa punto na talaga hindi talaga niya na ma-maximize yung utilities niya, yung showstopper as well. There's a lot of mishaps in hoping na talagang makabawi tong team na to kasi high hopes, matindi ang expectations natin dito. And in terms of communication, chaos talaga sobrang ingay na tong team na to, which is a good thing kasi at least yung moral nila is sobrang taas. Alright, so BNP, anything to add with first MegaSaver so far? Wala, di wala. Okay lang. Okay lang. Ayun lang. Wala tayong magagawa. Ang bilis lang eh, parang wala eh. Kung wala talaga, wala eh, di ba? Wala akong magagawa. Okay, next team. Next team na tayo. Ito na, JustUs. JustUs, pasok. Dagdag bawas ang usapan kanina ngayon. Dagdagan natin ang sasabihin ni BNB, Black and Blue. O, introhan mo na. Meron naman. Ito na nga mismo. Ang JustUs kasi parang Schofield, di ba? Napaka-pogi. Sana nakapag-graduate na nga. Katulad ng ating sinasabi, araw-araw dito sa kanilang mga laban. Pero
tignan naman natin ang roster to. Si Lord Dream, si Par Schofield, si Repulsive, Second Love, at si Psycho. At si Psycho ba naman ay isang napagaling na duelist. Nakikita natin na nandun sa pinakaharapan ng linya nila pag pupunta, lumalapit na sila sa mga executes. And what I really love dito na nanggagaling sa team nila is that meron pa ding pagka-complexity yung team na to. Hindi sila yung tipong team na puro WK lang. A lot of times, pag nakakita ka ng medyo mas less experienced team katulad ng team na to, nagre-rely na lang sila sa parang execute lang na parang rush B, di ba? Susugurin na lang nila. Pero hindi, marunong din sila mag-default. Marunong din silang parang parang ibagalan ng pace dito. But not necessarily sila isang team na napagaling gumawa ng style na yon, pero at least, di ba, sinusubukan nila. So may effort pa din. Alright, Phil, baka naman may gusto kayo idagdag dyan. And I just wanna say na meron. Sige, wag na pare, okay na pare. Sige, Gabe, ano next natin sa program flow? Ganito pala talaga pa magkakasama tayo, di ba? Diyos ko, ang lala. Pero, tama naman, sakto naman yung chemistry natin. Predictions? Hindi pa, wait lang. Bago tayo prediction, tingnan muna natin yung mga head-to-head. Feeling ko, okay, magsisend muna kami ng script, pero ito na, head-to-head natin. It's the two initiators from both teams, except for Chani Boy, siya yung flex and initiator for first MegaSaver. Sige, Vil, simulan natin with Chani Boy. Ano ba yung ino-offer niya? I mean, alam natin talo yung first MegaSaver, pero what did he offer to the good times of this team? I mean, kita natin the way that Chani Boy plays, ba talaga natutulungan niya, try to set up the pace nga para dito ka sa 1MS. Pero yun nga, in terms of consistency, in terms of, siguro pa talaga sabihin na advantage, we can say na Psycho, na whenever na naglalaro siya, talagang almost every game talaga natatop rank siya na kahit initiator nga yung gamit niya. Pero natin sabihin na talagang hard hitter siya, pseudo-duelist, na katapat mismo minsan ni Lloyd Dream or ni Gar dito. Pero hopefully na talagang Chani Boy magpop-off ngayon kasi ito yung time sa talagang kailangan nila ng panalo. Alright, PNB, Psycho, kanina we did just say na parang pseudo-duelist siya. In his performance so far as an initiator, is there conflict with him with both roles or okay naman? What do you think? I don't think so necessarily kasi wala din naman in fairness naglalaro dito ng Raze para sa JustUs at siya yung mismong player na slot in nila pag kinailangan nila ng Raze, diba? Pag when they need a bit of that utility mismo sa agent na yun, dun siya pinapasok. Medyo nasa-relegate siya sa parang pagka-initiator, Sova, Sky, dun siya mismo naglalaro usually. But to be fair, we've seen many flexes dito na parang pumapasok dun sa Ini at saka papuntang duelist, one of them being Gian Sanity ng huling laban nila versus Naos kahapon. Surprise tayong lahat, diba? Duelist siya usually, pero ngayon puro Gecko lang nilalaro niya. So we see that from duelists this season na madami nagpa-flex on over dun sa role na yon at napapagana naman nila para sa team. Alright, let's see if it works, but ngayon, tingnan natin, dami na tayo pinag-usapan about their lineups, their gameplays, and so everything else. Ngayon, punta na tayo sa next program flow na inaantay ni Vil, which is going to be the panel prediction. Parang kanina niya pa inaantay eh. Next slide. Okay, sige. Simulan natin sa'yo. BNB, prediction. First MegaSaver versus JustUs. Real talk lang. Gusto ko sanang manalo yung JustUs para competitive, di ba? But to be honest, I really do think first MegaSaver here are still the better talented team. Nakita naman natin kahapon na muntikan sila manalo sa parehong mapa na yon, kalaban ng Naos. So I have to go with first MegaSaver at nagustuhan ko yung pagka-development nila dito. Dati parang puro rush na lang sila, puro barilan. Pero so far, they've shown na pwede kaya na lang mag-evolve into a more methodical style at strategic na nilabas nila kahapon. Phil? Ito, I mean, matindi yung adjustment na ginagawa dito ng 1MS. Dumating tayo sa punto na talaga nagdo-duels nga dito si Gian. Talaga sobrang tindi talaga yung flex niya dito. Actually, nag-chamber na rin siya back then, pero talaga hindi din talaga naging ganun successful. And then, I'm really hoping na after all these adjustment, na all these intricate plays talaga na ginagawa na nila na minsan na nag-work na is hopefully na na-polish na nila pagdating dito sa game na to. So, wala nang intro-intro pa. And hoping na 1MS talaga makakakuha ngayon. Pero, Pim naman sa gilid ngayon ng JustUs, syempre nandyan siya para pigilan ng pagkapanalo. Pero yun nga, at the end of the day, 1MS ako. Sige. Alright, 1MS ka. Ako rin, 1MS din ako eh. Wala nang marami sinasabi. I think after all the losses, na to be fair naman with first MegaSaver, yung nakakalaban nila, technically titans ng split natin. Naos, Oasis Gaming, one of the big names. So parang I think this is the time. First MegaSaver, makakabawi na rin sila and finally get that momentum back into our group stages. Now, nakuha na natin lahat ng predictions. Ano ba yung final thoughts nyo for this series, BNB?
Yung Sarap thoughts ko smile mo lang dyan, is, may nakita ko sa chat, manok saver daw on the line. Yun lang madadagdag ko. Okay, manok saver. Maraming salamat. Anong part to ng manok para sa'yo, Phil? Syempre, talagang thigh part tayo. Pero feeling ko si Astra, breast part talaga yung gusto nila. Kasi gusto nila yung mas maraming meat. Oo, totoo. Kasi sa pag ano niya yan pag flex niya yan Tsaka pag workout, kailangan yan. Alright, maraming salamat. Tapusin na natin to. Baka wala na tayong trabaho. Casters, pakisalba ng mga karir namin. Maraming salamat sa ating panel na mukhang Usapang chicken. mukhang masyadong napapasarap sa kanilang mga kwentuhan. Maraming salamat sa Sunday evening, maaga-aga pa, pero kasama niyo pa rin ang Taywolf. Taywolf forever para sa cast ng ating most awaited match of the day, at least for this particular day. It's one MegaSaver, first MegaSaver going up against JustUs. Nako, Taylor, tinanong yung panel doon sa kanilang predictions. Meron ka ba at least parang tingin mong parang liyamado dito sa matchup na to? Ay nako, ang hirap sabihin sa dalawang teams na to actually. Dahil dito mo talagang ma-50-50. Parang hindi mo maiisip na, or kunwari, MPH versus ZOL. Alam mo agad yung magiging resulta. O kaya kahit papano sa OSC versus Oasis, alam mo makakakuha ng isang mapa yung ganito. But for JustUs at MegaSaver, ito yung 50-50 chance talaga na makikita natin ngayong araw na to. And as we proceed to the map, Vito, nakikita nga natin that Lotus and Ascent is already banned out para sa ating mga maps. Yeah. Very, very quick. Alam naman natin, ang Lotus ay isa sa mga commonly dodge na mapa dahil parang kailangan para may mga set plays din kayo. And then, if we're looking at dun sa first MegaSaver na very unfortunate ay parang nasa losing streak nga sila dito. Isa yung Sunset na laging nahihirapan sila. So, yung mga past performances nila, 8-13 going up against Daos, 6-13 going up against Oasis dito sa Sunset. Kaya siguro din ito yung mas pinili at pinaboran ng JustUs. Mukhang may preparation yung MegaSaver pagdating sa bind, ha? They've only played this map one time in this season and they lost that map as well. But this time around, mukhang may pocket strats tayong makikita as they pick it for themselves as well. Alam mo ba, pag chinek mo yung VLR, makikita mo na itong match na to, nakaschedule pa siya in 1 hour and 30 minutes. Ganon tayo kaaga para sa araw na to. Malupit. Okay. So, ibig sabihin yan, makikiging close tong last map natin. Ngayon, na-mention mo yung sa bind, di ba? Hindi pa na paglalaro ng 1MS. Actually, chinek ko dito tuloy yung sa JustUs. Actually, wala silang sunset game pa. So far. Okay Kakaibabes. Mga bagong makikita na naman tayo sa araw na to. Mukhang may bagong pag-aaralan at homework. Yung mga teams na nag-aabang at posible nilang makatapat anytime soon. But I'm actually quite excited pagdating sa matchup na to. It seems like lahat ng teams excited makalaban yung first MegaSaver. And knowing yung JustUs na coach nila si Narpim as well, it's a lot at stake para sa dalawang dalawang resbakan ng teams na to. Kumbaga merong history na kailangan i-take note dito sa dalawang teams na to. Particularly din naman, di naman siguro nalalayo sa knowledge ng ating mga viewers na meron na rin mga exchange of words dito ang ating mga teams natin. So talagang ito lang yung nagpapainit lalo sa paparating na matchup. So ito na, kumbaga walk the talk ang mangyayari ngayon para sa dalawang teams natin. Finally, magkakaalaman na sa kanila, no? Kung sino ang lamang at sino ang mas makakapagsalita pa sa Facebook after ng match na to sa dalawang teams. So, tingin mo magti-3 games to? Oo, tingin ko. Kasi, yung una sa lahat, yung dalawang maps na makikita natin, pares na hindi pasa na yung dalawang teams. So, it could be a long series actually. Long game pa lang. Tapos yes, I think may mataas ang possibility na mag 3 games to. Kasi dumating na tayo sa point na nagkakasukatan yung teams. And I think
pareha silang kailangan yung panalo din. Like, if Totoo. we're gonna be looking dun sa ating standings, pareha silang hindi, struggle. Kumbaga, so in order for them to get out of the red zone, they're gonna be doing their best para manalo. And the last time na nakita natin yung JustUs playing against ZOL Esports, medyo nahihirapan din makarecover yung mga players nila. Even Pars Schofield na isa sa mga duelist din nila dito, hindi masyado nagkaroon ng space doon sa matchup na yon. So hopefully for this time na makakatapat nila yung first MegaSaver, makakakita tayo ng mga magagandang execution. But as we jump into the agent select as well, Astra, kay tagal kitang hindi nakita. I mean, nakita natin si Astra no isang araw, pero rarely. Yep. Astra in combination with Gecko. Ayan, para for more coverage. At yung Phoenix. Eto talaga. I think this is probably unang beses kong makikita or at least maikakast in a very long time. So, sana to see kung ano yung impact niya. Usually, ang Phoenix ay nilalaro dati sa Pearl. Yun yung parang masabi nating mas viable na option na kung gusto mo talagang gamitin lang itong Phoenix, doon talaga siya pasok. Ngayon, iniisip ko kung meron bang mga pagkakaparehas ang Pearl at ang Sunset na pwede mong sulitin itong Phoenix. I would Siguro say dun sa mga corners din, lalo na pagdating sa orb control, alam naman natin Phoenix can actually farm that orb, lalo na kung makaka-create ng space dito yung JustUs for him to take the orbs here. And napakalaking advantage when you have a setup and then papasok yung run it back ng isang Phoenix and can take a pick off without losing any members of the team or without losing your actual duelist itself dahil babalik siya sa kanyang sarili original form. But at the same time, nakita ko na rin tong Phoenix sa ibang region na ginamit pagdating sa Sunset, and it's actually quite exciting to watch dahil makikita mo na talagang they're looking for engagements as well, lalo na yung mga hold pagdating sa elbow, tapos mafa-flashan ka lang ng Phoenix, o kaya pagdating naman dun sa B site kung saan kaya rin niyang makapag-flash out ng close by na hindi ine-expect o hindi pwedeng ma-expect ng first MegaSaver. Parang yung sa JustUs with this unorthodox na diskarte dito sa may Sunset, syempre, hindi ganun kataas yung mga expectations, pero malay natin nga, makagulat. Bigla akong curious talaga paano ba tong diskarte with the Phoenix? Kasi wala sila nung para agents na may mga dash or parang like satchels, unlike yung Raze, di ba? And alam naman natin yung ganung klaseng mga agents, sobrang importante up against Cypher. At alam natin sobrang meta kayo yung Cypher, di ba? Parang not having yung mga dash, ganun, parang mapahirap. And I'm not sure kung kung abot ba nung mga nung apoy ni Phoenix yung mga May lineups dito, nakita ko na yun eh. Tingnan natin kung nag-aral sila ng lineups, yun ang tanong, di ba? I think there's a lot of lineups towards A, yung mga default kung saan nagpa-plant yung mga players as well. Kaya niyang ma-lineupan kung sakasakali man. Pero we're about to see kung ano nga bang magiging isang epektus ng Phoenix pagdating dito sa Sunset as we jump into the pistol round as well. At JustUs ang magsisimula sa attacker dito. Oo. Tala natin itong sa... Inisa na agad ni Gian Santi. Sobrang bilis, sobrang crispy. Konting pixel lang ang kinailangan. Susubok si Psycho at yun, siya naman mag-convert. Pabilisan ng mga picks. Oo nga eh. Jeepney pick eh, no? Tama raw FX pick ang nakikita natin dito. But we've seen Gian Sanity over and over again in this Gecko. And the more we see him playing this agent as well, the more he gets better pagdating sa paggamit nitong agent na to. And last time ata, nilabas niya to, siya yung top frag during that time. So para siyang nagbabadyang duelist. That means na makapag-plant sila. Psycho, obviously, meron sila dito ng wingman for that. Pwesto ni Repulsive. As this Astra, kahit mabagal ang nakita natin, masisecure pa rin naman ng JustUs ang kanilang plant. It's gonna be the Recon Bolt, pakokontrahin ni Second Love. Kakakitaan, tapos Senior Carl na nagsimula doon kaya Schofield. Repulsive, good angle, good shot as well, good conversion. Napang si Second Love naman para kay Astro. It's gonna be a trade-off, pero susugurin nila. Out in the office, Senior Carl, punished. And Ching goes down as well. Triple para dito sa ating Gecko. At yun na,
Sinimulan na agad! Round 1 pa lang may turbuhan ng ganap pagdating dito. But really, it's more of parang nagkakaalaman pa lang sila paano yung nagiging rotation ng mga team members coming in from JustUs and MegaSavers as well. Yung mga initial pickoffs nakita natin, medyo slow burn and talagang playing for angles yung mga teams natin dito. And at the same time, in that retake scenario, yung control ng JustUs dito is all over the map. They have market, they have B main control, they do have backside control as well dahil dun sila nagplant ng spike instead of B main. And I feel like yung mga ganong klaseng scenario as well, napipigilan nila yung immediate retake scenario, lalo na pag in-smoke mo yung B main agad-agad. Pero ito na, Repulsive coming in and getting the first kill here as Psycho plants the spike. Good control agad na wala pa din na napipitas sa kanila dito after planting. It seems like itong 1MS baka pupitas-pitas na lang din as Spars Scofield with just the Sheriff makakuha ng isa. Tapos si Lloyd Dream naman for another. Smartly, hindi na rin ko-contest yung Sheriff na mag-isa sa may likuran which is Senior Carl. Lilikuran na siya ni Lloyd Dream at naririnig to ni Senior Carl. Hindi pala, sa kabilang side pala yun. Ayun! Good timing mula kay Lloyd Dream. Flawless para sa JustUs. Walang nawalang baril para sa kanila and at the same time, everyone is okay. Hindi kailangan bumili at gumastos ng malaki for the next round. And 1MS, it's more of for them adjusting to the pacing that JustUs is setting right now. Because when it comes to control, gaya ng sabi natin, when you play close counters, si Pars Scofield, kaya kang i-flash out, kaya ka pang sabayan ng isang Gecko flash as well. And you've seen Chani Boy and Second Love, mostly Second Love, already throwing in yung mga shock darts rin niya to clear off yung mga traps or mga tripwires na sinusubukang iset dito ng 1MS. Yeah. Kahit wala ka ng mga typical na space takers like your Jet, your Raze. I mean, hindi naman nila talaga totally nalalagpasan yung mga tripwires na yun. Pero laking bagay na meron kang additional na utility. And yun yung parang second purpose ni Sova ngayon. Kasi parang dati, kailangan yung shock dart pang pigil ng push o kaya pang clear out ng mga angles. Pang lineup. Pang lineup. Ngayon kasi hindi na ganun kalakas eh. So parang mas tumataas yung value niya ngayon dahil dun sa extra utility na bukod sa na-clear mo yung corners, na-clear mo pa yung mga tripwires. Harap-harapang napicturean ng mga players dito ng JustUs. Alam nila yan and they're quite aware. Kaya naman may cyber cage na nakaset agad-agad. And now as the wingman goes in, mababasag din nila to agad because of that tripwire. Ito na yung mga close counters, flashes na sinusubukan ni Pars Scofield. Pero hindi niya nakakailanganin towards Ching holding onto CT. 5v4 scenario, retake and play, anything can happen pa rin lalo na buy round to ng kabila. Exactly. It's Senior Carl, isang orb away from Showstopper. Kasi they're setting that up. Eto na, they're taking their time. Nagsiset sila ng post dito pero nakalayo yung mga members ng JustUs. Sa wingman yung may timing. Pars Scofield, hindi in-expect, nakakatatlo pa nga. With that good strafing, Lloyd Dream, makakuha ng isa. Ubus ng oras. Gonna be duel. 4 kills para kay Pars Scofield. Isa na lang. But Psycho will finish up. Chini Boy. 3-0. JustUs ang manguna. Hindi pa rin tumitigil si Psycho, men. Saka para kay Pars Scofield, ito yung kagandahan na maganda yung tutok niya sa araw na to eh. Kasi even if you have the advantage already dun sa mga flashes o kaya kaya mong i-heal yung sarili mo, it's still a raw firepower duel na kailangan mong ilabas once you hop out of a smoke, for example. And I think he would do that a lot of times. Really play within the smokes of the team na especially sineset up ni Repulsive dito sa loob ng site para makakuha ng mga pick-offs na hindi ine-expect ng 1MS agad-agad. And kita mo naman, round number 4, available na yung run it back. Kung usapang space taking, ayan, for sure, magagamit at magagamit. Eco para sa side ng 1MS. Good distance ang pinapakita dito ni Psycho. So, matataga pa rin naman siya, matatag pa rin niya yung kanyang katapat. Which was Senior Carl down to 45 HP. Pero siya rin naman naging 50 HP. At slowly, nag-rotate sila papunta sa may B. I got the spike. If the timing is correct,
we can probably see a showstopper out coming in from Senior Carl, pero depende yan kung makakakuha sila ng enough pick-off. At ito, tuloy-tuloy na si Wingman para makapag-plant habang ino-hold ni Ching, pero mukhang na-stun siya. Schofield just playing around the smoke. Now with the drone, magsiset up na sila. And with the run it back, hindi siya makakahanap ng pick-off dito. Entry, papasok sa loob ng site, trying to fight for that post-plant scenario in an eco situation, by the way. Coming in from 1MS, hindi pa nga napaplant yung spike kung tutuusin eh. As Schofield shuts down one, the last remaining player is Senior Carl. Nakita siya ni Second Love. Aware siya sa positioning. With very low HP, Senior Carl has to hit the headshot. Oy, the timing. Ayun. Second Love pa rin. Pero naka-apat doon yung mga members ng 1MS. And almost even taking that. And nagamit nila nga lang yung showstopper doon. So, there's always an argument na parang nasulit ba yun. Pero kasi, at that moment na may chance kayo talaga may panalo yung laban, surely, isusugal mo na yung showstopper mo. Then after ka na lang din magsisisi na sana pala reserve mo for your buy round. It is what it is. Nakasulit pa rin naman dahil naka-3 kills sila. However, dahil dun sa streak na meron ang JustUs, hindi naman nila din iindahin yung 4 deaths na yon. In fact, meron na silang trash and neural theft na available for this buy round. As I mentioned earlier, mabilis makakuha si Schofield ng mga orbs na yan or at least ma-recover back yung run it back. So, hindi masyadong essential na tipirin niya yung run it back na yon kasi kaya-kaya niya agad makuha. Lalo na siya yung nakakakuha majority of the frags as well since he's the only duelist for the team right now. Yeah. And for 1MS, at least ang laking puhunan nito ha. They buy an operator in the hands of Senior Carl but I think he's waiting towards A. Yeah. For a no. Oops. Saw you, Mosh! Okay. Medyo nag-stutter ng kaunti. Pasensya na. When it comes to the... Uy, napakagandang flash naman, no? May counter. That's gonna be the paranoia. Dami tinamaan dahil tumaka-convert si Chini Boy. On isang kill ng Astro for himself. W3D3 para kay Repulsive. Neural Theft gagamitin. Kinala mag-reload yung Repulsive. Nakatakbo pa rin. Kahit patras, nag-moonwalk. Palayo. Uy, Lord Dream punishing in! Pushing in, kaso nga lang siya pa rin na mapipitas. Expected pa rin to ng 1MS and Second Love yet again. Kahit na siya yung initiator dito, Wolf, dun sa mga games na nakikita natin for JustUs, parati siyang nakakapag-clutch out ng mga kills na kailangan at impactful yung mga kills na nakukuha niya dito. Yep. Senior Carl, kinailangang magpalit at gumamit ng Vandal. Kakaplant pa lang din about 15 seconds ago. Ngayon, making the beeline, papunta na agad dun sa main. Hindi niya alam, syempre kung nasa yung kalaban, nasa likod niya. Ayun, nagpakita na, nagbintis. There's the cross. Gagamitin niya yung kanyang page. Time is not on his side, pero maganda yung kanyang pwesto. Hindi, Second Love, 3K. For that one, available na rin ng Hunter's Fury. 5 points para sa JustUs. Grabe. Na 5-0 na nila dito yung 1MS right now and even this control towards mid, hindi malaman ng 1MS or ng JustUs kung saan manggagaling. Kahit nga, kung iisipin mo, chaotic yung nangyari dito sa mid nila. Pero at the end of the round itself, JustUs pa rin ang magwawagi. Lalo na, natakbo nila yung spike sa kamay ni Repulsive dito. Nakataka siya towards Styles and because of that, at least, nakaligtas pa rin yung ibang mga players dito ng JustUs. But another new round is what we're looking at at mukhang gusto nilang kumuha ng space pagdating sa B main and space. It is ang sinusubukan kunin din ng 1MS towards mid. Sobrang bilis ng paglalakad doon ni Lloyd Dream. Paano siya? Then second love also taken out. Looking good para dito sa eco na to. Upgrade yung kanilang mga baril. Nakatatlo na dito ang mga members ng 1MS. He's gonna be the Hunter's Fury mula sa defenders. That's a Chini Boy na kumonekta with 1 kill. And only 1 remains. Ching! Completes the thrifty para sa side ng 1MS. Yun lang pala yung kailangan. After 6 rounds, nakaisa na. May baril ba siya? Kuha pa rin niya ba yun? Binato niya kasi yung Phantom. Not quite sure kung napulot yun. But anyway, finally the round that they're looking for here. I think tama yung desisyon nila to really take a space pagdating sa mid dahil pwede nilang mabigla yung mga players nga dito ng 1MS dun sa kanilang mga lurk as well. Even with Lloyd Dream's traps at the end of it, ang dami nilang napitas din dito. Nagsimula yon dun sa
angle na nakuha nila pagdating sa tiles and nag-steamroll na lang kumbaga yung mga round o yung mga kills na nakita natin. Yeah. Tingnan mo, 1 orb away na lang si Schofield. Gonna be... Ano yun parang isa sa mga benefits na pagkuha talaga ng isang Phoenix. And just like how you play it in Pearl Control, yung mga orbs tapos activate mo agad yung run it back as we can see. Ayun na nga. At may extra info pa nga na nakuha doon. Ang maganda dito, nakiklear pa niya yung mga tripwires. Gonna be the flash. Looking for more angles. Ito yun, hindi pa na makakonect ha. It's gonna be the Hunter's Fury. Mula dun sa may attackers dito, medyo natatagayin yung mga kampi. But with the Cosmic Divide, ang daming setups dito. Ang side ng JustUs. There's the trash. Mula dun sa may attackers na rin. Talagang pinakulanan ng mga ulti sa round number 7. There's the Paranoia. Wala na mako-convert. Lloyd Dream, smartly ay hindi makikipag-engage. Mag-out na lang. Trash mula dun sa mga defenders. Repulsive, hindi ko makalitin sa shots. Eventually will. Pero may trade off lang din. Astro gets 2. At yun, inubos nila bigla nila Ching! At may oras pa! Hindi na sila na-bother dun sa tao na nasa mid. Hindi na rin nila binigyan ng focus. More focus on really controlling B main here para sa side ng JustUs. Lalo na nabasag na nila May nahuli pa dun sa isang trash. Nanginig si Second Love sa B main. And they took advantage of that positioning as well. Kahit nga yung Cosmic Divide di ba nag-set muna sila ng trash dito. Hindi din nila maririnig yon kasi nga behind the Cosmic Divide ginawa yung trash na yon. And then they take it again and do another trash para dito sa round na to. Everything is just working out in everyone's favor para din sa side ng 1MS during that time. Kanya-kanyang mga utility play, kanya-kanyang mga ultimation na pwedeng gamitin dito. But itong operator, wala pa rin napipitas so far dun sa rounds. So far, nakakabawi na when it comes to the momentum ang 1MS getting back-to-back rounds at convincing. Yung isa thrifty, yung isa sa full gun round. Tapos ang dami pa nilang ultimates na tinangke dun sa side ng JustUs. At round number 7 na pitnag po rin na ulti. Ang baba ng likelihood na makakapangalawang ulti pa yung mga big orbs like yung Second Love at as well as kay Repulsive. So, yun yung maganda dun sa nagawa ng 1MS. Kumbaga, yung malaking utilities na potentially magagamit ng JustUs for a win, na-deny nila with all of their power. Napapaisip ngayon ng JustUs. Where should they go? Ayun natin yung wingman, mukhang mid. Mid dun si mid link itong si GN Sanity, the Gecko. While yung others, it's going to be Garage B. Mosh, ginamit na rin, force out yung player sa likod dahil doon sa pull. At least nagkaroon ng space yung ibang members dito ng JustUs to take the side pero nandito pa si Astro. Fake TP lang muna para sa kanya pero pinapalibutan na siya. Schofield goes down, yes, pero 3v2 pa rin to. Up still in play pagdating sa retake scenario, Wolf. And alam naman natin yung cons niyan kapag nilalaro mo sa retake itong operator. That's true, pero makakaisa pa rin to si Chingy Boy. So, nag-even up! Senior Carl! Eventually, nakahanap na kanyang operator. Sabay, kuha pa ng isang kill with the showstopper. 100% success para dito kay Senior Carl. Dito sa round na to. At least, nakuha pa rin nila to. And I'm actually quite surprised na doon nagkakam yung ating Cypher, knowing na last scene, banda rin sa city side. There's also one player missing out. So, huling-huli si Acto. Dito si Lloyd Dream na nagka-camera nga, si Direk. At mukhang 3-5 na yung scoreline natin. Sabi ko nga kanina, Wolf, it's more really for 1MS. Hinahanap lang nila yung ginagawang pacing ng JustUs, saka sila makakasagot. Kasi every time makita natin sila, ganito yung nagiging sitwasyon. Tingnan natin kung same pa rin na magiging situation as history suggests. Controlan ulit ng market. Of course, clear out lang yung doors as usual. Para di na lang din magkagulo. And slow pa rin ang take ng JustUs ngayon. Hindi na nag-work yung kanilang mga B-take. So far dun sa mga buy rounds, nakatatlo yung 1MS. Buti na lang, ang lalim ng bulsa ng JustUs. Nakapag-buy pa rin sila sa ngayon. The streak na build up nila. There's going to be the Phoenix na magko-commit ng kanyang curveball. To control yung B main.
entry point. However, wala silang makikita. So, hindi pa rin sila makakapag-commit. Unti-unting kino-close din ng 1MS yung space na kaninang napakalaki para kay Pars Field para makuha yung mga initiating fights dito. And again, kapag may nag-dry peak kay Senor Carl, legit, kawawa sila. They have to do a wide swing instead. And they know this is an operator setup towards elbow. Pero mukhang gusto pa rin nilang labanan itong A site. And now, as the setup goes in para sa kanila, they only have 25 seconds remaining. Wala na silang choice kung hindi ilaban talaga to. Uy, they put down Senor Carl actually. Good shot coming out from Pars Schofield. Pero si Cheney Boy handa rin dun sa pagbuhos na yun. For now, will be traded off. Kaso nandun pa rin si Astro. Going for the positive trade habang si Gian Sanity converts for 2 kills. 1 for 3. Yan ang palitan and walang oras. Wala na ring buhay. Get Sanity with a 3K to finish up that round. Papalapit ng papalapit. 4 na puntos na para sa 1MS. Ito yung problema lalo na kapag sobrang tight nung time frame mo para makapag-plant ng spike. Mararamdaman mo yung kaunting pagmamadali ng mga players dito para lang makuha talaga at ma-clear out yung loob ng site. But unfortunately, that's not what happened para sa side ng JustUs. Instead, 1MS secured pa rin yung kanilang operator setup dito sa kamay ni Senor Carl. And dito mas magiging, simula na nagka-op, dito mas naging, naging slow yung play ng JustUs, I would say. I agree. Tama nga naman. Parang yun yung round, round 5. So, naka-5 pa rin naman dito yung JustUs. Now, they have to go for the thrifty or the eco. Nakakuha na ng isa ng kill dito si Pars Schofield. Good shot mula dun sa tamang distansya lang at the range of that sheriff. May gamit, short E, as well as the run it back. Makaka-counter lang din sila. Pero si Cheney Boy, makakakuha na ng dalawa. Even more, Psycho. Nakatalikod na si Senor Carl, mapapatumba niya. Cheney Boy for 4. Finally taken out. And it's a 1v3. 1v2. Trash is available. Magandang dismiss. Oh no. Hindi niya inintay na magano. Hindi niya inintay na i-confirm ni DZ. Sayang. Hindi rin mako-confirm ni DZ yun kasi dalawa yung nakaabang dun sa flash. And I think na-shutdown na nila before even kumapit yung flash na yon. And I think ine-expect niya na isa lang yung tao na mahuhuli nito. And pagka-swing niya, siya na lang din yung nagulat na it was a high-low position coming in from 1MS. Now they call a timeout, a much-needed timeout, I would say. And to think of, wala na nga, nagamit na rin yung run it back kanina. Sinusubukan talaga nilang i-punish si Senor Carl ng mabilis. Pero dahil nga nandun si Chani Boy sa site para kunin yung trade-offs para sa mga gustong mag-push, nahuli pa rin yung mga members ng JustUs. Yeah. Ganda nung pinakita doon nung side ng 1MS. Like, hindi sila nagbigay ng kahit anong free. Although eventually naging 2v1 scenario. Pero JustUs had to really work hard for that. At parang na-trap na rin, na-checkmate na rin eventually yung JustUs. 1MS na nakapag-even up na ngayon. At ang kagandahan, meron silang operator pa rin, Hunter's Fury, Neural Theft. Habang sa JustUs, have to rely on Trash. Although, lagi natin sinasabi, Trash is a massive game changer. Kayang-kayang magbago ng tides ng laro. Lalo na kung magagamit mo sa tamang timing na hindi masya-shutdown ng players dito ng 1MS, for example. But Chani Boy also has a Hunter's Fury as well. Can punish and create space pagdating sa mga retake scenario nila. But we might be expecting, of course, just an orb farming method pagdating sa mga teams natin. This time, not though. Gusto nilang mas bilisan. Ayaw nilang iparinig na nag-orb pa sila. And now, with Hunter's Fury being pulled out, I don't think may matatamaan dito aside from Psycho. Up above, it's gonna be Senor Carl with an operator though. Not good on the first shot here, pero susubukan nila na pigilan yung mga plant. Ang laki nung sakop ng Mosh kahit papano, pero the damage is really not that much, I would say. GN Sanity successful on the Dizzy as well and takes pick-offs after pick-offs pagdating sa side ng 1MS. And now with the drop-down, Astro secures another and Psycho sa kanya ang bola ngayon. 70 HP. Tapos nag-i-defuse na si Cheney Boy. Nakasmoke na rin. Hindi niya mapigilan yung nag-i-defuse. Eventually, makikita niya. Pero, nakapag-headshot pa rin. Biglang on point. Biglang hindi nagmimintis. Lamang na rin ngayon ang 1MS.
mukhang sila naman ang babawi. And now, sila yung una naka 6 points. I wonder dito sa round 12 kung enough ba yung pambili ng JustUs, baka hindi. Grabe. Yung kills dito ni Gian Sanity, perfect chaos lang yung dala nung market side para magkaroon talaga siya ng space mag-swing. And with that swing, walang nakatingin at all para sa kanya. Nagsimula tayo na 5-0 to, Wolf, di ba? Or 4-0? 5-0. It was 5-0. Tuloy-tuloy, 6 rounds continuously nakukuha nila. Correct. Not the full buy para sa JustUs, pero may mga rifles pa rin naman sila anyways. Cosmic Divide, Darkness Fury available. Deadly nga lang yung ulti dito ni Gian Sanity going in for the trash. On the defender side, ito na, mag-clear ulit sila. Walang run it back whatsoever. Makapag-blood pa kayo. Pero tumba na si Psycho. Laking bagay. Of course, nakakita dito si Senor Carl. Tapos yung nag-flash sa kaliwa. Pero sa likod noong Cypher, yun na nga mo. Paano siya? And Astro even walking towards the crosshair. Ditong si Repulsive. Lady Boy, makakuha ng isa. Meron siyang drone. Gagamitin agad sa ngayon. Puso na Gian Sanity connecting with the shot. Meron din siyang ultimate and gagamitin na nga. Ilalabas na dito. Kumonekta dun sa isa dun sa may likod. May backside. It's gonna be a conversion. And si Lloyd rin naman na distracted ay mapapatuma rin ni Shady Boy. How about that retake mula sa 1MS? Ang gandang retake scenario para sa kanila. Parang lahat ng bait and switch na pwede mong magawa. Nagawa nila, and also Repulsive sidestepping through that paranoia as well. Kaya dire-diretso si Astro. Akala niya nag-connect. But at the end of it as well, kumlatch na rin yung ibang mga natitirang players na buhay pa for 1MS. Specifically also Gian Sanity. Ganda ng mga rounds na nakikita natin sa kanya, especially on that retake scenarios. And 7-5 na ngayon, mabilisang comeback ang nagawa nila against JustUs right now. And nakukuha na nila yung pacing na gusto nila. Parang mapapaisip ka, okay, kasi Psycho, worth it ba yung lahat ng mga sa squat niya sa mukha ng mga members ng 1MS? And seems like 1MS really took that personally. 7 straight rounds counter them. Ngayon naman, sila nasa attacker. Not entirely sure kung yung depensa dito ng JustUs ay ganito. Lalo na going in for the Phoenix. Angels ginagamit pa clear. Gravity well on point actually. Podcast. Gonna be Senior Carl taken out ng ganon. Defense so far. Namapag-flood pa rin ang 1MS. Lahat napipicturan. Kitang-kita kung nasaan lahat nakapwesto. Lloyd Dream going for a double. He has all the intel. He has all the info. Yung cam setup na yon walang nakabasag kasi late din binuksan. Oo. Ganda. Ang ganda ng depensa doon ni Repulsive. I think kung hindi, yun yung siguro underrated sa isang Astra. Nabasa mo yung kalaban. Especially merong secondary sentinel. Parang, well, may sentinel talaga which is Cypher. Tapos parang siya nag-act na secondary. Kung saan, pop mo yung Cyber Cage and then eventually meron na palang utilities na nakahanda doon. Itong Astra, as we saw in that fight. Really catching off guard yung mga members ng JustUs. Ng 1MS, I mean. Dami rin magagandang rounds actually na nagmumula kay Repulsive dito. Especially yung mga pull niya. Sumasakto talaga sa players ng 1MS. Just so happens, ang bilis nilang maka-trade off dito. And majority of the trades na ginagawa rin ng 1MS is also 2 kills. Diba? Usually, ganun yung mga nagiging scenario nila. Hindi nila natapakan trip war, instead nabasag na rin nila yan. Gian Sanity low on the HP. Sisimula na rin mag-plant and ginagamit lang niya lahat ng util niya to really help clear out the site. Ang daming damage through the smoke at walang alam yung JustUs dito kung gaano ka-low na yung ibang members. Gian Sanity, as well as Astro, nag-combine para sa 2 kills. Ay, napaka-importante nito kasi eco nila. The Stingers, Repulsive, traded off. Lloyd Dream naman para kay Astro, nakahanap pa ng more kills. Unfortunately for JustUs, hindi sila na-disaster. Recovering now. Finally, nakakuha na sila ng streak. Kanina, dire-diretso silang na-olats. Ngayon, pantay na yung laban. They will recover 2 of their guns from their anti-eco. Masakit pagdating sa economy, to be honest, for them as well. 1MS, they're gonna be on an eco round. Pistol lang muna for the time being.
And for them as well, nakukuha naman niya yung plant ng spike eh. But again, parehas sila ng meta dito ng JustUs tsaka 1MS. Play for retake scenario ang gusto nila ditong gawin. Dahil nga din may cam setup ka, so why not? 'Di ba? Makikita mo lahat ng intel na pwede mo makita. Di mo kailangan ng drone para makita lahat. Camera lang, sapat na. Ang dami tuloy na ult orb charges na nito si Repulsive. Dalawa na lang, may Cosmic Divide. Laking bagay din. 1MS. Dahil dun sa kanilang investment pala, hindi man talaga siya parang actual eco dun sa nakita natin second round. Kailangan nilang, ito na, totoong eco na. And hindi mo sila masisisi. Sometimes, yung force buy, nagiging sulit eh. Nagiging Gusto mas mong makuha yung advantage, pabalik sa'yo agad. Oo. And at the same time, gusto mo na mabigla rin sila na, oh, kala ko pistol lang. Parsco Field though, good on the first shot here. Atras lang sila ng kaunti. With the mosh, it gives a little bit more space. Available na yung run it back niya since a while ago as well. And it's more of that pressure situation na gusto nilang ihatid sa 1MS para paatrasin sila. And makikita mo, nagro-rotate na nga yung dalawa from A side. Alam nila na, okay, that's enough pressure. Hindi sila tutuloy dito, kaya rotate tayo papuntang mid. 30 seconds left. Tama. Ooh! Talang to si Parsco Field. Good shot with the Phantom. Nakadalawa agad sila sa mga members ng 1MS. May susugod ulit kay Parsco Field. Doy Dream. Parsco Field recovers. Gets a 3K. Makakaapat pa. Di, napatumba actually doon. Chingo na headshot sheriff through another body. Tapos, ayun. Nakakanan sila. Yun nga lang, 8 points pa rin ng JustUs. Tapos may ulti na dito ngayon yung ating Phoenix. Ganda sana nung paranoia. Kaso, wala nang sunod na follow-up. Dahil nga din sa side ng 1MS dito, wala naman, hindi nag-satchel in play si Senor Carl para lang i-sure kill. Dahil wala rin naman silang pera pagdating sa round na yon. Pistols lang din yung meron sila. But I assume na for the next rounds, if this happens again and if the paranoia connects, they would take advantage of that kind of positioning. Tingnan natin though, JustUs, Parsco Field, ganun pa rin. Run it back is still available but doesn't have the budget to really buy off a gun here. Tactical pause. Alright. Yan. Masyado ngayon maaga nag-celebrate Maaga kayo today Aga pala. Sabi nyo, maaga kayo matatapos Walang ganun. Sabi sa'yo, Wolf, 50-50 to eh. Oo. Alam mo, nararamdaman din natin na hindi siguro to yung parang palitan ng rounds. Kunwari, one round tapos mananalo kabilang team ganun. Sa streak ata yung palitan nila, which is so far yun yung nangyari. 5 straight sa JustUs, tapos 7 straight sa 1MS. Ngayon, naka-3 straight yung JustUs. So parang ganun yung pagiging 50-50 niya. Parang momentum-based na 50-50. Depende din sa economy. Kung maswerte ka, may economy ka, pagdating sa round na yon, then you get an advantage. If not, then hindi. Pero kailangan mag-worry dito actually ng JustUs if dapat hindi nila mabigyan ng space tong si Senor Carl. Kasi pag nag-pop off si Senor Carl dito, nakakatakot para sa kanila. Compared dun sa attacking ng JustUs kanina, sabi mo nga kanina, di ba? They don't have that raise, satchel in movements or dash in movements na pwede nilang gawin dito. But 1MS has that. And kaya nilang maging aggressive as a team. We know that. Yeah. We've seen GN Sanity go crazy on a Jet. He can also go crazy on a Gecko. Yeah. I think, nakita na natin yun before na parang minsan nag-operator pa nga siya eh. Cannot remember. I think yun sa split, kung hindi ako nagkakamali. Pero ayun, when he plays the Gecko, sometimes nag-commit pa siya ng operator o the defense. Ayun. Yun yung reliable na fragger pa rin talaga kasi si GN Sanity kahit anong mangyari. No matter what role you put him in, he will still get those frags for sure. Ito yung sinasabi nating flash close counters na hindi mo pwedeng ma-expect. And
that flash settles in. Schofield gets one. Uy. Pero mabilis na trade mula kay Senor Carl. Good decision making. They still have tripwires here on the site as well. But with the paranoia connecting, at least maiibsan yung pain nila. And pain goes away dahil Lloyd Dream wala nang problema pagdating sa tripwire dito. A 3v3 scenario right now. Shock darts connected only once. Buhay pa naman sila. And pantay pa rin ang laban, to be fair. Oo. Yung 3v3, pero nakapag ano ka na sinapag-flat repulsive. Ito naman connecting. Oh no! Handa sa the Cosmic Divide, kaso nahuli nga siya doon. 4 kills para kay Senor Card. Showstopper kahit low HP. Hindi mababato. Second love fast on the trigger. Pero wala na siyang oras. Wala siyang information. 1v1 Cosmic Divide. Hindi sila hinahati. Actually, sa pillar lang. At yun, nakita yung tuhod niya. Second love converts, and that is going to be the 9th point para sa kanila. Hindi siya makapaglaro outside the wall ng Cosmic Divide as well. Usually, makakakita ka ng mga players na nagja-jump peak doon sa Cosmic Divide para lang mapaglaruan yung player na gustong mag-defuse, but that didn't happen. And instead, Second Love finds him dahil nga naman din mas konti. Kung iisipin mo yung pagkakasetup ng Cosmic Divide, di mo kailangang tignan yung B-main. You really have to just clear the angles on the site itself. Parang mas matatakot pa ako kapag nagtatago sa likod ng Cosmic Divide yung kalaban ko. Totoo naman. Especially kasi may info na siya, alam na nagpakita naman si Senor Carl, di ba? With the showstopper. Gusto niyang makakuha ng kill kasi sobrang low niya. At alam niya na si Second Love ay manggagaling din dun sa defender spawn. So parang there was already information nakita natin. Kaso parang ano siya siguro nagpanic sa oras or anything, but very unfortunate for that one. 4 na dire-diretsong panalo para sa JustUs at economy para sa side ng first MegaSaver. Sakto lang. Pwede pa rin mag-force siguro mga half, pero hindi talaga full. Kanina pa to nakatipid sa run it back. Parang 3 rounds na ata nating nakikita yung run it back na to na hindi pa nagagamit. And so far, siguro hindi pa niya nahahanap yung correct timing to do so. Kasi sila naman yung nananalo din sa rounds. Lamang sila ng 2 puntos right now. And it's control towards mid na gusto nilang gawin. Ang lalim na agad ni Schofield dito. Nakasuporta naman yung ibang mga membro pagdating sa mid control as well. Pero tignan mo naman, Tiles has been taken space on. Alam nilang walang tao dyan. Into Ace, Schofield with spot 1. Alam niyo may isa pa, the flash settling in. Saktong-sakto. Yung flash na yan, may pangalawa pa. At ito na, baka mag-run it back siya. Pero hindi. Uy! Sayang yun sana yung opportunity na yun Exactly. At matadalawaan pa sila. They even have yung neural theft para gamitin yung combo na yun. But actually, they did it. Mananalo nga na second half doon versus Astro. Gonna be the bad lag na mas mananaig doon sa distansya ngayon. Lloyd Dream para kay Senor Carl. Found by Cheney Boy. Who found who? Ayun, ang ganda ng angle. Second half, di mo talaga i-expect yun. Skirmish after skirmish lang nakikita natin. Pagalingan tumutok sa dalawang teams na to. Tsaka pagalingan maghanap ng mga off-angle positioning. And ayan na, Wolf. Nakita mo na ang isang Phoenix sa isang sunset. How do you feel about it? Mukhang okay naman eh. Gana, ano? Gana naman. Ako din, nung una ko siyang hindi ko pa siya nakikita dati. Parang, bakit mag-Phoenix ang isang Phoenix dito sa mapa na to? Parang, mas gustuhin ko na may raise ako o kaya ibang agent. Pero, kung makikita mo yung mga close encounters na ganun, and kung talagang tatama ka when it comes to the shots itself, it's workable. Look at this skirmish yet again towards mid. Para silang nag-chat sa all chat. Tara, mid. Ang ganda naman nung pinakita doon ng repulsive. Positioning and now, run it back, gonna be used. Buying time, GN Sanity, kaya niyo bang gumawa ng milagro? Hindi, Lars Schofield. Grabe, 3 yung nakabang may firing squad. Puego para sa JustUs. Tsaka na-drop din yung spike sa hindi magandang lugar para mapulot ni GN Sanity Hindi na rin niya naantay yung flash niya. Available sana in a few seconds. Pero I assume na kahit mag-flash siya doon, 3 yung nakaabang, mababaril din yung flash agad-agad. So it was inevitable. They just basically lost the duel pagdating sa mid and created that big of a problem para sa kanila. But this round, Wolf,
ang dami mong ultimate na nakikita para sa 1MS. Oh, I know exactly where you tama ka na. Kanina ka pa. Kanina ka pa. At yun, neural cut ka agad. Immediately, repulsive. Yung makakahula. Pero maganda pa rin yung mga smoke na nasa setup dito. Pwede nila likuran. Be ready. Nagkakatinginan. Doon si Senior Carl. Repulsive. Let's go off the angle. Astro. Doon, uy! Caught mid-animation. Noong kanya paggawa ng baril. Lamang na nga dito. Second love. Makakuha ng isang malinis na one tap to the head of Senior Carl. Maiipit siya dito though kasi si Ching nasa likuran niya na if he's not aware, and that's gonna be the kill coming in from Ching already. Good flank, a 4v1 scenario. Psycho, isa ang mawawala, but that's gonna be it for this round. 1MS finally takes on against pagdating sa side ng JustUs dito, Wolf. So, makikita natin sa replay kung paano nga ba pinanalo dito ng 1MS. Mga, magagandang timing doon sa kanilang paglabas na smoke or at least pagtambay sa mga perfect spots. Finally, na-break yung streak. 6-round run para sa JustUs. 6-0 run, kumbaga. And ngayon, napigilan na rin sa wakas. Although, syempre, hindi pa rin natin pwedeng i-deny na malaki pa rin yung lamang dito ng JustUs. 11 points, parang isa na lang, match point na. Sugurin agad ni Senior Carl. Ayun, double satchel. Smartly, hindi papalag si Second Love. Play for retake na lang daw. Play for the angles itself. Alam nilang mabilis na pwedeng matake, lalo na meron kang raise na pumapasok dito. And Insanity also has... He also has a trash here. Chani Boy successfully takes on the kill pagdating sa kanyang Hunter's Fury. But right now, it's more of kahit yung Ops, di na alam kung saan titingin. At the end of it, Senior Carl finishes off with 4 kills. Oh, Senior Carl. Double satchel. Ganda rin yung mga pagkakapanan sa duels. You can see through the replay what happened. Pero ito talaga yung nagpalupit dun sa atake. Ang side ng 1MS, Janie Boy converting with the kill, tapos nakapag-assist pa with information. Sobrang solidong round. Bigla sila makakalapit. JustUs ngayon, kinailangan na mag-eco. Yun, tagpos. Finally na-punish nila yung economy dito ng JustUs. Kasi kanina pa natin sila nakikita rin na makuha round after round yung mga win. And at the same time, hindi pa nila nasasagot yung ginagawang depensa dito ng JustUs tsaka retake scenario. But of course, that's also with the help of the firepower na dala ni Senior Carl, which is sinasabi ko kanina na pag nagkaroon siya ng space, doon pwedeng matakot itong JustUs. But at the same time, may Hunter's Fury silang nilabas doon just to secure that kind of space. Kaya ba nilang i-recreate yon ng walang malalaking ultimates? Though Senior Carl has a showstopper right now. Well, with all due fairness, nakikita naman natin na effective talaga yung mga trash, mga showstopper. But I think yung pinaka nagiging game changer para sa JustUs, yung Cosmic Divide. Hindi naman nakita natin na nagamit nila doon kanina. And then, ngayon, available din yung trash doon sa dalawang teams. So I would say JustUs, hindi nila kailangan gamitin yun do. Kasi imagine na sabihin natin hindi napunta sa kanila yung paboritong round na to, it will be 10-11. Pagdating naman ng round number 22, meron silang tatlong ultimates na pwede gamitin, full buy, full abilities, and bigla silang match point afterwards. So, after nun, marang mas makakapag-relax ka na. I think yung point 11 to 12, mas magandang i-secure siya sa round 22. At the same time, doon nila gagamitin yung flurry ng ultimates nila. Totoo. I completely agree. They have to be really smart about this utility plays na kaya nilang gawin. Lalo na base sa nakikita ko sa minimap, parang nagbabalak ata silang mag-A site dito And alam mo na, Senior Carl with a showstopper, medyo magiging masakit to for the side of JustUs if ever they continue to do so. At para sa 1MS, mas pipiliin nilang gawin na ganito yung scenario para at least hindi maka-cope up yung JustUs sa bilis ng mga pangyayari, lalo na medyo malayo din yung pwede mong gawing rotation kapag nasa B site ka.
And comparing into that, wala na tayo masyadong nakikitang skirmish pagdating sa mid dahil laging natatalo yung 1MS kapag pure firepower lang or aim yung nilalaban nila dito. They really have to play smartly with the utilities that they have. Yeah. Ito na, paparating na tayo sa isang importanteng round. May mga miyembro ng JustUs na maaaring bumili ng kanilang rifles at yan si Schofield at second down. Gonna be competing for that. Full buy para sa 1MS. At must win round pa rin ito kahit sila yung lamang. Nako. I mean, sila yung lamang sa economy. Doesn't mean na pwede sila maging careless dito. It comes the trash. Wala kila GN Sanity. Attackers yan. Walang makikita. Full retake ang discard dito ng JustUs. Happy to give the space. Kaso nga lang, space doon sa butas ng smoke ang kinukuhang advantage position ni Astro. He was able to pick up on 1 kill. Repulsive ang mawawala. Alam nilang may isa pang nasa city at alam din nila na Sova to dahil doon sa Rico na binato nila. But again, it's more of finding those pick angles na pwede nilang makuha dito. As Parsco Field already secures 2 kills here. Baka sakaling kakayanin pa nila. But the trash, nilagpasan si Psycho. Bumalik para kay Psycho. Astro up above and secures the kill instead. Na-force yung showstopper na yon magamit mula kay Senior Carl para lang talaga masecure tong round na to. And you would understand kung bakit yun ang ginawa ng 1MS kahit naka-eco yung JustUs. Really need to win as much as possible. Lalo na naka 2 kills na yung Phoenix. Parang ayaw mo talaga magtuloy-tuloy yung pagkakainit doon. And by the way, good trash usage. Yun yung pangalawang members na, pangalawang usage ng trash. Timeout it is para sa side ng JustUs. Aware din ng 1MS na ganito yung magiging scenario most probably. Itong timeout na to parang timeout din para sa kanila eh. Paano nyo paplanuhin yung next rounds nyo kung merong Hunter's Fury, kung merong Run It Back, at kung merong Trash yung kabila, tapos isama mo pa si Lloyd Dream. Feeling ko magiging Cypher Sova combination din to possibly eh. If they get a pick off, the Cypher Neural Theft can come out, and then a Hunter's Fury could also come out dahil detected lahat ng players. I'm not just quite sure kung ganun ba yung gusto nilang gawin. Yeah. So, imagine kung ang dami nilang utilities din but that they can use to prolong that time as well. So, sa mga ganitong moments, iniisip ko itong Run It Back. Pwede mo siyang gamitin para bumili ng oras. May ano din naman, may benefit din naman sa retake. Pero actually sa mga first few seconds of the match, pwede mo gamitin yan. And then ang tunay na talaga na pang bili nila ng oras dito is the Hunter's Fury. Sobrang importante. Kumbaga, pagdating sa retake, andun na lahat. Served on the silver plate para dito sa side ng JustUs. They just really have to execute it really good. At alam mo, dahil nga ganito yung scenario na nakikita natin, 1MS is playing so much further back. Kasi baka maging aggressive itong players ng JustUs ngayon. Because of that, they're running down time here. Time that is very important for them to make a post plant happen, and at the same time alam mo naman na kaya nilang ma-delay ito kung masyado nilang mababurn yung time. Yeah. Speaking of burning time, 50 seconds na. Awit na rin yung dismiss. Or dizzy EP, sorry. Slowly working. Okay. Unti-unti naglalakad. Nakakita ng isang tuhod si Senior Carl. Alam niya may malapit. Gagamitin yung page shells. Ito naman, sila naman yung nahuli. Immediately mag-set up. Schofield! Good connection with the shot. Hunter's Fury gagamitin rin. But Gravity Well in combination with the Hunter's Fury. Napakakate. Ang gandang pag-layer ng mga ultimates doon, Taylor. No choice sila ngayon. Ipit na. They burned down too much time, I would say. Waiting patiently on how JustUs would play here. Astro, the only man remaining, not gonna be able to get any more kills. Match point secured para sa side ng JustUs. May natipid pa silang 3 ultimates o 2 ultimates from the previous rounds even. Ganda. Sobrang ganda nung pagkaka-combo na yun. Gravity Well, meron ka pang molly nung
ni Par Scofield. At kung malagpasan mo yun, merong Hunter's Fury sa kanan mo. So parang wala ka talaga pupuntahan. Pero sobrang crucial talaga nung first pick-off mula kay Par Scofield. Okay. Gamit yung kanyang Vandal. Hindi tuloy nagkaroon ng space si Senor Carl during that time na at least to get a pick off or even reposition himself. Talagang pagka-satchel in niya mid-air, na punish na siya agad ng players dito ng JustUs. And obviously with the time, alam nila na nandito lahat sa A-side kasi binurn na nila masyado. Yep. Super duper good round. May Cosmic Divide na sila dahil doon. They have the Trash, Neural Theft. Alam pa ni Lloyd din na meron na doon. So, looking really good. Pero makapag-plant ang 1MS this time. Look at the retake. Good cam. Kakakitaan Johnny Boy. Nakakita din sa mo. Pwede ka sa Trash. And then comes the commitment. Immediately, shutdown. Lloyd Dream. Papatumba with the rush pit actually. Johnny Boy nakakita ng dalawa. Taking out si Par Scofield. It's gonna be great. Psycho for the trade. Pero si Psycho lang makakawa ng dalawa. Ay naku, timing! But Psycho, but the timing is not good. Oh man. 1MS closes things off to a 12-11. Timing is on their favor on that one compared dun sa previous round na nakita natin mula sa kanila. It seems like yung pag mas aggressive sila, mas nagwo-work out para dito sa side ng 1MS ngayon. And even with also the shock darts, alam mo yon, yung traps nung Cypher, iniiba niya na eh. Alam niyang may shock dart na papalapit doon. So it's further back and dahil dyan, tuloy-tuloy makakapasok talaga yung 1MS and makakapag-set up ng post plant. But it all just goes to show na pag sa raw fire duel, kaya nilang lumaban against JustUs. Yeah. Ganda na nakikita natin sa dalawang teams. Last round ng ating regulation. From the shadows, available. Isang mabilis. Oh my goodness, Senor Carl. Napatumba si Par Scofield. Sobrang importante yung pick-off. Dahil dyan, pwedeng buksan ng isa pang site. Considering dito sila sa A. Ang sabi ng JustUs dito, sige, ditch muna natin yung B. May mga reports naman sila kung maglo-lurk eh. Pero kita mo, stuck towards A site yung napapanood natin ngayon. Alam nila the smokes are there and they still have to clear out angles here, especially towards elbows. And your Carl has been doing this since a while ago as well. A little bit of a damage pagdating sa shock dart na yan. Psycho, alam niyang may manggagaling towards elbow. He really held on to the position dahil cross ang dala ng JustUs dito. They securely get the impactful kills, lalo na with the help of that smoke. Wala silang ibang ginamit eh. Wala silang flash, wala silang anything else. Talagang labas tayo ng smoke. Exactly. Bumuhong sila doon for some reason. Siguro, hindi rin nila in-expect na magsa-stack na, but whatever, kung sino man yung nag-call na, okay, sige na, punta na tayo lahat doon sa A at protektahan natin yung part na yun. It was 5 members literally na dumaan at bumuhos dun sa site dun sa may A through that smoke at nakahanda parang all angles na nandun sila tas firefight na lang. And the thing is, lugi yung team na maglalabas through smoke kasi mayroon pang parang vision denial na kailangan mo lagpasan after that. So so super duper unfortunate loss. Ang ganda ng laban na nakita natin, sobrang close, but in the end yun yung nangyaring exchange. Hindi nga nila kailangan mag-stack eh. Yung dalawang nag-hold lang ng cross towards elbow ang umubos sa lahat ng players dito. Right. The problem was, they didn't take any control towards mid. So, wala silang any lurk, wala silang any flank or saving grace at pressure from any other angles. But aside from that, yun lang. Doon lang talaga sa elbow na punta lahat. Binuhos nila, unfortunately, JustUs so far has the better advantage pagdating doon. 13-11 yung naging scoreline natin right now. And when it comes to Scofield and his performance pagdating sa kanyang Phoenix, ano masasabi mo, Wolf? Maganda. With the first few rounds, right? Syempre, madaling sabihin na napipita siya agad doon sa late rounds natin. Pero yung mga importanteng rounds, talaga siya naman din yung naging crucial doon. At yung tingin ko yung mostly yung pag-enter at pagkuha ng side dahil doon sa
lakas talaga ng curveball. Tingin ko, at any given day naman maganda talaga yung curveball when used properly. And of course, mga pros to. So, gamit na gamit nila dito yung strength ng curveball sa pagpasok dun sa mga side. And then, the molly, eventually, na nakakombo sa gravity well. Maganda siya not because of the pick itself, pero kung paano siya ginamit ng buong team. Ayun, no? Ayun! Sakto-sakto, pinakita sa atin, Dayron. Oo. Ang dami ring actually mga timing shots pagdating dito But this is the cross of death na sinet up para sa side ng JustUs. Think di nila in-expect na may nag-hold nung backside na yon. They're more expecting na for JustUs, they're playing for retake scenario, hindi yung for entry scenario na ginagawa nga ngayon ng 1MS. Though, that's just the first map na mapapanood nga natin right now. And hindi pa naman tapos ang laban pagdating sa dalawang teams na to. We have still another map and also possibly a third map kung sakali man. Mas dikit ang labanan pagdating sa third series na meron tayo ngayon dito, Wolf. But I think right now we're just gonna go in a very short break. Of course, when we come back, hahatid pa rin natin sa inyo yung ating map number 2. So don't go away.
Us versus First MegaSavers pa rin ang makikita natin para dito sa pangatlong series natin, Wolf. At syempre, para sa araw na ito, ang tanong, maaga ba tayong matatapos o may isa pa? I think dahil si Ray Ray ay nanonood ngayon sa Taylor Swift. sa Eras Tour. Tapos wala si Osiris today. At wala si Osiris. Alright, so I think we're safe. Although there's some part in me, Taylor, na syempre gusto mag-wish pa na mas marami pang games. Totoo. Lalo na sa nakikita natin sa dalawang to. At heading into Bind, diba? Ito na yung ang masasabi kong may mataas na potential na mag-snowball yung isang team. This could be a very fast game as well. Lalo na kakaiba tong tong diskarte ng JustUs, single controller. Kung sakali tutuloy nila to pero kasi 'di ba parang hindi masyadong advised na ganito, 'di ba? Tsaka Breach plus Jet combination yung meron sila. Usually Breach plus the Raze combi ang nakikita mo. Pero anyway, Schofield kayang-kaya naman niya makapag-dash in on the site itself. So I don't think it's gonna be much of a problem. Plus magsisimula ata sa attacking yung first MegaSaver dito kung hindi ako nagkakamali. So as much as you can, lalo na pagdating sa mapa ng Bind, as much as you can, get those rounds on the attackers dahil napakahirap umentry dito sa mapa na to, Wolf. Oo. Hirap umentry. Kailangan talaga meron kayong mga kaibang mga set play. At hindi ka rin pwedeng magpadala dun sa mga teleporter, hindi porque ganun, Walang Yoru, no? Oh, no Yoru. But ito yung sa double ini though, ito medyo kumpiyansa ako dito. I mean like it's easier to really take parts of the map. Inumpisa na ng JustUs. Grabe naman yun. Sinugod yung huka ng dalawang miyembro. Sabay sa long ng si Lloyd Dream. Look at that quick pinch. Okay. No Ray Ray, no Osiris. Hindi man lang nakalabas ng base. Alam mo yun? Pwedeng palabas muna ng base, sabi dito ng 1MS. Though, nakuha ni Senior Carl yung initial info na merong lumabas towards Hookah. But the pressure is just too much. Especially kahit na nag-set pa si Lloyd Dream dito ng stun, diba? So that's the go time or go signal para sa side ng JustUs na, yeah, we can definitely push this. It's a pistol round, lalo na pag stun ka, kawawa ka. Yeah. Oh. Ganda itong nakikita natin sa JustUs. Hindi nila masyado re-replicate dito sa match sa round number 2. Especially kasi wala rin sila mga nakita. They have guns, hindi rin naman sila pwede maging sobrang aggressive. Baka makuhaan sila ng mga baril. So, they're gonna be waiting for their turn. Nakita natin dun sa round number 1 yung malapit na aggression mula sa JustUs. Pero later pa natin malalaman kung eto bang double ini ay malakas talaga sa on the attackers dahil pag nag-buy round na talaga. Isa, dalawa, nag-TP, papuntang B-site ang mga players ngayon ng 1MS pero hindi pa nag-rotate yung dalawa na nasa B-site right now. Makakatapat ata nila dito yung Sky, pati na rin yung Breach, and Psycho knows this exactly. Stun, settling in. Buhay pa naman siya, naka-evos pa rin kahit papano, but bawas na ang mga players dito ng 1MS, lalo na dun sa pick-off towards A-site. Yep. Good kill, however. Pero yun na, Schofield with the Vandal. Bilis-baris, much better yung kanina. Tutok ang gandang timing ng flash naman. Or was it their flash? It was the flash from the hookah itself. So, pagkalabas niya ng smoke, nasaktuhan lang din talaga. And repulsive hopping out. JustUs, eco round to para sa 1MS, but it seems like they're gonna take it back. Oh my. Flash mula dun sa hookah. Tama ka dun, Chainy Boy. Ang nagbago ng tides ng laro, yun talaga ang nagpasulit. And also, Classic itong mga shots ng yung mga classic shots sila, by the way, parang minsan talaga parang mas okay na naka-classic ako pagkalaban mo Spectre, lalo na sa distansya na yun. Oo, sa malayuan, ika nga, parang mas accurate
na meron kang classic kesa sa Spectre. But when it comes to close angled fights, kagaya doon nangyari doon sa A site kanina, pwede kang mabilis kang mapipitas. Pero once na naset nga dito, kahit yung trip war, kung paano sinet up ni Second Love yun kanina, ang linis nilang i-take down eh. Senior Carl talagang patience yung loob ng smoke ng A short, tapos hahanapin niya yung trip war. But Second Love, trying to lurk out at nakaabang na rin si Ching on that anti-flank. Napakalaking bagay nun. Yun yung mga yun yung talagang magbabago ng tides ng ating laro. There's gonna be the pick-off mula kay Astro. Dalawa na agad sa defenders ang wala. They are full eco kasi din para sa kanila. And taking over na dito sa may A side. There was an attempt mula kay Psycho. There was an attempt. NT, yun na lang sasabihin nila. Sakto naman sana yung stun eh, pero hindi pa rin. Masakit masyado yung classic na yon. Lloyd Dream though, good on the kill mula doon sa kanyang sheriff. Tamang ambahan lang pagdating sa wallbang. But it's just 2 remaining players mula sa JustUs ngayon. At mukhang angle, isolation, the double swing settling in. And now with Lloyd Dream left alone with his sheriff, I don't think it's quite possible to take anymore. Baka exit frags na lang siya dito. Exit frags with the sheriff probably. Makisa ba? Uy, makisa. Parang hinayaan pa siya makapanil dun. Parang pinanood pa siya makapanil. But, obviously, 1 MS. First MegaSaver. Good usage of their economy. Na nakapanalo pa sila. Tapos, ang translation yan, sobrang yaman nila ngayon. Nakita namin, meron ng 7K. Ito, Psycho. There was an attempt. Kahit nahilo yung kalaban niya. Parang kinaya lang. Makatakbo-takbo rin kasi siya. Third round, we go. JustUs, hindi pa rin ganun ka fully recovered sa ekonomiya. May magla-light shields pa rin just to have their defensive utilities up. Siguro okay lang kasi wala namang nag-outlaw sa dalawang team members na to. So, light shields, ginawa ang outlaw para ma-punish yung mga composition na ganyan. But it doesn't seem like they're gonna use it. Instead, Repulsive secures 1 kill. A quick trade-off ang makikita natin from GN Sanity as well. And they try to make space and create space. A triple flank already being in play mula sa side ng JustUs as well. Yeah. Ching being out, that's snake bite. Pati yung toxic string na wala. Oh, good swing pala kay Cheney Boy. Yun nga lang, di siya nakarami. Isa lang, Lloyd Dream. And second love, tig-isa. Nahilo pa rin. Tinamaan pa rin. Mga fault line. There's the aftershock really zoning out yung mga members ng JustUs sa ngayon. I mean, ang 1MS. Oh no! Comes our spray! Hindi ko matama! At yung silver labas ba? Jet Sanity! Good for 3! Na-half lang dito. Second love, kinailangan takihin yung ibang damage ang Jet Sanity! Nakahanda yung crosshair. 3 points para sa first MegaSaver. Grabe yung round na yun. It was almost as if it can go in any way possible para sa side ng JustUs and 1MS as well. And kahit yung triple flank na ginawa nila dito, yung 1MS, nag-adjust na lang sila. Then might as well, let's play backside if it's the case. And that's exactly what they do. Medyo na-late lang yung lineup nung Molly na yon, na half yung spike. So there was actually a pretty huge chance na makuha ng JustUs yun kasi they still have time to play. But instead, si GN Sanity pa rin ang magwawagay when it comes to the duel. And speaking of, they already used the Ural Def after that shot towards Senior Carl. Yeah. Dire-diretsong mga disaster para sa side ng JustUs. Pero natin kung para sa makapawi. Good shot mula kay Psycho. Defense na wrap around. Biglang nag-alerto. Yung Cheney Boy na ignan nyo ka na lang likuran. Repulsive taken out. Mars Schofield, eto na. It's duelist time. Good flash. Nakakopo ng kill. Eto na ata talaga yun. Bladestorm at sila pa ay nakakuha ng mga Vandal. Hindi po sila nakaiko po yung mga yan. Mukha lang may pera kasi nakapulot na. Good kill ulit GN Sanity. Kaya pa niya maulit ang kanyang 4K. Aftershock gonna be used by Lloyd Dream. Pero ang maganda dito, abangan na lang nila yung spike. No noise, but instead, Dalawa na, tatlo na. ang gagawa ng noise. A thrifty round para sa side ng JustUs. Though, may Bladestorm din kasi sila, kaya makapag-create ng space dito ni Pars Schofield dun sa mga initial fights.
nasa ano talaga, minsan talaga nasa paglilikod. Napanggugulang talaga. Makakuha ng kamerado. That looked very dicey. Almost na hindi pa sila ma-convert. And good cross by good double pick by the way mula dun sa side ng JustUs. Nakabawi na. At sabi ni Par Scofield, mga par, ito na. Operator ko na to. Di niya alam kung gaano kalapit yun. Get Sanity, take it out. Second love, makakuha ng dalawa. That's Shady Boy. Ganda naman nun, pero makakadalawa din naman ang side ng Hanemes. Wala na akong nakita. Oo nga eh. Lahat ng players nasa loob lang ng smoke. What a good null command to shut down some utility plays na kayang gawin din ng JustUs. A quick rotate towards A with the help of the Viper Spit. At least magkakaroon sila ng space. Pero Rolling Thunder to push them out of that space that we're talking about. Astro, nangayanig ang kanyang mundo. Ching holding down on this position. He still managed to pick up a kill. Schofield inside. Alam nila to. Astro to try and create something out of this orbital strike. He's the last remaining player. Second love, it is ang natitira. May cam setup pa pero mukhang hindi nasisilipin ni Astro to. May molly setup pa siyang pwedeng gamitin at gagamitin niya na yan to delay any defuse attempts. At nag-shift na sa kanyang classic. Alam niya, this is very nice! Wow. Timing was there. Astro ulit. At yun na, I'm returning the favor. Ginawa niyo to sa amin? Map 1, kami naman. Ganda nung orbital strike, I think. Very smart takes mula dun kay Astro. Actually, Viper Spit din na nakita natin doon mula kay Ching na nag-allow nun. Parang napakalaking ulti niya to use, but at the same time, na-deny niya yung strike ng operator mula kay Par Scofield. And even when you say na nag-compete sila ng dalawang ultimates doon, I think yun yung masasabi mong nasulit talaga. At yun din ang strength kung bakit talaga kinakombo tong Brim at Viper sa bind. Anyway, pagdating sa round na to na nakikita natin, it's an eco for them. And Ching, happy to take the first kill here. Low on HP, yes, pero nandiyan naman din si Chani Boy para i-heal. Gamitin ang overgrowth niya. Flash settling in. Alam nila na meron pa rin close by. Ito yung ginagawa ng isang mga gamers na eco round sila. Kaya push tayo dyan. Okay. Second love dahil meron na siyang vandal. Nakakuha pa drop pero may trade. Lloyd Dream. Sheriff on hand. Ala ko, magwi-whiff pa, Wolf. Meron, lahat ng utilities meron siya dito, At alam Sige, niya kasi narinig niya yung bubot, Oh my God! Nice wall bomb! Nilabas yung dragon. Kinain ng dragon yung natitirang player ng 1MS dito. A very well executed round still for JustUs, I would say. Dahil eco round pa rin nila yon, Wolf, kung tutuusin. And they did punish the economy from 1MS side kahit papaano. And at the same time, you get the round as well. I mean, 3 to 4. Mapipilitan tuloy mag-eco round dito ngayon yung mga players ng 1MS. Ganda ng palitan. Thrifty ang nagpapanalo sa JustUs. Thrifty din nakaisa yung dahilan kung bakit nag-init yung first MegaSaver. And now another Thrifty on their side. There's the execute. Double smoke agad ang ibinaba dito ni Repulsive. Trailblazer, there's the double sachet na lagpasan lahat ng mga molly. Instead your car connects. The kill Repulsive. Upgrade naman siya. Ito na. Sila naman. Napakarami smoke dito sa A site. Baka may makita. Ang dami nito. Tatlong malalaking bilog ang mawawala muna for the meantime. And this eco round disadvantage. Si Senor Carl at least may vandal na siyang napulot dito. The cam setup as well spots some of the players. Meron pa silang pwedeng i-force out the utilities. Lalo na ang ganda ng aftershock. Oh my God! Naubos bigla yung 1MS na naman. And Ching left alone with his Bucky back to the classic. Just pure phenomenal skills. Grabe dating security ata to si Ching Tamang swap ng classic and then going back to the Bucky. Finally, isang eco round na hindi nanalo yung naka-eco. Gano'ng kalapit yung nakikita natin sa dalawang teams natin. 50-50.
50-50 kahit naka-eco. Pero ganda nung start nila. Gotta say, very good entry to the site. Yun lang, nakahanda, parang tama din yung hindi naman sa retake, pero parang mabilis na pag-rotate ng mga members ng JustUs. Talagang nakapag-set up ulit agad sila. And I guess gamit nila yung smoke nila at nung smoke ng kalaban in conjunction with each other. Kaya talagang nakapasok sila dun sa site sa likod. Ang ganda rin kasi ng aftershock dito ni Lloyd Dream. Oo, isa pa yun. Para talaga mapilitang lumabas si Senor Carl. And that's the beauty of having a breach on your team. Yung flash, pwedeng makapagpa-rotate to ng mga kakampi dahil walang nakita yung flash na yan. But they still stay put. Alam nila they might be playing slow instead. And that's exactly what they're doing right now anyway. Repulsive available yung kanyang orbital strike. Yeah. The only controller para sa side ng JustUs. Pinalipad na ang dapat paliparin. Par Schofield nandun. Pero aftershock ulit. Delay this in your Cardo. Good with the shot. Nakakapagkuha ng isang kill. Double satchel para kay Senior Carl. Close proximity Sky. Good usage ng flashes dito. Pero wala sila mapatay. Pero yung pala, orbital strike naman pala yung target nila doon. Hindi makakuha ng kill pero na-disposition doon yung mga members ng 1MS. At biglang 2-4-3 na yung natitira sa ngayon. They have bought time. Makakabalik na dito si Repulsive. Good cross kung sakali. Ang hirap lang pumasok dito. Ooh! Lloyd Dream! Good shot! Good timing! Alam nila nasa tubo! Oh my! 4K para kay Lloyd Dream. Well played. Siya talaga nagligtas nun. Ang ganda ng angle isolating fights dito ng JustUs. Kahit nga yung Sky ng 1MS, hindi niya na rin alam na gano'n na pala kalapit sa kanya. Aside from that, Lloyd Dream just with the perfect decision making coming into this round as well. Dun pa lang sa aftershock to delay the players after that initial flash. And then kasunod nun is to handle elbow as well. Kung wala silang elbow control dito, I don't think they would have won that round as well. For sure. And then yung sinabi mo angle isolation afterwards, ang swabe, parang lalong-lalo na dun sa huli niyang nakatapat, which was Psycho, na mga galing dun sa tube. Yung angulo na hinawakan niya, mauuna talaga yung barrel nung barrel na kalaban niya. Just because nung sa talagang angulo na pinili niya. So, ang smart. That round definitely hindi makakalimutan. Round number 9, game number 2 ng JustUs versus First MegaSaver. Yan, tandaan nyo. Yan ang map. Yan ang round na maaalala niyo si Lloyd Dream as that nerd breach na nagamit lahat ng utilities. Well utilized indeed. Lahat ng pwede mong expect coming in from a breach. Definitely nandun lahat as well. At ito nga, habang tech pause tayo ngayon, para sa mga viewers natin, sino sa tingin nyo mananalo dito? Kasi kami hindi namin alam. Kanina pa sila naglalaban ng salit-salitan yung mga rounds. Press 1 kung JustUs or press 1 kung First MegaSaver para press 1. Ayan. Press 2 kung JustUs. Yung may sumisigaw ng 3. Ito, press 3 kung si Vil ang panalo. Ayan. Papalitan natin tong VALORANT. Nabati na rin yan si Vil. Idol ko yan. Sa lahat ng larangan. Ano yan si Jesse Bash ng esports. Pero talent-wise. Oo ka. Jesse Bash na mga talents. Ayun. Tama ka dyan. Nasa tama naman. Lahat na lang ginawa. Si Mr. Monopoly. Walang pinapalagpas. Talent work ba? Sige, gagawin ko yan. Kaka-PM nga lang sa akin Yan ang Kuya Bill ko. May libre ka ba sa March 16? Mag-host daw kami. Walang pinapalagpas. Ay no, balik na muna tayo dito sa laro. Rolling Thunder, available na para kay Lloyd Dream. Pati Neural Theft. Para dito ngayon, slowly but surely, mas nagiging slow yung pacing natin. Play for info ang ginagawa nila. Ito natin, Exeglets Team Beacon, binaba na rin. Senior Carl, sumusugod na. Double satchels.
cleared out ang na-pero ito na. Handa na ba si Ray? Rolling Thunder gagamitin combination with the Aftershock. In comes Mars Schofield. Naghanap ng target pero ang daming masyado na Seeker. Oh! Nakita niya si JD Boy. Takes him out. Gets 2. Makapagtag na ba? Hindi, kailangan reload ngayon. At Yuyu ko na rin. Nandun na ba si Lloyd Dream para tulungan siya? Tig. Dalawa sila. Actually, tatlo para kay Mars Schofield. Grabe. Isang mabilis. Chaos! Kaya pala matagal. Kasi nandito si Osiris. Oh, nandito nga pa. Diba? Sa Discord natin kanina. Shoutout sa'yo, Nasamon boss. si Kuya Osiris. Pero ito ha, just a quick replay. Talagang hindi nagparamdam yung JustUs at all. Kung mapapansin mo dun sa round natin kanina, yung breach nila dito, laging merong aftershock o kaya may stun agad na nilalabas. But Lloyd Dream really handled that well. Instead, he decided na, okay, we take info, let them come in the site para salo lahat nung magiging rolling thunder nila yung scenario na yon. And because of that, ang daming nanginig sa loob din ng site and chaos it is. And when it comes to the kills itself, napunta lahat yun sa JustUs. But the angle, nakita yung noo. That's gonna be Senor Carl trying to punish players here. Alam niya may nasa pocket, may showstopper rin siya dito, Wolf. Nakita yung sombrero ni Raze pero wala, hindi makapatumba. Ngayon. At ganun pala yung pakiramdam na nahilo yung Trailblazer. Ngayon lang nakakita ng POV ng Trailblazer na, na tripwire. Same din pala. May mga initiation, in comes the showstopper. Senor Carl, hindi pa pinapatosan ngayon. Naghahanap ng target, second love, nagpapanggap na buhangin. Repulsive, taken out now. Kapag-plant na rin ng spike ang attackers. First, MegaSaver. How's the retake? Mars Schofield dancing with them. Nakakuha isa, patag na rin si Psycho. Ayun na, combination nila, second love, yung patience niya. It paid off in the end. In comes the Fontaine. Orbital Strike gagamitin para sa mga defenders. May lineup din nakahanda pero susugurin na sila. Ito, lineup pa! He's down! And that is surely round number 11 mapunta. Ay, hindi rin pala umabot. Hindi umabot. Panic. Pero I think kahit anong mangyari, may oras pa rin sila dito. At napaaga yung orbital strike pero wala na siyang no choice. Literal, lahat hinahabol na siya doon. It was just death following him. Parang hinahabol siya ng ni kamatayan at that point. Kailangan niya na lang ilabas lahat para ma-secure yung round. Unfortunately, yung Molly nga, malayo sa kabihasnan, malayo sa sa spike mismo. JustUs! Parang yung mga rounds na nakikita natin dito, Wolf, once na mag-retake sila, sobrang chaotic. Ang dami nagbabarilan. May kanya-kanya silang laban. Oo. At yung mga smokes din parang kanya-kanya na lang basta na lang Hindi siya smoke para maharangan Smoke siya para makapagtago ka. Oo, pang sarili. Pang sariling gamit. Kung baga, ang mga nakikita natin doon, wala sa ating mga tropa peeps. Dahil dyan, nakabili pa rin naman ng 1MS. Round number 12 natin. In comes the Sky Flash. Wala rin tatamaan natin sa mga smoke. But in comes the Viper's Whip. Psycho looking and taking 1 kill. Kaya ba to ng defenders na may Viper's Whip? Terror. Trailblazer, hinahanap na si boss. Si Jihan Sanity naman, medyo may damage pagdating sa kanyang nade as well. Lloyd Dream though, good on the kill. Salit-salita ng mga kills pero mula sa likod is Schofield na hindi tumama. Oh no! Second Love gets the kill instead! Na-clutch pa din! Ang likot nila! Para silang uod na inasinan. Hindi mo na alam kung ano nangyayari sa loob. Switching sides. Napag-aalataan po ang mga trip ni Terror ng kanyang kamataan. Hindi pa kasi uso mga smartphones noon, guys. Di keypad pa lang kami noon Pero I do agree. And I think sobrang evident siya dun sa past 2 rounds natin na kanya-kanyang galawan, kanya-kanyang likot. But for some reason, JustMS pa rin yung JustUs, I mean. JustMS.
Sa sobrang gulo Magulo na. nung ano nila. Nag-combine na. Pero Hindi mo Justice na pa nga rin. alam kung sino yung nakakapag-trade sa kung sino eh. Oo. Parang walang trade. Kanya-kanyang laban Kanya-kanya talaga. talagang laban. Oh, manalo ka sa duel. O, sige, tulong ka na dito. Pero matatalo naman siya sa duel. Sige, tulong ka na rin dito. Tago muna sa smoke pre, ha? What this makes for exciting one. At kanina pa naman nagkakainitan tong dalawang teams na to. So, ang entrada. In we go. Round number 13. This is again another pistol round. Attackers naman ngayon ang JustUs. What do you think, Taylor? Enough na ba ang single controller sa attackers in this map? Kaya nila yan. May stun naman eh. Kaya nila. Si Lloyd Dream, huwag na mag-smoke. I-aftershock ka na lang yung ano dito, yung elbow, 'di ba? Pwede na. At least hindi sisilip o walang makakasilip. So I think at least kahit paano mapupunan yon. But it's a triple stack towards B. Mukhang fake lang dahil insta-TP ang mga players. Pero paint shells ni Senor Carl. May mahuhuli pa ring isa. Pero when it comes to the shots, nakaupo lang siya dun. Sitting duck. Pero getting those kills still. At the end of the round is Astro to finish things off. It's very, very quick na nakita natin mula dun sa 1MS. At dahil dyan, makapag-convert sila easily into this. Nakikita na natin yung kahinaan din talaga ng isang controller lang. And honestly, sa pistol round, ang isang Brimstone kasi parang kailangan ding itipirin yung kanyang mga smokes. Hindi rin ganun ka mura, kumbaga. At actually, hindi rin ganun ka lang coverage. That's why talagang yung there's always that argument for the Viper na pwede mong i-re-up yung mahabang smoke mo. Toxic Screen and Senor Carl taking one out. Down to 5 HP pero -1 pa rin yun. Orb control lang para sa players dito ng JustUs. At least sa pistol nila or eco round, meron silang value na pwedeng makuha out of it. And if they get a plant even or successfully, kasi ang daming mga pistol rounds dito na muntikan pang maubos. Kagaya na lang nung nangyari sa first half natin na muntikan pa maubos yung nasa defense. So, let's see kung ano ba kayang gawin ng JustUs dito. As you said already and mentioned, na double smoke at double controller nga tong players nila. So, they do have a lot of control, to say the least. And pag tumawid sila sa smoke wall na to, they're gonna be vulnerable. They have to wait for it or TP out. Ooh, good shot from Ching. Pero nandun si Second Love para makakuha ng dalawa. Paint shell. Maganda yung pwesto. Timing not so good. Ito na naman si Lloyd Dream. Woo! Ang crispy naman ng mga shots sila dito with the Sheriff. Good molly. Pero even better shot kung ever Astro. Ako ng dalawa. Denying yung eco. Yun na. I love you. That is, ano yan? Ano yan? Show of affection. Tama. Yun ang love language ng dalawang teams natin ngayon. At kita mo nga, di ba, kahit pistol round to for JustUs, at least nakapunish pa rin sila ng tatlong players mula dito sa 1MS and securing orb control as well. So value is what they want, but a round is a round and 1MS, tama ang galawan nila dito kasi lalo na 8-4 yung score kanina, kinailangan talaga nilang maipanalo tong pistol and second round. Nevertheless, malaki-laki na rin ang malaki na rin ang nabangko dito ng JustUs. 8-6. When it comes the attacker-sided na buy round ng JustUs, malaking problema pa rin ng mga smokes. Psycho is going in. Doon sa hookah controlling at may nakahanda para sa kanya. Yan dyan si Ching with the Bucky, ang security guard. Dash, hahabulin. Schofield down. Nakita pa ng isa. Halos makadalawa to pero nasa Psycho to convert for 2. Habang si Lloyd Dream naman, adding for 1 more kill. Good shot from Senor Carl pero doon ulit Psycho. Na nang sa Psycho na lang. Good movements around. Hindi napansin. Mag-isa na lang si Astro. Nakatagos. Saktong-sakto. Wala na yung smoke. Pero yun, nakita na yung sigo niya. He's out 4 kills para kay Psycho. High-low position lang. Tsaka at the same time, may nasa taas din ng tube doon sa positioning na yon. Kahit anong gawin mo, kung ika nga, walang magagawa masyado yung outlaw dito. He only managed to pick up a kill here. But at the end of it,
Si Ching, nag-ala security guard. Kahit pa paano, at least nakakuha siya ng kill doon. At bonus round naman yun for them eh. So, at least punish a little bit of the eco. Pero may pangbili pa rin naman onto a full buy itong JustUs. Aside from Repulsive na naka-bulldog ngayon. Dami sila, Rep. Long story short, dami ng pera. Pero long A controls, ang classic na bakbakan dito sa pagsabay. Remember nung unang labas nung mga VCT, like nagbenta tong double controller setup sa bind. Really, tig-isang long angle yung dalawang controllers na yun. Jet na surprise means na talagang babagal yung push. Oh! JustUs. Dumapa! Wow! What a shot! Sa pisngi, yung isang player dito. JustUs takes the advantage instead. May napitas na tayo. Why not run and gun mula kay Astro? Spray and pray. May nahanap pang isa pero harap-harapan. It's gonna be Lloyd Dream. Kakaspray niya. Naubusan na siya ng bala. And Senior Carl, hindi man lang makikita ang light of day dahil agad siyang papatayin ng JustUs. What a fast take. What a fast take, Psycho. Grabe! Looks better the second time around. Tapos yung galawan niya doon, up and down, left and right. Parang hari ng tube itong si Psycho. Kanina pa siya nananalo doon sa pagsayaw around the tube. And that means 10 points. Ang nipis lang nung headshot na yun, ha? Oh, solido. Well. Parang terror lang kung tumutok. Oh. Double digit score na tayo. Pagdating sa bronze lobby, pwede pa. Double digit scoreline, showstopper available. Kung sakaling meron silang at least 2 to 3 players na mapitas, dalawa at least, baka lumabas yan if they really want to win this eco round. Pero itong hyper rotation mula sa side ng 1MS, nagsisimula na as Sanity and Ching is already on its way. Dahil nga naman din, shorty lang ang hawak ni Ching dito. Kailangan malapit na agad siya. I've got your trail. Seekers gagamitin. Kanina pang naipon. Sanity convert for 1. What? What was that? Second lang pa rin na mananaig dun sa laban na yun, sa duelo na yun. In comes the Rolling Thunder. Pero panggulo lang, lilipat naman din pala sila. Then again, dalawa na lang yung natira on their side. It's gonna be enough. Gagamitin na rin yung molly immediately kung hindi yun ayoko, ginamit na nga. Likod. This could be good. Ay, di pala. Pakapiplan niya yun. Relax na. Akala ko kalaban na ako sa'yo. Akala ko ibang laro na yung kinakas mo eh. Kung saan to nakatingin? Pero ito, 3v2 scenario. Galing ata siyang TP. Tapos dito na lang siya umikot sa main, sa short. Sa bagay kasi alam nila may molly na yung kakampi niya. So parang di na niya kinanai-cover. Uy, alam nila. Nandito si Lloyd Dream! Nahuli! At onto the corner, alam din nila that this is gonna be repulsive. The pressure is on. The flash settling in. Hindi na kailangan as Ching will secure the kill. 10-7. Finally, nababawi ulit ng 1MS to at in a thrifty round pa. Ang ilang thrifty na to sa round na to. Yun yung mga parang kakaibang mga pangyayari na unexplainable na mga situations dito sa ating laban. Kung saan entry nila, imagine yung ang nag-entry para sa kanila ay yung Cypher. Hihira natin makita yun. At yun pa, nagmimitis pa motions, taking extra damage. At hindi rin nila nakakontrol yung baba ng buka afterwards kahit meron silang mga seekers. So, with that, Ulat ni Astro sa corner eh, no? Okay. Double lingon patuloy si Second Love. Para lang mapatay siya. Buti na lang flashed out yung player na yun, kundi patay silang lahat. And speaking of patayan si Sanity, nakadalawa na. Maganda. Bigla ang lating laban. Hindi pa talaga masasabing para sa JustMS ngayon, especially on round number 18 na. JustMS. Dahil nakadalawa na dito yung 1MS. And that makes for 3. Gising biglang mas mabilis ngayon yung 1MS. Parang true to their name. Ganun yung parang reaction time nila sa ping. Mala 1MS lang. Took them 1 millisecond to get a pick off. Pagdating dito sa side ng JustUs, si Lloyd Dream tatambay na lang muna sa base.
ikot, malayong ikutan. But I think they would rather save for the next round here. Wala silang pera for the next one. At least may dalawang Vandal kung sakali man. Sa ibang 30 region, seconds left. triple man save pa nga yan eh. Dito sa Pinas, hindi kasi masyadong uso. Oo. Laban kung laban lang. Laban? Wala kang save eh. Magsisave lang pag may walang off. normal save. Oo, yan. Pwede. Pag Vandal, hindi. Oo, Vandal, hindi yan. Pag naka-Araxis, yun. Last player standing. Then your Spike card, down A. it's gonna be a kill to second love. JustUs. Yeah. Ibibigay na lang. Hindi yata din, ayun no, so konti lang yung pair. So repulsive lang yung, I think, kayang bumili next round and maybe second love. So at least they have three of their rifles. Wala rin namang Blade Storm. Oh. JustUs gonna be settling for this. And makapa-timeout na sila. Kailangan tigilan ng momentum ng 1 MS. Astro, tsaka Repulsive, parehas na Brimstone actually. Available na yung Orbital Strike. But ito ang isa sa mga pivotal points ng mapa na to when you have that double digit at hindi kalayuan yung score na meron ka. Dahil minsan, yung ganitong scenario, nagbabase na lang sa ekonomiya eh. Lalo na kung ganito kadikit yung laban. Na once na malugi ka sa economy, everything can turn around and everything na inipon ng JustUs dito on the attacking side, yung 10 points na meron sila, can be a 10-10 quickly as they can be kasi wala nang momentum mula dun sa economy. Yeah. Going back. I think for first MegaSaver, meron silang yung Orbital, maybe just save it. Malaking bagay din tong tong Viper Spit na unti-unti nilang kinukuha. And of course, yung KO. Parang naalala ko, ang huli kong kita sa KO ng Bind. KO Sky din yun. Ano pa, parang Masters pa yung panggabi kayo na nagka-cast ng Master. Ay, wala naman na Master panggabi. Pero yung unang Masters pa. So, nagbabalik ang KO Usually ngayon. talaga may Sentinel ka eh. At least sa Cypher. Pero dito, mas gugustuhin ata nila talaga na medyo aggressive yung mga swings. Aside from that, yung double flash na kayang ibigay ni Chani Boy and Gian Sanity na nakikita natin nung umi-entry sila kanina. Plus, the null command removes a lot of utility play na kayang gawin ng attacking side. Lalo na kung full util or full ultimates itong mga players ng JustUs kung sakali man. Yeah. Katingin lang. Nagkakatitigan. So, konti commitments lang din dito sa mga baril. Sure, if narinig yun. Ito na yung Trailblazer. Gonna be using it. Set up na rin yung smoke dun sa may tower. Cleared ang lamps. Grabe naman yung aerial natin. Oo nga eh. Ang ganda ng Ayan na yung Orbital Strike! Gagamitin agad. TP? No? Hindi pa rin. Chill lang daw sila. Pero kita mo naman, lahat nag-aantay na for a retake. Maganda dito merong Sky. Of course, wala Psycho. So nakapag-heal up pa sila. And reapply ng smoke. Then your card, good for one. Pero may trade-off. This retake, Gen Sanity and Cheney Boy, tigisa. Lamps, nakuha na rin nila dito. 2 versus 4. It's gonna be second love out. Orbital Strike, Ayaw hindi na. na lang. Save na lang for another buy round. Yep. I think nag-gauge siya dun sa lineup niya. Oo. Para ma-cancel out yung round na yun. I don't know. I'm not quite sure. Pero I think na-delay lang ng kaunti yung kanyang naging lineup. And I think para dito sa side ng 1MS, gagawin nila yung ginawa kanina na habulin natin yung Brim kasi magla-line up tong malala. Hindi tayo makakalaro dito kahit 1v3 yan. Kung may lineup ka, ang hirap. Exactly. Now, it's gonna be a full buy round. 3 straight rounds para sa first MegaSaver. Good flash. So, little bit of fast take. Ginamit na rin yung Steam Beacon. I mean, it's not good though. Nakapag-depensa pa rin. Hindi pa rin sila makakapasok. 2 members ng first MegaSaver na dun sa hookah at critical din yun. Eh, hindi pa na-control ngayon. Cypher, very unlikely na
makakuha dun ng control. Parang hindi yata gana tong laban na to kung sakali nakita na siya ng isa. Not looking good. Di pa alam na bilong ang iba sa mga players ngayon. Pero with the shots coming in, I think parinig din may possibility pa na magtitipi sila. Mapapa-atras sila because of the knife. I don't think na na-detect sila nito. It's just enough space. But it's a patience game. They wanna run down the time here. And onto the backside with the stun coming in. Dumapa na naman ang isa. Flash pa may kasama and Seekers being used up. The flash, another one for them. Kaya pang i-res si Gian Sanity. It's still a 4v1 scenario. Lloyd Dream left alone na walang magamit na utilities. Fake na pag-up at pagre-rest dito kay Gian Sanity para lang mapilitan siyang lumabas. Pero mukhang nasa mali ang hula nila dahil nasa likuran lang. But there's just too much people alive. Crucial doon yung nag-depend sa nung Octa, yung mga entry point dun sa may Octa. Let's see, si Ching yung nakakuha nung isang kill. Really good swing, good timing with the relatively wider swing. Tapos yung patience play nung dalawang nandun sa may hookah na napunish eventually si Second Love. Kanina pa niya chinatsaga dun Pinakamagandang timing? Yung null command. True. Kasi para di makapag-dash. Hindi sila makapag-utility at all. And kung maaalala mo, masyado nilang nilaro yung oras. So wala silang choice. Kung na-timingan sila noon, medyo matagal o matagal na matagal pa rin yung null command. Maybe even up until makapag-plan sila ng spike, may null command pa rin. So wala talagang ibang util play na pwedeng ilabas dito yung JustUs. Yeah. There we go. Broken by para sa JustUs on their attacker. Bigla hindi nila ma-solve. We'll see. Si Par Scofield will have to just rely on the Blade Storm sa ngayon. Kaya naman din na pilitan ng napaisip ang JustUs na siguro pwede nga natin ipilit yung ating broken by. Stingers on close distance. Hindi muna sila gagamit ng mga utilities dito. It's gonna be just a dry pick. Nakita si Par Scofield punished easily even through the heal. Second Love susunod. And that's the smoke being applied. Sila yung tinatamaan, hindi sila tumatama. And this could be a disastrous decision para sa JustUs. Might need to rotate here. If not, re-hit the site quietly again. Dahil may Viper Spit sa A main, hindi rin nila agad matatawid to ng basta-basta. They've already used up the Trailblazer during that time. Hindi na nga nila kailangan mag-utility play dahil pagka-swing pa lang nila, Johnny Boy was waiting patiently for them. Spike is here. Hello sa'yo, Johnny Boy. Pero hindi pa rin sapat para makakuha talaga ng kill. Flash. Nice flash mula dito sa side ng 1MS. Yeah. Sila na nakakalama. That is what? 5 rounds? So dire-diretso na nakuha. 8-4 yung score kanina eh. Oh, yeah. 7 rounds pala. So, ang hirap kasi talaga umentry dito. Kaya as much as possible, pagdating sa mga attacker side o attack ka magsisimula, I would rather pick an attack side before a defense. Wow. Dahil Sabay, at least alam mo na kung ano yung, magigauge mo na kung ano yung puntos na posible mong makuha. I definitely agree. At especially kung ikaw yung JustUs na ito na single controller lang din sila, kitang-kita yung hirap ng yung difficulty na sa pagpasok the past few rounds. Especially pag slow and methodical yung kanilang approach. Naubusan sila ng utilities to throw at their opponents. I mean, surely, they have the strength of this breach plus the sky, pero hindi natin nakikita yun sa akin. Parang mas nagamit pa nila doon sa depensa. Kaya nga mas fan ako ng isang breach plus raise combination compared sa isang jet. Dahil yung damage utility, napakalaking bagay. Lalo na pagdating sa isang raise. Anyway, the entry is definitely here as the orbital strike settles in. Good flash, hits the shots pagdating dyan. And now, with the showstopper, Senor Carl was able to punish one to say the least. 2v2 scenario pa rin to. And the plant settles in. Wala pang atake mula sa side ng 1MS. He has to wait for Chani Boy. Yeah. Magkadikit lang din sa backside. Dito ngayon. May some heals. Sakta din kasi Senor Carl. Pero that confirms may tao na nandun sa sky. Pero mananalo din si Chani Boy. Holding on to the defuse. Oh my god. Chani Boy
changing the tides dun sa laban na yun. Olats na dapat sila. I mean, like, that's a very difficult spot. Pero yung fact na nanalo siya muna dun sa first duel and then the second duel afterwards, yun talaga nagpapanalo. Tsaka yung discipline na nandito si Senor Carl at inantay niya talaga na mag-rotate yung isa niyang kakampi. Because of that, he was able to regenerate. And aside from that, talagang ang ganda ng timing din nung Sky dun sa pag-swing niya. Kasi kung hindi niya na-swing yon ng ganong oras, mamamatay yung nagde-defuse ng spike kasi talaga si Senor Carl all trust. Second Love and the gang. Kanina pa sila naghahabol pero ngayon dahil match point ang first MegaSaver on this defense. Things are looking dire. Seekers, ang main utility na pwedeng gamitin dito ng JustUs. And si Astro onto tower. They will pop the Seekers sa ngayon. Schofield wants to go and control lamps. Indeed, that will be the case. Yan lang sila masok. Sino ang nagpa-plant do? Should be the breach. Hindi rin. Ang nagplant, I see. Si Brim. Dapat yung bridge para malapit na sa kanyang Rolling Thunder. But this is what it is. Guess it's a play for the pulse plant itself. At yung lineups na yan, wala muna dahil nasa loob sila talaga lahat ng site. Again, Sanity prepping up the knives itself. Meron ba mahuhuli? No one actually delayed though. Nauntog pa yung kanyang satchel in play sana. They have to check this corner. Sky is waiting here. Si Psycho mamamatay muna and Senor Carl punishes too. In a 2v2 scenario ngayon, Second Love fighting for his life right now. He managed to pick off another kill. And sobrang wala ng oras as well. 12 to 11! Woo! Second Love giving the second win para sa JustUs. Pupunta tayo sa last round ng regulation. So, super commendable sana yung pinakita ni Senor Carl. Lalo na itong angulo na pinili niya. And really slicing the pie real well. Kaso Second Love biglang nag-init. Nakahanap at nakahawakan yung carpet area. Getting all of those headshots. Nadadagaan niya rin doon. Imagine if first MegaSaver did not whiff yung satchel na yun, mas mapapaaga pa para sa side ng first MegaSaver. Pero ngayon, ito na, huling round na talaga. Either overtime or tapos na or game 3 na. You just never know. Senor Carl though has an operator. So dito mama yung flash. Dito tumama. Jump pick. Par Schofield, makakahanap pa rin naman ng quick trade-off dun sa scenario na yon kahit papano. But alam na nila na nandito yung operator. Yeah. It will be unwise na tumingin pa nga dito. Senor Carl, dancing with death. Pinili niya yung kaliwa kung chinaga niya yung kanan. Oo nga kung unting tumapyas lang ng saglit sa kanan, makikita niya yung kill na yon. Tsaka lalo na nagpe-prep ng Rolling Thunder. Busy yung breach sa totoo lang. Pero anyway, it is what it is. 4v3 na tayo ngayon. Mas patati niya dalawa. Ginamit agad yung Molly to clear out pocket. Habang si Ching, just watching out for any kind of flank. Good smoke mula dun kay Brimstone ng attacker side. Nice one, Lloyd rin. Nakita natin yung magandang movement dun. Actually, the bait in niya kanyang mga kapit. Dahil dyan, we're going to overtime. Switching sides. Overtime. What a round. Ang daming nangyayari each and every round. At the end of it, mapapahula ka pa din kung sino yung mananalo. Walang may lamang, laging may 2v2 action, laging may 2v2 scenario. That's wild. Etong dalawang team na to, literal na tunay na 50-50 talaga. Ganda nung pinapakita ng dalawang teams natin. It's looking really close. At the same time, alam natin na take advantage yung Rolling Thunder. Pero may ano din talaga yung mga hero plays din na eventually nag-convert sa mas magandang mga kills. Mas magandang mga plays. Attacker naman ulit ngayon ang first MegaSaver. Super duper important to secure this. Ngayon nasusurit na yung lamps. Back to Shorty. Exactly. Ayun. Flash as well as reload. Yun yung nagpasamaan sa pwesto dun Repulsive.
And they will lose one. Tapos Oh, yan, no. last in your card. Or two. Oh no, indeed. Matapos na yung mga smoke. Walang napapatay dito. Ang mga members ng JustUs. Even after the aftershock! Eventually, nakakuha ng isa. Senior card. Good for Lahat 3. sila. Showstopper, that's it! Oh man, gulong-gulo lahat ng players dito. Kahit kami hindi na rin namin alam kung saan titingin. If I was in their position as well, it was a lot of chaos towards that round. But Gen Sanity also holding down the fort para dito sa 1MS. At saka yung pag-clear nila dito ng lamps, napaka-essential nung pick-off na yon na ginawa nila. Sa totoo lang, lamang nga dapat yung nasa lamps doon kasi may 3-4 na nakaset eh. Pero dahil na-pop niya na yung unang shot nung shorty, hindi na ganun magiging impactful yung susunod na shot afterwards. Mahirap yung attacker side palagi ng JustUs I mean, eventually na-tie up nila yung laban pero alam natin na dun sila hirap. At this point, without any ultimates, parang hindi rin napapadali yung buhay dito ng JustUs. So, ito na. We'll see. We'll find out paano ang kanilang change dito. For the first time, bats shower sa kanilang diskarte. Immediately nakita agad to ni Astro. Huli ka agad kayo. There's the counter mula kay Insanity. Susugurin pa rin. Tsaka-tsakain pa rin nila dito. Nagparinig ng orb. Good touch mula kay Psycho. Na hindi siya tinamaan ng flash. Buti wala siya dito kasi kanina nandito lang siya eh. Oo. That flash settled just at the perfect timing. Makukuha nila si Psycho pero the position has been given away. Nakita siya ni Gian Sanity from backside. And speaking of backside, they know there's gonna be someone on laps. The flash and also the stun settling and hindi pa nakuha yung kill. Molly sa harapan, Par Schofield sa taas. Ang daming nangyayari sa loob ng side. 4v3 pa rin to. Wala pang plant. Very low na si Repulsive. Kailangan niya munang tiisin para makapag-plant and the support of the team is also there. But it's very, very tight for JustUs right now. They really have to make pickoffs happen here. Par Schofield sa likod lang. And that is gonna be Ching going down again. In a 3v3 ngayon. Position. Astro as well to go down. Trailblazer mahahanap. Yung Cypher hindi na dahil nabarel pa rin ng teammates dito. And again, we might be seeing another overtime here as Channy Boy goes down. Sobrang crucial ng ginawa doon ni Par Schofield. Obviously, you have to commend din itong si Repulsive na eventually naabot niya yung kanyang orbital strike after that. So that one. And actually, yung orbital strike yung nag-prompt na tumingin dun yung isang member. And then, dun kay Par Schofield. Gets the one tap. Sobrang linis, sobrang crispy. Gets the cloud burst, reposition, off angle. Hindi in-expect din ng first MegaSaver. Converts for another one. At ang laki agad nung nawalang espasyo para sa first MegaSaver. Kumbaga dahil dalawa yung nawala, yung control dun sa bandang Tetris side, nawala agad. Hero plays mula kay Par Schofield allowed for this to happen and ngayon, another overtime. Can't believe even Repulsive survived. Oo. So dami ng binato sa kanya yung lineup ng Molly, pati na rin yung lineup ng Snakebite. It could have been a different story. Upward position mula kay Par Schofield. Masasalo yung flash, masasalo yung bala. Pero buhay pa naman, 5 HP. Kaya pang i-heal ni Psycho kung sakali man. Stun settling in towards the side of 1MS. And waiting patience para sa side naman ng JustUs. Oy, dami. Woo! Nice shot from Psycho and eventually yung pagtakas na ni Par Schofield. Hindi magpapadaig ang JustUs. I-clear pa rin nila yung showers kahit pa nakakuha na sila isang kill. Schofield receiving so much damage, 60 HP ngayon at close quarter combat na lang gagawin niya. Ito na yung decision. Sige, out na muna. Tinanggap niya na lang yung damage Tinanggap ng na lang. Satchel eh. Uy, No? Para lang sa posisyon. Kapitente, pero na-trade pa rin. Oh my God! Ano nangyayari? Bakit nila pinasok yung TP? Ubus lahat! 1v1 na tuloy ngayon. Though, may mga trip wars pa rin nakaset dito. Astro might be catched. Or maybe caught actually. TP? Psychohan sila ngayon, Wolf. So far, Psycho love playing this well. Astro, magkakaroon siya ng kanyang no. orbital. Wolf! Orbital at Molly. Orbital Molly na lang. Ay, hindi, kinancel niya yung plant. 5 seconds remaining. Wallbang? Spike plant. Oh no, di niya magagamit to. Masyadong late.
W, you deserve it. Diffuse. Good idea na yun. Molly tsaka Orbital. Okay Kaso na sa... eh. Na-cancel nga niya, no? Pero, I mean, hindsight is 2020 kasi kita natin yun. Di naman natin masisisi si Astro dun sa time na yun. Di naman niya na-expect. Sobrang crucial. Minsan kasi, yung ibang mga Cypher, Taylor, kung nga may commitment doon sa isang site, kukunin mo yung spike mo para maghintay ka lang ng contest magamit mo sa retake. Buti na lang, hindi nagpadaan sa intrusive doon si Second Love at iniwan niya yung spike cam niya doon. Oo. Tsaka dahil pinulot niya rin yung orb, may split second pa rin, syempre, na mas may lamang sa oras, sa timing dito si Second Love dun sa rotation niya. At dahil hindi niya, ang daming factors dun sa round na yon, pero talagang timing was just really on JustUs' favor. Mukhang magpupush si Nagayan Sanity. Uy! Dumapa si Psycho. Dalawa din kasi nag-peak sa kanya. And change of pace din mula dun sa first MegaSaver. Crucial na pagpitas sa ngayon. Unti-unti nang kuha ng espasyo ulit side ng JustUs. Ano yun ang first MegaSaver. Identify si Pars Schofield. Buying time. Susugod pa rin sila. Repulsive nakakuha rin isa. Gets 2. Pero si Lloyd 3. Para makakuha ng 2-man conversion. 2 versus 2. Ang ating scenario. Static si Lloyd 3. There's the flash from Insanity. Patience. In comes the Rolling Thunder though. Tatamaan. Wala. Nalcoman pa ang nilabas. Walang magagamit na flash at all si Lloyd Dream dito. Alam niya may hook, alam niya may city. Isa-isa niyang kailangan i-isolate yung fight. Insanity up above is Senor Carl. Good timing mula sa 1MS as well to help out each other here. And they defuse the spike. We go another round. Salamat Osiris sa pagbisita. By the way. Maraming salamat. Lodi Pets. Yeah. Even after the Rolling Thunder, ganda na nakikita natin dito. It's going to be a timeout if I'm not mistaken. First MegaSaver. Nagustuhan ko rin yung yung decision dito ni Gian Sanity na after nung flash, hindi siya nag-hop out. Talagang inantay niya yung kakampi niya na si Senor Carl na manggaling from hookah. Yes. And actually, napapangit yung pwesto ni Pars Schofield dahil dun eh. Tapos, dahil hindi nga siya hinayaan niya yung kakampi niya na kumuha ng additional na kill, safe na safe siya. At umabot pa nga sa point na pag-null command pa siya. So, I agree. GN Sanity with a good decision. Tapos after nito, game 3 tayo. Ayun. Para magandang labanan. Talaga labanan. Lang yun. Solid ganda ng laban ng dalawang teams na to. A lot of really firepower na nilalabas. Yung methodical play, kalimutan nyo na yan. Wala na. Yun yung kanina nangyari na dalawang rounds sa magkasunod na wala talagang sariling smoke mo, sariling flash mo para sa sarili mo. Smoke mo pang sarili mo. KKB kumbaga. KKB. Pero itong wall ng Viper, ang laking tulong para sa side ng 1MS dahil nakakatawid sila ng lamps, ng libre, ng hindi masyado nag-iisip dun sa angle towards the right. But at the same time, seems like the Cypher is also controlling lamps here. Though, na-knife siya. Baka ito yung magiging entry ngayon ng 1MS dahil nahanap nila at alam nila kung saan yung magiging trip war right now. It's online again though. 1MS Ching goes for the kill. Makahanap pa nila. Second Love still alive and kicking. And a 4v4 scenario, kalma muna daw. Be able to plant the spike. What's the post-plant scenario so far? Doon sa malalim, yung mga members dito ng first MegaSaver. Control nila yung long for any kind of alert. Molly, ginagamit agad. Flash is gonna be used as well. Lamps control nandito sa side ng first MegaSaver. They have set up the cross pero walang papasok dyan. Nakalalim na. In fact, ang mga members ng JustUs at sobrang open naman nun. Gets taken out. Parang sila na yung papaligiran dito. Very bad decision from JustUs. 1 versus 3 and they're taken out.
super duper questionable play. And siguro, laking bagay din na wala ng smoke para kay from Repulsive nun. Wala silang control over that retake scenario at all. Even yung lamps, hindi nila nakuha. Thanks to the molly, by the way, na sinet up doon dahil hindi talaga sila makapag-push at all and time was running out. And obviously, yung naging decision dito ng JustUs is, yeah, we take the side instead. But they also don't take short, you know? Parang, kumbaga, inaabangan lang nila habang nagde-defuse si Schofield. And the thing is, pag silip nung nasa short pocket, wala rin namang nakaamba para dun sa trade. My God. Ang ganda ng pinapakita dito ng dalawang teams na namang palitan. At yung panelist natin. Oo nga, shoutout sa ating panelist na for some reason, siya yung nahihirapan. Oo. Kakaiba. Nahihirapan siya manood no? Nahihirapan ka manood, boss? Smokes settled in already, JustUs. Makakapag-plant ng libre. The space was given anyway. Playing for retake lang tong mga players ngayon ng 1MS. Successful nga ba this time? Flash out yung isang player na nasa hell. May isa pang flash na paparating. Wala na ata silang nakita sa round na to. JustUs, a 3v2 scenario for now. Cheng hops out. Another flash sa kanilang muka. May stun na kasama. Sige, patayin mo lahat! Lloyd Dream for the kill. Another overtime. Nag-alamig naman siya dun sa game na yun. Patuloy ng mga flash. Tapos sa dulo, naglinya lang din yung kalaban niya. Nagulat. Wala siyang makita lahat Oh my goodness. Well done. At yun, round number 31. Dalawang game na yung naparod natin. Magta-time out muna yung JustUs. Kailangan nilang mag-shades. Ang daming flash. Wala, alam mo yung nag-hold ng post plant sa loob ng site? Literally, wala silang nakita at all. Na-surprise pa nga ako na kahit pa paano nabuhay at nakuha pa rin nila yun Lalo na dun sa really clutch. It was a really good clutch coming in. Nabati nga pala natin lang. yung parang buong pwersa ng mga nasa panel nakikiramdam sa atin. So, shoutout sa inyo. Walang kupas. Hindi na. Tingin ko quadcast na to Quadcast na natin to. Binibisita na tayo ng mga panelists natin. Hirap na daw sila. Natutuyo na daw yung laway ni Phil. Gusto niya makisali. Si Phil mo si Second Love. 27 kills na sa Cypher ngayon. Oo nga Tinalo niya pa si Par. Par. 7 assists. 23-16. Par. Tama na, Par. Par. Awat na, Par. Okay, attackers ulit ang first MegaSaver. Gusto lang kasi nila sundan yung oras sa VLR. Oo nga Ching. Sayang. Sana naririnig ng mga viewers natin yung mga sinasabi nila. Mga bumubulong sa amin. Mga bumubulong sa aming Getty. Ito na, Trailblazer na. Isa na namang pagsubok. Uy, si Repulsive may ipit siya doon Pero mabubuhay pa naman siya. Low on HP nga lang. Yung healing galing, na mukhang papaikot pa lang. Kailangan niya makasurvive dito as Schofield was able to punish one. Oh, sige, titigan kayo. Walang nakatingin kay Senyor Carl. Buti na lang timing mula kay Schofield. Makikita niya pa rin. 4v1, make it a 4v0. 16-15. Tinitigan at nilapitan. Pero dahil dun sa flash, hindi na kompleto. Schofield, ayun na nga, sabi niya, para awat na. Iduwan niya isang kill, yung opening kill and then second love. Mas mukhang malinis yun kesa sa mga previous rounds na nakita natin. Parang totoong round Parang totoong may execution. Oo, parang may tunay na execution talaga na nangyari doon. A little bit of a loose end, like not checking kung si Senyor Carl nasa backside. Kung nawala yung flash na yon just on time, kawawa sila. Yeah. What else is at store? We'll find out. Dahil ngayon, ang unang nakakuha ng puntos is JustUs. And just to remind everyone, sila din po yung unang nakakuha ng first series. So this is, they're at match series point, kumbaga.
if they do take this one. It's ever so closer sa kanilang 2-0 na in-expect ng mga tao na first MegaSaver din talaga ang mananay. Ito na. Kumpleto na nila yung plano nila kanina, Taylor. Oh my Sa take 2 lang goodness. pala. Oh. Dito lang pala sa 32nd round matutuloy yung kanilang plano. Though they still have lamps control, alam nila na may tao dyan at alam din nila na it's gonna be Senior Carl. He repositions though. They still know where he is. But at the same time, 4-man stack. Tignan natin, open na open yung peak ni Second Love dito. Di ko alam paano siya nakaka-survive. Walang sumisilip. TP na lang tayo, guys. May agimat ang dugo ko. Yung Second Love. He nails the shots as well. And yung mga cyber cage usages dito, on point. Malayo. Masyadong malayo. Trailblazer is going to be there. And Second Love is low. Nakapag-plant pa rin sila. 3v3 scenario. No ults available for anyone. Wala naman nakapakuha na streak. Sabay-sabay ito lalabas. Sabay-sabay nakabuhos. At yun na. Oh, hindi pa tapos. Lloyd 3 with the trip. And that means round 32 goes in favor of first MegaSaver. We're going to overtime! Switching sides. Shoutout sa mga bumubulong, mga anghel na bumubulong sa amin sa gilid. The thing is also, kasi nga nasa overtime tayo, hindi na tayo nagbe-base sa economy eh. Nagbe-base na talaga tayo sa execution ng parehas na teams dito. Pakiramdam ko maglabas kayo ng Odin, matatapos tong larong to eh. O kaya ng operator, ibang klaseng setup. Yung mga early pickoffs, ika nga. And so far, since yung dalawang teams hindi ganun kakaiba mag-isip, magpo-focus muna sila sa mga default setups. Relax lang daw muna sila, Practice daw to ng mga execution nila. Ganun ba naman sa scrims, di ba? Fixed na rounds. Kumbaga, 30 rounds, ganun, or 50 rounds. Tuloy-tuloy. Para lang ma-practice talaga yung execution. Pero ito, mukhang B-site ang gusto at nais nilang kunin. Same type of way. Repulsive will be forced out of his position. Ganun na naman ang storya. Insta-smoke, insta-aftershock, at insta-laban mula sa mga players ng JustUs. Pero right now, it's gonna be that TP. That's different for the side of 1MS for the meantime. Si Second Love ang makakatapat nila dito kung sakali man. He's good on the shot as well. May nahuli pa ng isa! Yung tripwire barilin nyo, please! Spike down A. Oh my God! Masyadong... Please, ako na nagmamakaawa, guys! 4 kills para kay Psycho mula sa JustUs. At dahil yun dun sa paglipat nila, at hindi nila, naniwala sila masyado dun sa walang basagan ng trip. Huli sila dalawang trip. Hindi nila Tama nga naman. Walang basagan ng trip, guys. Ay, nako. Kinaya. 17 to 16. Si Match Miracle point nag-comment na. Final score 35 to 33. Match point, guys. Ito na ba? Ito na ba ang katapusan ng lahat? Parsco Field. 46 HP na lang si Astro. Makakatakas pa rin. Health daw, sabi niya dito. Walang heal. Malayo. Bawal mapagod ang kahit sino dito at round number 34. Endurance test, mga kaibigan. Ang unang magsawa. Ang unang sumuko. Ang unang magkamali. Ang unang magkamali. Ay, grabe! Ang lala! Parang nabigla lang si Repulsive. Pero tumama pa rin. Non-sob! Ay, nako. 5v4 na tuloy ngayon. Nawala pa yung duelist nila, Wolf. Oo nga. And kung ikaw si Senior Carl, parang may karapatan ka ma-frustrate dun sa ganun. Kasi possibly ito yung last round nila. Correct. At ganun-ganun lang din yung pagkakadeds. Sabi nung comment, humahaba na daw yung talking stage ng Taywolf. Oh my God! Second Love still managed to pick up one before he dies off.
mula doon sa Brimstone Molly. Repulsive though, lumalaban na ang ganti ng api. 2v2 scenario, hindi ka na pa-plant yung spike. May oras sila, hindi nag-whip si Repulsive dito. Baka ito na yun, Wolf! Grabe naman yung recovery dito ni Repulsive. Kung si Second Love ang nag-angat sa kanila kanina, eto ngayon naman si Repulsive. And yes, merong orbital strike. Nakasalalay kay Chani Boy ang loose streak. Kailangan ano yun, no? Kailangan, ano siya, kailangan dry pick talaga. Ang hirap nito. And yun, meron siyang trailblazer. Walang hirap nito. I think this is gonna be it as the players will just play this orbital strike. It's a GG! Para dito ngayon, dahil mahuhuli siya. Wala siyang choice kundi mag-defuse dito, Wolf. Exactly. Wala na. Oras. Nilalaro na lang ni Lloyd Dream. Oh, and that's it. You know what it is. it. JustUs with a 2-0. Inabot ng 18 points. Inabot tayo na yung number of rounds natin katulad ng age ni Serbil. Ganong kalupit. Wala siyang bawi kasi wala siya dito ngayon. Umalis na siya. Ayun siya, mawala siya. What a game mula dito sa dalawang teams natin. But at the end of the day, we still end up with a 2-0 streak para sa araw na ito. 2-0 lahat ng matches na nakita natin dito, Wolf. Yes. At sa lahat, hindi ko na kayang sa group chat natin, particularly, gusto kong i-shoutout si Honey Glaze na nagpasalamat sa day off. Well, hello. 8:30 pa lang. Hello sa'yo. Maaga pa. Hindi pa tayo umabot sa usual 11 PM time natin, guys. But heading into this match, especially sa mapa ng Bind, sometimes, especially doon sa overtime natin, ang laking bagay ng mga flashes doon sa defense ng MegaSaver. Just so happens, pagdating doon sa last round, Wolf, I think Repulsive napagod na siya. Sabi niya, sige na, ako na yung lalaban. Tapusin na nga natin Tapusin na natin to. Sobrang, sobrang solido kasi. Una, yung first frag niya was sobrang lupit na flick niya. May headshot, diba? No, sobrang bilis. Akala nga natin di natatama. And even yung parang single tap lang din yun. Tapos nag-out din siya agad eh. Parang gusto niya pa rin makataas, na may pagiging careful doon. Tapos, yung back-to-back na entry niya mula doon sa showers, nakakuha siya ng isang off-angle kill. And then, yung isa, na-let go na nga niya yung, yung spray. Kinailangan niya mag-reset. Tapos, may animation pa ng molly niya. Pero nanalo pa rin siya doon sa duelo. So, talagang, that round is for Repulsive. Binigay talaga para sa kanya. Panoorin na natin yung 1-hour match highlights natin, guys. Mahaba-haba to. Ang daming magagandang rounds, ang daming mga rounds na mapapa-question mark ka sa nangyayari. Ang daming mga rounds na kailangan mo mag-shades at the end of it. At saka, going back to what you were saying on that finale round na nakita nga natin dito. Think also, the Sky na meron tayo, si Chani Boy, nag-decide siya mag-stay mag-hold ng B-site. Pakiramdam ko, iniisip niya na magti-TP pa yung dalawang players sa pagmamadali. Pero hindi ganun yung nangyari. Instead, that was just another space for them. Nanalo pa siya doon sa reset. At sobrang tagal din ni Chani Boy, and understandably so. And the time wasn't there. Well played coming out from JustUs. And hindi lahat ng tao in-expect na sila yung mananalo dito. In fact, mas madami syempre na mga believers dun sa first MegaSaver. And understandably so. But in the end, yun ang nanaig. And that's a 2-0 for JustUs. Grabe. Long match, but at the end of it, still a very good match to watch and enjoyable indeed. Maraming salamat syempre sa pagstay at pagsama sa akin mag-cast. Wolf, wala ka namang choice, di ba? Kaya ngayon, ipapasa na muna natin to sa mga panelists natin para i-close off yung show and also to talk about what happened in that map and in that series. So Bruce, take it away. Wala, ito na pala. Maraming salamat sa ating mga casters at sobrang dikit na laban. Vil, BNB, gising, game na. May inedit pa si Vil na 18-18 kanina pero hindi na umabot kasi tayo ay natapos. Yun nga. Wala, yun lang. Grabe yun, man. Lang. Okay, Ito, sige Vil, simulan mo na.
Ito, I mean, sobrang silent talaga kasi hindi makakapanood ng movie ngayon si BNB. Pero at least itong mga players na nga na to, na talagang kitang-kita mo yung resiliency nga nila na ayaw nila magpatalo. Ang gusto nilang gawin is manalo lang sila. Pero ito mga butete, Diyos ko, galit na, tinalo na. Yung MegaSavers, which is, ito yung pwede nating sabihin na biggest rivalry of our season. Well, ako, manood sana ako ng sine ng 8:45. Kaso, pinatagal pa nila. Nanalo din naman, so congrats sa kanila. Masaya para sa kanila. At in fairness, ito naman din ang pinaka... Oh, syempre, alam mo yung... Congrats sa inyo, ha? Sa mata. Pero congrats ka kasi ito nga ang pinaka... So far, pinakamalaking win dito ng JustUs sa season natin. Well, actually, and then, sinabi nga ni Bill, rivalry at pinakita nga nila na parang ayaw talaga magpatalo kung ang botete ay manipis, bigla sila nag-expand at naging spiky. Pero tingnan natin yung MVP para sa series na to. Feeling ko si Second Love to kakaiba yung performance niya sa series, sa second game. Sino nga ba? Ay, si Psycho! Si Psycho? Okay, Psycho. Bill, bakit si Psycho? I mean, Psycho pa rin naman talaga. Kitang-kita natin kung siya talaga yung hinighlight nga natin dito. Simula pala ng game na talaga, isa siya na sobrang hard hitter talaga ng mga players nga dito ng JustUs. And kitang-kita mo yung the way na talagang, if ever na talagang, nakalimutan ko sabihin ko, the way na talagang sineset up niya yung pace at kung paano niya suportahan yung mga ibang players nga dito para makapasa sa isang site. Yung information na kaya na ibigay, sobrang on point talaga. Alright. Okay, BNB. Sana may dagdag ka ngayon. Mismo. Meron na, nice one. Mismo. Hindi, pero magaling talaga si Psycho dito sa nakita naman natin. I think hindi nila magagawa yung 2-0 na to. And for some reason, yung mga best performances niya, pagkalaban talaga itong yung dating The Vice Squad nung naglaban din sila ng Open Qualifier, maganda din ang performance niya dito. And so, it seems like siya sa pinakamalaking kryptonite dito ng first MegaSaver nating team. Oo, lalo na siya yung MVP at siya yung i-interview natin. Parang handang-handa na yung ngiti niya. O sige, eto na, kausapin na natin. Psycho! Pasok! Ay, wala pa. Ay, ito na. Asan siya? Ay, Psycho! Hello po. Ayan ha, isang ngiti nga dyan. Okay, kung natandaan mo, kinausap ka namin the last time na kung sino yung gusto mong kalabanin at sagot mo ay The Vice o First MegaSaver. Bago man lahat yan, kasama ko pala si BNB tsaka si Vil, and may mga tanong muna sila bago papunta sa akin. Sige, simulan natin sa'yo, Sir BNB. Psycho, kamusta? Good game sa inyo. Congrats sa inyong pagpanalo. This is so far the best win, the biggest win you guys have had sa inyong regular season. Anong pakiramdam na malaman mo at makita natin ang lahat na ikaw mismo ang pinaka-kryptonite ng first MegaSaver pagkatapos nito? Because your best performances have been against itong team na to, yung dating The Vice. Ano yung talagang, what do you feel like is the reason why you have your best performances kalaban yung mismong specific team na to na first MegaSaver? Sobrang pinagandaan po kasi namin yung laban namin against The Vice, and sobrang gigigil po sa kanila. Gigil? Ano yung sure ng gigil? May halong gigil pala to. Ano yung sure ng gigil? Ano yung sure ng gigil? Oo. naging meows. Naging membro ng Oasis si tropa, biglang nag-uuror. Okay. Sige, Vil. Sure ako may isa ka pang tanong dyan. Ito lang. Siyempre, dun sa mga ganong klaseng OT na sobrang haba nga, ano yung mga nasa mindset talaga? How do you cope up with those kinds of OT na sobrang haba na ano yung mga tumatakbo sa isip nyo sa ganon? Ano po? Ano nga ba? O diba? Ano po? Self-composure. Tsaka ano lang po, mentality din. Composure and mentality. Tama. Okay, sige. Nice. Ayun. Sobrang easy lang. Okay, ito naman, Psycho. Sige, may tanong sorry, ka last na. O sige, go lang. Ano yung gusto mong sabihin ngayon sa 1MS? And sa mga haters na ano, ay napatunayan na namin 2-0 talaga. Yaw, no?
Ayun. Sinabi ni Bill yung tanong ko, so iibahin ko na lang. Ay, sorry. Ito yung okay lang. Yung tanong ko ngayon, Psycho, saan ka ba nagpapagupit at ang ganda ng buhok mo? Sa ano po? Sa tropa ko po. Sa tropa mo. Sana nagba-Valorant din siya para lahat tayo maganda yung gupit. Alright, anyways, congratulations Psycho and to everyone sa JustUs at yung mga butite ay lumangoy na nga ng mas mabilis kaysa sa first MegaSavers. Maraming salamat and congratulations Psycho. Thank you po. You're welcome. Mga tol, long time no see. Parang hindi Long time na no tayo see, mga nag-usap tol. Parang okay, parang contented and happy yung JustUs sa kanilang pagpanalo against first MegaSavers. But before anything else, tingnan natin yung standing so far sa katapusan ng week 3. Day number 3. Ayan, Old Stinky Cats 5-0 undefeated. Did you see this coming ba? BNB, Old Stinky Cats being top 1 half into our weeks already. Sa totoo hindi talaga kasi 'di ba yung mismong punto natin na pagkatapos ng huling linggo is that Old Stinky Cat, sige, nasa taas sila pero yung mga kinalaban nila hindi necessarily yung mga top teams, pero now na naitalo nila ng isang team na isa sa mga top team nga natin in that Oasis squad kanina, doon talaga nila napatunayan na hindi sila pabiro-biro lang, hindi sila parang fluke na team at hindi yun one time lang kasi talagang nagagawa nila kahit top level team Tapos sila parang paangat ng paangat, and so it's very surprising to me kung saan pa rin sila up until ganitong kalayo na tayo sa season. Alright. So Vil, eto lang tanong ko para sa'yo. First MegaSavers, parang kumbaga, they were like the people's favorites or the people's choice going into the split. But now, nasa bottom 3, bottom 4 sila. Did you expect that na MegaSaver nandyan? Well, sa totoo lang, actually hindi. I really thought na talagang siguro nasa taas pa nga sila because of the teammates ka na nandito. Of course, andito si Senior Carl, andito sila Ching. So yung mga talagang prominent names talaga sa buong Valorant scene is talagang kitang-kita natin na nandito. Pero it's just... Bali mo makabawi pa sila sa mga susunod though. I mean, this is not yet over para sa kanila. And hopefully, na talaga sa mga susunod nating araw, we're gonna get to see these teams na hopefully na makapasok nga sa ating playoffs. Pero ito dun sa Old Stinky Cat, dati, natandaan mo BNB yung nung split to 1 last year, napunta sila sa lower bracket finals, kalaban nila doon yung Oasis Gaming just to get a spot nga sa ating grand finals. Doon pa lang parang sobrang init na nila. Tapos going here sa taon na to, talagang maybe we can say that they're gonna be the future of Valorant PH. Yun nga yung sinasabi natin, di ba, last year pa lang, parang yung mga kabataan na to, yung mga nakita nating bagong teams, yung mga MVP Esports, mga Game Lab noon, hindi pa nila oras, pero darating din na magiging magiging sila yung mismo mukha dito ng VCT Philippines. Kumbaga, kung sila ay prutas, sila ay hinog na. Feeling ko na yun lang yung translation ko sa pinagsasabi nyo. Wala ako dito last year So yun na lang yung translation ko doon. Pero bago ang lahat, Mineski Global is the official tournament organizer for the 2024 VALORANT Challengers Philippines, presented by PPGL, the largest multi-game esports league in the country. Also, thanks to our official Super App Grab. Score Grab's lowest prices ever with up to 15% cheaper fares on GrabCar Saver. Delivery fees as low as 15 pesos as well at Grab Food Saver Delivery, and thousands of budget-friendly meals as low as 99 pesos with our Grab Food Saver meals. And of course, this tournament is officially sanctioned by the Games and Amusements Board. Hello nga po pala sa inyo. Okay, tapos na yung trivia nating lahat, and maraming salamat sa ating panel. This has been the end of week 3, day number 3. Coming up next is week number 4. Tingnan natin kung may aangat pa or pababa ng pababa na parang spaghetti. Maraming salamat sa lahat and to everyone sa kanila direct sa back end for making the show possible. We will see you on week number 4. Valoria's fighting back. There's the showstopper! And it's running down! No, they don't overwhelm. They don't overwhelm at all. This is going to be pandemonium. He spots out two. He spots out two! And Nico gets it! Risky as can be. Oh my god!